ng gamot pero di gumagaling Baka naman kasi yan ay dahil sa maling Kinakain natin palagi Ang dami-dami ng gamot di pa rin gumagaling Kaya halika na huwag nang magatubiling Itama ang mali nating gawin. Para sa ating katawan may natural na paraan Gagabayan Sa serbayan kaming na yung matutunan tarana. Hey! diabetes, alta presyon, pati ang arthritis. Maiiwasan kung may disiplina. Kaya matutumakinig sa iyong panunood at kung para bang ikaw.

Uminom ka ng gamot pero di gumagaling Baka naman kasi yan ay dahil sa maling Kinakain natin palagi Ang dami-dami ng gamot di pa rin gumagaling Kaya halika na huwag nang magatubiling Itama ang mali nating gawin. Para sa ating katawan may natural na paraan Gagabayan sasabayankan namin na yung matutunan tara na hey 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 health forum na hey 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 health forum na stay healthy be happy to God be the glory health forum na allergy, diabetes, alta presyon, pati ang arthritis. Maiiwasan kung may disiplina. Kaya matutumakinig sa iyong panunood at kung para bang tayan kan namin na no matutun ka ng gamot pero di gumagaling Baka naman kasi yan ay dahil sa maling Kinakain natin palagi Ang dami-dami ng gamot di pa rin gumagaling Kaya halika na wag nang magatubiling Itama ang mali nating gawin Para sa ating katawan may natural na paraan we bayan be there to help you learn, Hey, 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 Health Forum! Na. Hey, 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 Health Forum! Na. Stay healthy, be happy, to God be the glory, Health Forum! Na. diabetes, alta presyon, pati ang arthritis. Maiiwasan kung may disiplina. Kaya matuto makinig sa iyong panunood. At kung para bang ika'y nababagod, kapag... tayan kan namin na no matutuna ka ng gamot pero di gumagaling Baka naman kasi yan ay dahil sa maling Kinakain natin palagi Ang dami-dami ng gamot di pa rin gumagaling Kaya halika na huwag nang magatubiling Itama ang mali nating gawin Para sa ating katawan may natural na paraan Gagabayan Sasapeyan kan namin na yung matutunan na. Hey, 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 hey Health Forum na Hey, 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 hey Health Forum na Stay healthy, be happy, to God be the glory Health Forum na diabetes, alta presyon, pati ang arthritis. Maiiwasan kung may disiplina. Kaya matuto makinig sa iyong panunood. At kung para bang ika'y nababagot, kapag... yung kana mina lo matutunan Our most gracious Father, God of all people, with humble hearts, we call upon your name to offer you many praises for the beautiful life that you continue to give to all of us. We thank you for the opportunity that you gave us through Synergia and Health Forum. For this, we are forever truly grateful to you. As we gather today, we implore upon you your most needed guidance and peace all throughout our health forum. With humble hearts, we offer you our most sincere gratitude that you have showered with success. We are in one spirit to ask you to bless all our guests and their families, especially those who are sick. Give them hope. And allow them to preserve their faith in you. Lord Jesus, we beg that you continue to intercede in our behalf to the Father and forgive our many sins and transgressions. Our Father, we firmly believe that you have heard our prayers. All this we ask and beg through the name of our Lord and only mediator, Christ Jesus. Amen. Good evening! Welcome na naman po sa isa namang Health Forum Live with Dr. Atoy. This is Boss Dick at your service. Mga Pigaluson, Visayas, and Mindanao. And of course, Hello. ating po mga kababayan naka-tune in ngayon sa ating Facebook Live. Gayun din po sa ating YouTube. Eh, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ito na naman po. Live na naman po kami. Kaya share-share niyo na po yung ating program sa araw na ito. Malay nyo, makatulong ito sa ating mga kababayan na may problema sa kalusugan. And of course, sa ating mga kababayan, mga bisita na nandito ngayon, good morning! Yan, masaya ba kayo sa araw na ito? Yan na ho yung masaya nyo. <laughs> taas ng energy nyo ha. Parang, uh, parang ang dami yung may sakit ngayon. <laughs> well, once again, good morning! Yun naman pala eh. God is good. And all the time. Yeah. Amen. Amen. Uy, gawin niyo lang ho masaya yung araw natin, lalo na pag umaattend ho kayo ng health forum. Gusto ho namin yung mga umaattend masaya. Gusto namin kayo ho ay nakangiti. Yan. Kasi pag ngumingiti ho kayo, nahaba ang buhay ng isang tao. Tama! Naniniwala ho ba kayo doon? Totoo yun. Pwede kayong abuti ng mga 150 to 200 years. Sino ang gusto umabot sa ganon? Gusto niya? May, gusto. Oho. Uh -huh. Pero pagka umabot kayo, hindi na kayo masaya. Mm -hmm. Kayo na lang mag-isa. <laughs> Wala na <laughs> But anyway, Let's be happy. This is a blessed day. Sa nalaman pong pagbimisyon, ang matutong niyo nyo sa araw na to. Kaya tune in lang po kayo ha, sa ating mga kababayan. Lalong-lalo lalo na po, i-shout out ko yung ating mga kababayan na nanonood from other uh, places, especially sa ibang bansa. Anjan po ang US, Saudi Arabia, UAE, Hong Kong, Australia, Canada, Kuwait, Japan, Qatar, Taiwan, Malaysia, Singapore, Thailand, at sa ang part ng Europe. Ayan, Hello? eto na naman po kami. Share nyo na po ha. At sa mga naka-platform po na nanonood sa ating Facebook Live, mangyari lang po ay mag-send kayo ng stars dahil yan pong stars ay merong monetary value pero yan po ay napupunta sa aming Zeal to Heal Foundation. Amen. Ito pong foundation na to ay kasama po ko si Doc Atoy na kung saan kami po ay tumutulong, tayo po ay tumutulong sa ating mga kababayan na may mga problema sa kalusugan na wala pong kakayahan magpagamot. So, ang tanging gagawin lang po nila, liliham sila sa Zeal to Heal Foundation, once sila ay makuha at mapiling recipient, e eh sinasagot po ang Zeal to Heal Foundation, ang kanilang buong treatment program. Kaya palakpakan naman po natin ang Panginoon. At sa lahat po ng nasuporta, maliit man po yan o oh, malaki, wala tayong pinag-uusapan doon, ah. ang importante, pag pinagsama-sama po natin yan, meron tayong naitatawid na buhay ng ating mga kababayan. Yan. Hindi lang po yon, uh, ganon din po ang pagtulong natin sa mga nasalanta ng bagyo, lindol, pagputok ng bulkan, mga nasunugan. At time po nung pandemic, e eh, kaagapay po ang Zeal to Heal Foundation. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat ng tumutulong na nagbibigay support. Gazil to Heal Foundation. Panginoon na po ang bahala na magsukli po sa inyo. Ayan. At ang pag po dito ay libre, walang bayad. Ha? Para po sa inyong guidance, para dun sa mga nanonood na baguhan sa araw na to, eh, eto po yung ating uh, mga stream schedules para hindi po kayo maligaw. Ang Health Forum po ay nagaganap tuwing uh, Tuesday and uh, Saturday. 11 am po 'yan at uh, dito po 'yan sa ating tanggapan sa so 112 building West Avenue Barangay Filam Quezon City. Agahan lang po ang inyong pagpunta dahil kailangan niya mag-fill out ng inyong patient information sheet at may konting interview po 'yan at ginagabi po ang pag-attend ng Health Forum. Kaya mag-heavy breakfast na kayo sa mga dadalo. At kung sakali naman po ang pasyente uh, ay pero mabigat na karamdaman at hindi kayang tumagal, mangyari lang po ay pwede naman po siya manood sa kanilang tahanan via Facebook at YouTube at pwede pong pagdala ng representative. Yan ha, Tuesday and Saturday, dito po yan sa ating tanggapan. Okay, everybody is welcome to attend. Libre, wala pong Bayad. At pagsapit naman po ng Wednesday, meron po kaming other show. Ito po yung aming DZHF Presents Alam Nyo Ba? at yung Cafeteria Zenergia. Dito naman po ay nagtuturo kami sa Alam Nyo Ba? ng mga maikling health tips para po sa inyong kaalaman. At mga kababayan, aside from po doon, every other Wednesday naman po nagaganap yung aming Cafeteria Zenergia. Pagbasa naman po ito ng mga liham ng ating mga kababayan sa abroad na may mga problema sa kalusugan. Kaya dito po namin na itatalakay yung mga health tips na advice namin para po sa inyo. At nasusundan po ito ng follow-up consultation. Kung kayo po ay mag-undergo ng ating nutritional management program, hindi po ito yung una at huli nating pagkikita meron pong series of follow-up consultation and that is every Wednesday after po ng aming programa. At every Friday naman po ang Health Forum team ay lumalabas. Kami po ay umiikot sa other branches nationwide. So every Friday po yan na matutunghayan nyo kami at yan po ay ina-announce na amin sa aming Facebook page. Yan ha. So yan po yung mga schedule na para hindi po kayo maligaw, baka mamaya pagpunta nyo rito, wala na pang kami, basta pumunta lang ho kayo. So, iginaguide ho namin kayo. Yan, sa ating mga kababayan. At sa ating mga kababayan na nandito ngayon, nanonood, mga baguhan, at kayo po mga first-timer, eh, alam naman po namin na napapanood nyo po si Doc, ano? At ngayon, nandito na kayo, pero kayo po ay dobling pinag-iingat namin sa lahat ng naglalabasan sa social media. Dahil ang dami pong naglalabasan niyan, especially sa Facebook. So marami po dyan ay pumuputol ng mga videos namin at nag i sila ng mga produkto na wala po kaming kinalaman. So baka mamaya meron ho dito nakabili doon. Akala nyo, health forum with Doc Atoy. Akala nyo, kausap nyo si Doc Atoy. So marami pong uh, nangyayaring ganyan. So minabuti po namin maglabas nang aming official public statement for fake uh, fake pages. Ito po panoorin natin. Magandang araw po sa lahat ng aming mga followers at masugid na mga subscribers. Minabuti po namin na maglabas ng official statement tungkol sa mga kumakalat na social media post mula sa mga nagpapanggap na Facebook page na Doc Atoy Health Forum at iba pa na mga katulad nito na nauna nang nagpost. Ang Zenergia po at ang Health Forum ay walang kinalaman tungkol sa mga ginawang Facebook ads na inyong makikita ngayon sa sa inyong screens. Ang mga ito ay gawa ng mga taong hindi mabuti ang layunin. Ginagamit nila ang pangalan at muka ng mga social media personalities. Isa na po kami doon para palitawin na kami ang nag i ng kanilang produkto. Ito ay malinaw na paglabag sa mga batas na umiiral tungkol dito. Maaaring maging mapanganib para sa inyo na aming mga followers kasama na po ang inyong mga mahal sa buhay kung kayo ay maniniwala, tatangkilik at bibili ng mga produktong kanilang inilalako online. Uulitin po namin na hindi po namin kilala ang mga nasa likod ng mga fake advertisement na ito at lalong hindi namin iniindorso ang mga produktong nabanggit. Ang usaping ito ay naidulog na rin namin sa ating mga otoridad para sa kaukulang legal na aksyon. Maging mapanuri po tayo, i-report ang ganitong mga social media accounts upang maingatan din natin ang kapakanan ng ating mga kababayan. Upang makasiguro, tandaan ang ating official social media accounts at doon lamang kayo kumuha ng lehitimong impormasyon tungkol sa aming mga serbisyo at produkto. Maraming salamat po ang inyong lingkod in behalf of Zero Gia and Health Forum, Doc Atoy Arboleda. Okay, yan po ha. So makikita niyo po yung mga Pinakita na kanina ni Doc na marami pong naglabasan sa social media. Kaya minabuti po namin na advice kayo sa mga manonood din sa ating mga YouTube at uh, Facebook, mag-ingat po kayo, no? Dahil ang dami po niya na naglalabasan diyan. Hindi ho namin makontrol para lang ho kayo mabentahan. At uh, meron pa ho ako ipapakita para doon sa mga ibang hindi nakakaalam, eh ganito po yung mga klase na mga naglalabasan, no? sa social media. Okay. Ito po, isa po ito na ginamit ay Flavomix sa uh, Philippines. At ayan po, natural na inumin para sa diabetes. Tapos yan po yung uh, videos namin ni Doc Atoy which is ang discussion po namin dyan is yung aming diabetic webinar series. Tapos may nakalagay na po dyan na mga produkto, na mga promo nila, buy 2, get one free for 15 days. So, may mga ganyan po. So, kung sakali makakita po kayo sa social media na mga ganyan, eh magdalawang isip na po kayo. Wala po kaming ganyang platform sa social media na ang daming naka-flash na nakasulat tapos may mga produkto na nakasama. Meron pa ho, ini-edit, uh, may hawak si Doc na product, akala nyo siya, yung, siya yun talaga dahil kinuha sa ano, ginawa po sa edit, pinag-edit pina yon yun ang uh, Akala nyo, ini-endorse ni Doc. Ha? At meron pa pong isa. Ito naman po yung AI na bago ngayon sa technology, yung artificial intelligence, na miscream yung boses ni Doc Ato ay ginagaya. Maski kayo, pwede kayong gayahin. Ano? So, pag nag nakakita rin po kayo ng ganito, mag-ingat din po kayo. Akala nyo, yung una, boses po ni Doc Ato yan. Pero nung lumabas na yung product, pansinin nyo ha, akala nyo, boses pa ni Doc Ato yan, pero hindi na po. Ito po, panoorin natin. may mga bukol at cancer. Taas kamay. Bukol at cancer. Sige, huwag kayo mahihiya. Kaya kayo nandito eh. Okay, yung mga may bukol at cancer. Alam nyo ba na bawal sa inyo ang walong malansa? O, oh, di ba? Hindi. Itong walong malansa mabanggitin ko, inflammatory foods po ito. Nagko-contribute po ito sa growth, sa paglaki ng bukol. Oh, hindi. Pag sinabing malansa, hindi kasama isda. Pag sinabing walong malansa, patis bagoong, alamang, pusit, hipon, alimasag, alimango, alangka. At ang pinakamalansa sa lahat, manok. At syempre, very good, itlog. Isang ba galing ang manok? Isang galing ang itlog. Eh di pares malansa. Merong pwede. Meron. Basta organic o kaya native. Malinaw? Okay. Pero dok, meron po bang uh, gamot na pwedeng inumin para makakain kami ng mga nasabing bawal at makatulong malusaw ang bukol. Meron, alam nyo kung ano, Sisto Cure Advance. Ang Sisto Cure Advance ay gawa sa natural ingredients na pwedeng kumontra sa mga bukol at kanser okay. sa katawan. Ating panuorin... So nakita nyo, ho, no, nung pumasok yung product, boses, pero uh, alam nyo, Dok Atoy, no, ang lapit sa boses. Yan, dami hong naglalabasan yan. At meron pang isa, uh, hindi ho sa yung paglabas ng buka ng bibig doon sa binabanggit. Pero, kuhang-kuha ho yung uh, boses ni Doc Atoy, napakalapit. Ito pa ho, ganito pa yung mga naglalabasan. Alam niyo ba, na isa sa mga benepisyong makukuha ninyo sa pag-inom ng kalabas miracle fruit ay kaya nitong alisin ang mga sobrang taba sa ating katawan, lalo na sa hita. At yan, mas mapapadali nito ang pagbaba ng timbang. Mataas ang fiber content nito, kaya pakiramdam mo ay lagi kang busog at maiiwasan ang labis na pagkain. Malakas din ito sa anti-aging effect. Ayan, no? Kung hindi nyo mapapansin, akala nyo siyang siya yun, no? Pero kung uh, susuriin natin mabuti yung uh, pagbuka ng bibig, eh, hindi po yung lumalabas. So, wala po mga ganyan na ini-endorse kami pagdating po sa health forum. Ito po ay health information drive. Mapapansin nyo dahil ang tinuturo dito ay disiplina. Kaya, mag-ingat, mag-ingat, mag-ingat po kayo. Ha? Ang dami naglalabasan niyan sa, sa ngayon. Ha? Kaya po, minabuti naming ipakita rin po sa inyo to yung aming tatlong legit na social media account. Okay? pwede nyo hong picturean para hindi kayo maloko. Ito po yung unang-una yung ating uh, YouTube uh, channel. Kung mapapansin nyo po, yan po ang itsura ng legit na Health Forum with Doc Atoy, buong-buo. Health Forum with Doc Atoy, hindi po pwedeng putol, hindi pwedeng mali-spinning, hindi pwedeng labulabo, uh, hindi pwedeng ramble. Ha? Yan po yon At meron po yung 782,000 subscriber. At andyan po yung mga videos ng alam nyo ba? Andiyan po yung aming mga teaser, yung aming Zeal to Heal Foundation activities, yung aming apat na webinar series. Kung gusto nyo lang detailed na sakit na meron kayo, andiyan po yung apat. Problema nyo sa puso, that is the Hypertension Webinar Series. Problema sa kidney, candidate for dialysis, matataas ang creatinine mga nagda-dialysis. Diabetic for the longest time, diabetic webinar. At Cancer Awareness to Webinar Series. So, andyan po yan sa ating YouTube channel. And, yung isa naman po ay Facebook page. Ito naman, parehas din sila ng muka para uniform, Health Forum with Doc Atoy. Uh, meron naman po yung 2 million followers. At dito naman po uh, namin ina-announce lahat ng mga activities, lahat ng mga kaganapan na nangyari. Uh, before, uh, within the week. At uh, yan po, yung uh, pakibaba nga dun sa ating uh, ating uh, uh, success conference. Ayan ho. So, no, last Sunday po, yan yung aming uh, success conference. Isa pong guest speaker with Doc Atoy sa lahat uh, na mga motivational speaker, mga successful people, and na uh, na ano po na call ang attention ni Doc Atoy na ipatawag para po magsalita uh, sa almost 1500 na attendees na mga nagnenegosyo. Ayun, so very successful. Maraming salamat po kay Boss RDR doon po sa event na yan, Success Conference 2024. Okay, so 'yan po yung ating Facebook page. And then pa yung isa naman po yung TikTok account ito naman po yan. Meron po yung, uh, ganun din, Health Forum Bidok Atoy, no? Healthforum.ph, Healthforum Bidok Atoy. Meron po yung 16,400 followers naman po. At ang mga naka-upload po dyan, motivational talks, at yung unang-una na very trending uh, natin ngayon, yung 5 Benefits of Papaya Seed, no? So, mapapanood nyo po yan dyan sa TikTok account. So, yan po yung aming tatlong uh, social media account para hindi po kayo maligaw. Okay? So ang inyo pong pagdalo dito ay uh, libre, walang bayad. Meron hubang nag uh, a sa inyo na singilin kayo, may ticket. Meron huba? Okay, very good. Uh, Pagkaganyan, sumbong nyo lang sa amin dahil wala po kayo wala po kaming ganyan. Ang pagdalo nyo po dito libre, walang bayad pag so, out nyo po ng patient information sheet at dine-clear nyo yung mga sakit nyo kanina, di ba? Libre din po yun, walang bayad. Ang inyo pong pag-upo dito sa auditorium. Ayan. Komportable ho ba? Happy ho kayo sa inuupuan nyo? Oh, uh, wag lang ho kayo matutulog, ha? Uh -huh. kasi pagka ganyan, maraming nakakatulog, eh. Oh, uh -huh. Manonood kayo muna ng uh, video with Doc Atoy. Ayan, ha? So, dahil, dahil po ang mapapanood nyo, dahil due to the series nga po of activities, pagpaumanhin nyo, eh, video po muna ang mapapanood nyo. Pero later, pagpasok po sa, ano na, sa consultation, eh, si Doc na po mismo ang haharap. Para naman ho, mapagpahinga natin siya. Kawawa naman ho, nag-iisang doktor lang ho natin yan. Sa, kung mapapansihin nyo, every attend ho na mga uh, pasyente umaattend dito sa amin, 400. 300, 250. Pagka nasa roadshow ho kami, 500 to 1,000. So kawawa naman ho siya, kailangan niya rin magpahinga. no? ho? Kasi baka mamaya, sa susunod, hindi na ho siya doktor. Pasyente na rin siyang kagaya nyo sa dami ng activities. Kaya dapat alagaan natin siya. Ha? Kasi endangered na ho siya. Endangered na. Oo, kaya ha, dapat anjan uh, andyan lang siya. No? Okay? So yan po no yung ating uh, mga pagdalo nyo dito tapos yung uh, consultation libre 'yun walang bayad okay okay at uh, ay meron ba tayong ano business center okay bago po yan pala ay announce ko lang din pala ang aming pong uh, programang ito ay uh, sponsored by one of our mission center This program is brought to you by Sinergia Santa Ana Manila Business Center Located at FC Square Plaza Commercial Center Barangay 884, Zone 97 Plaza Yugo Street, Santa Ana Manila With the contact number of 0905-239-4003 Or 0981-253-3668 And look for Val and Sandra Uy. right. aside from uh, 14 branches nationwide, meron po kami mga mission center almost 300 plus. At isa po yan sa aming mga mission center sa Santa Ana. Kaya sa mga karatig lugar, sa may Santa Ana, Manila, lapit lang po kayo dyan sa aming mission center para po sa inyong mga pangangailangan. Okay, legit po yan na aming mga... Mission Center. Okay. So, yun na po. Yung pag dito nga, libre, walang bayad. Tapos, yung pagpapanood nyo, yung ibibigay sa inyo na nutritional guidelines, libre din po yun, walang bayad. At uh, kung halimbawa, mag-a-undergo kayo ng program, nasa sa inyo naman po ang desisyon, hindi nga po ito yung una at huli nating pagkikita dahil meron po tayong follow-up series of follow-up consultation. At sa follow-up na yun, every Wednesday, kagaya na banggit ko, Libre din po yon, walang bayad. At kung sakali naman kailanganin nyo yung uh, prognosis, yung mga referral para po malaman natin yung development ng inyong kalagayan, nagbibigay po si Doc ng uh, referral para po sa laboratory request. Libre din po yon, walang bayad. Yan. Oh, ayan. <laughs> ayan. salamat ho. <laughs> Libre na ho lahat. Yung palakpak lang. Uh Oo, -oh. kayo naman. Kumain na ho ba kayo? Sino hindi pa kumakain? Sige, taas ang kamay. Ako, marami-rami. Hmm. Sige, okay lang yan. Lilipas din yan. Aha. Okay. Okay ha, so libre yung pag-attend nyo dito. At uh, syempre, nandito na rin naman kayo. Eh, gusto nyo hubang makita talaga si Doc Atoy? Excited ho ba kayong makita siya? Ang tanong siya, excited bang makita kayo? <laughs> Aba syempre, basta ngingiti lang kayo, jolly lang kayo, enjoy lang kayo, ha? Uh, sige ho. Uh, makita niyo naman mamaya si Doc Atoy kaso maya-maya pa ho dahil uh, pina-make upan ko pa ho siya. Ay, mga bisita kami, kailangan para hindi naman na uh, pagod siyang tingnan, kailangan make upan. At nagpapasalamat ho ako sa aming makeup artist na Saint Peter, maraming salamat sa iyo. Sa pagme-make ang galing-galing mo. Ayan. Pagka nakita niya, para lang siya natutulog. Oho. Gusto niyo ang subukan? Libre yun. Okay, at uh, siyempre, nandito na rin naman kayo. Gusto niyo hubang magpa-picture kay Doc Atoy? Yun lang hubay yung pinunta niyo, yung picture Kayo hubang matanong ko, pag kayo hubay nagpapakonsulta sa doktor niyo, nagpapa-picture huba kayo? Uh, Dok, pa-picture. Hindi, ano? Bakit ho kaya kay Dok Atoy gusto niya magpa-picture? Kasi nga ho, endangered na siya. Pogi! <laughs> i lang ang kakaiba doon. At, sige ho, kung gusto niya pa-picture, walang problema. Iga-grant ko ho yan. Pwede kayong magpa-picture kay Dok Atoy. Yan. At yun lang ho ang may bayad. Aha. 500 ang picture with Dok Atoy. Senior citizen, 20% discount, PWD, 20% discount, ha? So, okay ho tayo. Bakit daw may bayad? Eh kasi ho, meron ho bang umaten dito sa inyo na may problema sa gabi sa pagtulog? Yung mga hindi makatulog, may mga anxiety, may mga insomnia. Sige ho, taas ang kamay. O, tama-tama ang punta nyo. Picture with Doc Atoy. Ayan, yun ang kasagutan. Pwede nyo halik-halikan bago matulog. At, huwag kalimutan, ilalagay sa ilalim ng... Unahan. Sigurado. <laughs> Napakahimbing ng tulog nyo. Ayan na. Kaya ho may bayad. Okay. And last, bago tayo magtuloy-tuloy, eh, gusto ko lang malaman din kung meron ho bang sa araw na to na mga balikbayan, mga bumisita. Unahin ko lang po muna bandarito. Meron ho ba balikbayan na uh, nandyan dyan? Ay, hello po. Ay, hello. Hello. Unahin ko po muna kayo ha. Saan po galing? Sa Saudi? Kailan po kayo dumating? Hindi niyo na humaalala? <laughs> Nung Sunday, dito lang. Ay, oh, welcome. Ayan. Welcome po. Welcome. Uh -huh. Kamusta naman ho kayo? Okay naman? Kumain na, nakapagkape. Yeah. Ay, hindi pa. Oh, bigyan ng kape. Bigyan <laughs> ng kape. Sige <laughs> ho. Ha? Wala ho ba tayo dyan? <laughs> At ay, ay, napapanood ho kami doon sa Saudi. Yan. Yeah, thank you for watching. At welcome po. Nandito kayo ngayon. Yan yeah, ha. Si Tita, saan po galing? Sa Bahrain. Ayan. Kailan naman po kayo dumating? Noong 31. Ang mga bago lang din, ha? At welcome, welcome. Okay. Thank you, thank you. Dito ho. Meron? Meron pa? Dito ho. Wala. Diyan. Ja. Ay, sir, sir. Saan galing, sir? Sa U.S. San ho sa U.S.? Hello. Sa? Sa California. Sa California. San banda sa California? Wow. Saan po? Banda sa California? Uh, Hollywood. Sa Hollywood. <laughs> Alam ko yan eh. Yung may sigsag yan, paakyat ng ano, tapos may tulay. May kanto, 7-11 eh. <laughs> okay, nakapunta kayo. Kailan po kayo dumating, sir? Last Tuesday. Last Tuesday. Ayan yung box. Kamusta? Okay naman. Abos ah, na. Oh, wala, sayang. <laughs> Diyan o, oh, meron pa? Dito ho, dito. Dito. Wala na. Okay. Wala man lang kami pasalubong. sa Oho, uh din -huh. na din na din yun. But anyway, welcome po kayong lahat at enjoy lang po natin kung saan-saan kayo galing. Eh ito na po para hindi na tayo magtagal intindihin, unawain at enjoy po natin ang video ni Doc Atoy. Doc Atoy, take it away. and tube live. Kailangan ko po mag-start with a disclaimer. Ang help forum with Doc Atoy Together with Zenergia and Ziltil Foundation, kasama na po ang NSPH or Naturopathy School of the Philippines. We are not conducting this forum to treat, diagnose or cure any kinds of diseases. The real purpose of conducting this forum is to educate our fellow men first, specifically Filipinos, wherever you are around the world. Ano yung mga steps na pwede nyong gawin to achieve healing. Ladies and gentlemen, let me be clear. It is not the doctors who can heal you. Neither any of the products that you intend to ingest. Because it is only the Lord God who can give you true healing. Amen? Amen? Pero may kasunod po yon if. Ano yung Tagalog ng if? If and only if you will now start to do the right things for your own body and your own selves. Tama po yung napakinggan nyo, walang mali. Gustong gusto ng Panginoon na pagalingin po kayo. Agree? Pero kung mali ang nagagawa mo sa katawan mo, paano niya ibibigay ang hiling? So, interesado ba matuto? Okay, at uh, at dahil lang sabi ko ang ituturo ko ay steps, hakbangin, then mga kaibigan, good news. There are three steps to achieve healing in accordance with what is written in the word of God. Siguro marami sa inyo nagugulat hala. Si Lord God agad ang topic namin. Ano ito? Bible study, hindi ho kasi ang inyong lingkod, si Dong Atoy. Malalim po ang paniniwala ko. Oo, talagang, I really believe na majority of you, if not all of you, majority sa inyo, sagot kayo ha, galing na po ng ospital. Totoo o hindi? Nakapagpadoktor na. Yung iba, may espesyalista pa. Nag-inuman na ng gamot at siyempre bumibilib sa science. Pero, kapatid, itong mga may check na ito na pinanggalingan nyo, may kasunod na katanungan. Ano yung katanungan na yung? Ulitin natin. Nakapagpa-ospital, nakapagpa-doktor may espesyalista, nag-inuman na ng gamot, bumili sa science, question. Ba't po kayo nandito ngayon? Ano an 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 po yan? <laughs> pakiulit, pakiulit. <laughs> Hindi pa rin kayo gumaling. May tanong lang ako. At sino may sabi sa inyo na kaya kitang pagalingin? <laughs> ha? <laughs> Sagot ni Nanay ang Diyos. <laughs> De, to be honest, guys. Makinig ha, makinig. Importante ito. Umpisa pa lang. Dapat tama agad eh. Importante ito. Kasama po ako sa may ekis. Ayun, no? Pangalawa, doktor. Iba nga lang ako na specialization. Naturopathy ang aking pinapractice. Naintindihan? So malinaw na malinaw, dito pa lang sa umpisa, total gising na gising pa kayo, oh. pakinggan nyo ha, oh. kasi maya maya yung iba papikit na <laughs> uh, Okay lang kung matutulog eh, yung iba rest in peace. <laughs> Game. Malinaw na malinaw, umpisa pa lang na umpisa ng ating programa, ang hindi kaya ng ospital, hindi kaya ng doktor, hindi kaya ng medisina, hindi kaya ng siyensya, kayang kaya ng Panginoon. Luke chapter 1 verse 37 with God nothing is impossible. Amen. Kasi nakapagtataka eh napakatagal mo na nagpapagamot eh. For how many years? Ang dami ng espesyalista, ang dami ng gamot na sinubukan and still ando pa rin yung sakit. So may mali ba sa sistema? Walang mali, may kulang. Ano yung kulang? Basahin natin sa words Of wisdom. Sa book of wisdom. Salita ng Diyos. Tandaan nyo ho ha. Ang salita ng tao. Kasama ako doon. Pwedeng magkamali. Pero ang salita ng Diyos, walang kamalian. Amen? Amen? Basahin natin. Sa book of wisdom. Proverbs chapter 3 verse 6. Ano ang sinabi doon? Uh, In everything, put God first. And He will direct your path and crown your efforts with success. May tatlong salita dun sa verse na yun na gusto kong e expound natin ng konti. Okay lang? Ano yung tatlong salita na yun? Game. God, efforts, success. Okay, ngayon. Sino po rito yung may mga sakit? Task kamay. Sige, kaya kayo nandito, wag kayo mahiya. Yung mga hindi nagtaas ng kamay, most likely, kasama yan tama, kasama na may sakit, at pagka hindi uh, hindi nyo naintindihan to, bukas makalawa, kayo naman yung may sakit. <laughs> Sabi nyo, iba, wag naman, wag naman. <laughs> Kaya nga pakinggan nyo. Tama ba? Kasi ang health forum, hindi lang ito para sa may sakit. Ang health forum, maganda rin ito sa mga walang sakit para wag nang magkasakit. Tama ba? Okay, game. So, sino may mga sakit, please? Okay. Ano ang Tagalog ng success? Very good. Tagumpay o katagumpayan. Tama ho ba? Ngayon, kung ikaw yung may sakit, ano ang katagumpayan para sa iyo? Kagalingan. Very good. So, papalitan lang natin ng konti yung mga wordings. Gust, kaya ka dito gusto mong ma-attain, ma-reach ang kagalingan. Tama ba? Pero ang sabi ni Lord, para marating ang kagalingan, dapat may gagawin. Malinaw yon. Kaya sinabi rin ng Panginoon sa salita niya, pare-pare siya sinasabi niya. Iba-iba eh. lang ng mga words. Pero yung meaning yun din eh. Faith without action is dead. Pananampalatayang walang gawa ay patay. Alam niyo kung ba't pinapaliwanag ko to? Sa experience ko sa pag health forum, labing limang taon na ako eh. May tinanong ako eh. Sabi ko, Nay, kamusta po kayo? Malalim ang pananampalataya ko. Pagagalingin ako ng Panginoon. Hindi sumagot ako, Amen tinanong ko, anong ginagawa nyo? Tulog lang, tulog. <laughs> tulog, gagaling. <laughs> Hello? So, kailangan may action. Tama ba? Kailangan may efforts. Pero alam niyo ba, sinabing sinabi niya, dito sa Proverbs, tingnan niyo ha, kahit anong gawin mo, ayan ha, ulitin natin, kahit anong gawin mo, pag hindi mo inuna ang Panginoon, walang katagumpayan. Yun! Alam nyo bakit ko dyan inumpisahan ang usapan? Simple lang. Gusto kong matanggal yung tanong ninyo. Ano yung tanong nyo? Ginawa ko naman lahat, pero hindi pa ako gumagaling. So, nasagot na. Dito pa lang. Nagawa mo na lahat? Ito yung tanong. Kapatid, yun totoo ha? Bakit? Kailan nauna ang Panginoon sa buhay mo? Alam niyo paano tayo nag-come up sa ganitong klase ng health forum? Siguro, yung iba sa inyo nakapanood na ng lumang health forum ko. Tagal na nga ho, ako eh. Labing limang taon. Nagtataka ako. Ngayon nyo lang ako pinuntahan. Pero kung napakinggan mo na ako siguro mga 3 or 5 years ago, dapat wala ka sakit ngayon. Tama, mali. Eh, ba't mo naman ako pakikinggan kung wala kang sakit? <laughs> tama ba? Tama? Okay, ganito yan. Bakit ko sinasabi yan, napunta ako dyan, na ano yung mga tanong nyo? Kasi naniniwala ako. Tingnan nyo ha. Siguro every one of us ay familiar na sa ospital. Nakapunta lang kayo ng mga ospital. And siguro din na-observe nyo, karamihan o yung mga malalaking ospital, may mga chapel. Meron, wala. Pero kung na-observe nyo rin, wala laging tao. Wala. Nagkakatao lang yon kapag may nag-aagaw buhay, may nasa ICU, may ooperahan. Tama ho ba? Pala. Ngayon, you need to answer this question. Yung totoong sagot ha, galing sa heart mong sagot ha. Sa tingin mo, yung nag-aagaw buhay nasa sa ICU o operahan, umpisa ba ng buhay nila yon? Una ng buhay nila yon o dulo? Nakita nyo? Anong nangyayari? Tinatawag natin ang Panginoon sa dulo ng buhay, hindi sa umpisa. So baliktad! Ang linaw, na, linaw ng bili niya sa umpisa, siya agad. Hindi sa dulo. Hey. Tapos naghahanap kayo ng kagalingan. Hello! Kaya dito sa programa ko, nililinaw lang natin. Una lagi ang Panginoon. Bakit? Ang ganda-ganda ng sinabi niya. Sabi ko nga, eh, hindi siya nagsisinungaling. lang. Pag inuna natin siya, idadirect niya raw yung path. Gagabayan niya raw tayo sa landasin. Na kung saan pag sinunod natin, mauuwi sa katagumpayan. Amen? Okay, so inuna natin si Lord. Lord. Gusto raw po nilang gumaling. Amen? Amen. Ngayon, the good news is the Lord promises healing. Hindi yung doktor ang nangako ng kagalingan. Ang nangako ng kagalingan ay ang Panginoon. At Ang ginamit niyang salita, healing. Tandaan nyo ha. Healing. Hindi lunas, hindi relief, hindi remedy, hindi control, hindi therapeutic, hindi treatment. Ang pinangakong eksaktong salita ng Diyos, healing ang Tagalog kagalingan. Ngayon, kailangan maging malinaw sa mga kapwa ko Pinoy na nakikinig ngayon. Malaki ang difference ng treatment at healing. Okay? Ang Tagalog ng treatment, gamutan. Ang Tagalog ng healing, kagalingan. Ngayon, bago ho kayo magtuloy sa pakikinig, you need to ask yourself muna, tanungin mo yung heart mo, ano ba ang ipinunta nyo dito ngayon? Gusto nyo bang magpagamot? O gusto mong gumaling? Tama po kayo na ang gamutan pwedeng mauwi sa kagalingan. So, treatment is just a process to achieve healing. Pero treatment will never be enough to attain healing. malino tayo. So, ano ngayon ang healing? Eh, si Lord nangako ng healing. Ang healing na pinangako ni Lord, yan po yung word niya ginamit niya, ang biblical principle po ng healing ay hindi kawalan ng sakit ng katawan. Akala kasi natin ang kagalingan, pag wala ka lang sakit, magaling ka na. No. Pag walang sakit ang katawan, ang tawag sa iyo, you are okay. You are well. Pero pag sinabing healing, nagaling sa salita ng Diyos, ang ibig sabihin niyan, kagalingan ng buo mong pagkatao. Hindi lang ng pisikal, kundi pagkatao. At dahil nabanggit ko na yung salitang pagkatao, Then, kailangan ko mag-drawing ng tao. Okay lang ba? At pwede ko makisuyo. Isa lang, isa lang. Okay lang? Huwag niyo naman ako simangutan. oh, okay, hindi ko naman kayo pinilit pumunta rito. Kusa kayo nagpunta Ako, excited akong tumulong. Tapos, nakikita ko kahit nakamas kayo. Ang tagal-tagal na itong maitim na to. Matagal ho talaga to. At habang may nakikita ko na iinip, lalo kong tinatagalan oh, kasi ang kagalingan, proseso yan. May pasensya dapat. Tama ba? Imagine, excited akong tulungan ka, ikaw <laughs> Libre na nga, eh, sisimangutan mo pa. So ito, Lord, yung mga nakangiti, malapit ng gumaling. Yung mga nakasimangot, Lord, malapit mo ng kunin. <laughs> joke lang, joke lang. Okay. So, binanggit ko, uy, ang, ang health forum by the way, ituloy ko lang ha. Ang health forum po ay uh, hindi po ito seminar. Hindi ito talk. Kaya nga ang ginamit kong word, forum. Pero yung itsura niya pang seminar. <laughs> hindi ho. Kaya po forum, interaction. Kwento, sa Tagalog, kwentuhan. Pagbisaya yata, istoryahan. Tama ba? So okay lang bang kwentuhan tayo? Okay lang bang istoryahan tayo? Pag nagtanong ako, sagot naman kayo. Hayo. Ngayon, meron ubang pipe. Meron? Okay, magda-drawing na ako ng tao, wag niyo pagtawanan na, Ayan. Na. Tao po yan. <laughs> Tanggalin ko lang 'to. <laughs> May jun-jun. Okay, game. So, halataho bang tao? Okay na. Halata bang may sakit? Oh, Dinrowing kita. <laughs> okay. Pag sinabing pag-uusapan natin, kagalingan ng buong pagkatao, then, eto na. We need to discuss the four aspects of life. Oh, Ay? may ganyan-ganyan pa yan. May sakit na nga lang ako. Gusto ko lang gumaling. Pag-uusapan pa yung buhay. Kailangan po eh. Hindi pwedeng hindi. Sorry ha? Hindi pwedeng hindi. Sabi nyo kasi, kaya kayo nagpunta rito, gusto nyo gumaling. Hindi nyo gusto magpagamot lang, gusto nyo gumaling. So, kailangan natin pag-usapan ng life. Bakit natin kailangan pag-usapan ng life? Listen, at pwede kayo mag-disagree. Kasi ako, I firmly believe na ang life, Tagalog niyan, buhay, galing lang po sa Panginoon. Amen. Tama ba? So, siya lang ang pwedeng bumawi niyan. Siya lang din ang pwede mag-extend niyan. At bakit natin pag-uusapan ng life? Kasi, eto na. Kasi, ang inyong lingkod, alam ko ang pinakamalalim na dahilan kung bakit gusto niyong gumaling. Sorry ha. Kayo siguro alam niyo rin yung mga dahilan. May dahilan ka ba ba't gusto mong gumaling? Meron? Sure? Oh, pero yung pinakamalalim o primary reason bakit gusto niyang gumaling, palagi ko hindi mo alam. Yung yung mga nasa isip nyo ngayon, secondary. Yung iba, drama. Mm -mm. Ano ang pinakamalalim na dahilan bakit ka gustong gumaling? Ito 'yon. Kasi tingin kayo sa mata ko, kasi hindi kapahandang mamatay. Oo nga. Sh -sh -sh. Yun lang. 'Yun yung primary, 'yun yung pinakamalalim. Yung iba 'yung dahilan, drama. Hindi pa ako dapat mamatay. Kailangan pa ako ng anak ko. Hindi pa ako dapat mamatay. Kailangan pa ako ng pamilya ko. Sus! Kailangan ka pala ng anak mo. Kailangan ka pala ng pamilya mo. Sana iningatan mo 'yung sarili mo. Kasi takot ka pang mamatay. Tama? Kasi kung ready ka na, dapat excited ka. Lord! -hoo -hoo. Tama ba? I'm very much excited and willing to be with you. Ba't di mo magawa? Because you are not yet ready to die. Tama? O, oh, ngayon. Kaya ako dini discuss yung, yung kamatayan. Pag sinabi kasing kamatayan, anong English niyan? death. Alam nyo ba ang meaning ng death sa salita ng Diyos? Ang biblical principle of death. Death means the separation of body and spirit. Oh, kita nyo ka? Kita nyo? Kaya lang tayo buhay because the spirit dwells in the body. Nakatira ang espiritu sa katawan natin. May sinabing salita ang Panginoon, hindi ko alam bakit hindi nyo matandaan. Sinasabi ito tuwing umaaten kayo. Kung saan man kayo umaaten na church, kahit Catholic or whatever religion you are into. Sinasabi po ito, ano yun? Don't you know that your body is the temple of the Holy Spirit? Hop! Oh, may kasunod yun. Nagtataka ako, nakalimutan nyo. And, ano yung kasunod? It is never yours. Hala, hindi pala akin to. Naririnig niyo ako? Naintindihan niyo? Parang ganito lang yan eh. Ma'am, nakalabas yung cellphone mo. Ano yung cellphone mo? Pwede ka mahiram. Apple yan. Apple? Sa'yo, bayabas? <coughs> Pero masaglit. Okay lang. Nakita niyo? Galing ko mang di ba? Oh, tingnan niyo. Isang hiram lang. Hindi siya nagdalawang isip, inabot niya agad sa akin. Bakit? The answer is because she trusted me. Nagtitiwala siya kaya inabot niya. Tama. Subukan natin nandun siya sa 7-Eleven. May lumapit. Pero nga ng puno. <laughs> Mananakbo yan. Tama ba? Tama, tama. Oh, pero siya, nagtitiwala siya sa akin, inabot ngayon. Ito na. Hindi niya alam, ito lang ang gagawin ko rito. Sample lang yon. Halimbawang itinuloy ko, pinapakan ko, dinurog ko. Tanong, anong mararamdaman niya? Oo, siya magagalit. Na. Tignan mo. Pwede niyang isipin, tignan mo itong itong tao na to. Pinahiram mo na nga lang, sinira pa. Tama? Okay. Ang pinag-uusapan, cellphone. Sorry ko na ma am. hindi ko ginalaw. Ha? Naintindihan niyo? Cellphone pa lang. Pero ma connect natin yan sa katawan natin. Pinagkatiwalaan tayo ng Panginoon wholeheartedly with our body. And inside that body is life. Tama. Because He trusted us. Buong-buo ang paniniwala niya. At tama, pagtitiwala niya sa atin. O oh, sige, pahiram ko sa iyo yung buhay, katawan. Pero anong ginawa niyo sa katawan niyo? Winasak. Winasak mo. ba? Diba? Alam niyo yan? Tama? So, yung katawan pala natin ay tahanan ng banal na espiritu. Parang ganito. Lahat ba tayo may bahay? Meron kang inuuwian. Okay, game. Papayag ka ba na yung bahay na inuuwian mo? Punong-puno ng basura ngayon. Siyempre, ayaw natin. Tama? Ayaw? Mm, ngayon, sagutin mo to. E bakit yung bahay nang banal na espiritu mo, pinuno mo ng basura ngayon. Hello? Tama ba? Alam niyo, bakit, dok, bakit yan ang topic natin? Gusto lang namin gumaling. Hindi. Ang gusto kong pag-usapan natin, basic. Kasi pag naintindihan niyo yung basic, mas madali na yung susunod. Pag hindi mo naintindihan yung basic, hindi ka gagaling. Tama ba? Oh, so, sabi ko, ganito yan eh. Sabi nga yung bahay mo, papayag ka ba? na puno ng basura? Hindi. Okay. Bakit? Ba't natin pinag-uusapan yung basura? Game. Sabi nyo, gusto nyo, para may naglalaro. Wala na, wala na. Guni-guni ko lang. Yan. Okay, game ha? Ang gusto ko kasing matanggal, kaya kaya po pinaatin namin ng health forum ang pasyente, gusto namin matanggal yung katanungan ng mga pasyente. Kasi tandaan, hanggat punong-puno ng katanungan ng isipan, hindi ka nagagaling. Kasi busy na yung utak mo ka iisip ng tanong. At ano ba ang usual na tanong ng pasyente? Actually, pag nagpunta kayo sa mga doktor, ito rin yung tanong niya. At natutuwa ako sa mga napupuntahan niyong doktor, syempre, they are very professional answering your questions. Ang tanong niyo lagi, bakit po ako may sakit? Na syempre, yung mga doktor naman, okay, we will see, we will see. Pacheck natin, papalaboratory kita. Tama? Tama? drug, uh, drug test tuloy. Uh, blood chem, CBC, tama? X-ray tayo, ECG, to the echo, uh, uh, ultrasound, CT scan, MRI, PET scan, at kung ano, ano pa. Tama? Para makita natin ano yung sakit mo. Correct, no? Ngayon, nagawa na lahat yon, Nung nagawa na, alam na yung sakit mo. Oh, wala ka na pang gastos, pang gamot. <coughs> Naubos na lahat ng test. Okay, ito na. Yun yung mga usual nila sagot. Dok, ba't po ako may sakit? Ipapatest natin. Totoo yun. Kasi yun yung protocol. Para malaman namin yung diagnosis. Kasi hindi naman namin makikita yung loob ng katawan nyo. Tama? O ngayon, ako naman ang tatanungin nyo. Ako pinuntahan nyo rito eh. Sabay-sabay ha? Tatanungin nyo lang. Bakit po ako may sakit? Go! Ulit-ulit. Go! Sasagot ako. Aba, malay ko. <laughs> hindi. <laughs> hindi. Hindi nga, hindi nga. <laughs> Walang joke. Hindi ko alam. Bak hindi, hindi, hindi. Bakit? Kasama mo ba ako sa bahay? Ako ba nagluluto ng pagkain nyo? Ako ba nagsabi sa'yo na magbisyo ka? Sinabi ang bakit ang magpuyat ka. And yet, listen guys, and yet, you are asking someone who doesn't know you at all. Who really don't know you at all. Kahit nga itanong mo yan sa asawa mo, sa, sa pamilya mo, they can never answer that. They can never answer that. The only person who can answer that is you yourself. Tama? Tama ba? O, oh, yun yung sagot kong pilosopo. Aba, malay ko. Ngayon, ulitin natin yung tanong, sasagot naman ako ng medyo disimulado. Seryosong sagot ang ibibigay ko. Okay lang? Game. Ask me again, bakit po ako may sakit? Go! Because you forgot the value of life. Yun lang. Wala nang iba. Yun lang. Sige, ano Tagalog ng value? Kahalagahan, halaga. Tama ba? Ah, dito muna ako sa kalahati. Malapit na tayo mapuno. Yung iba na iba, late, late, late. Okay, game. Itong kalahati na to, sasagot po kayo, ha? Pag hindi sumagot, hindi na gagaling. Yeah. Okay. Dito sa grupong ito, tanong, mahalaga po ba ang buhay nyo? Okay, dito naman. Sagot kayo, ha? Mahalaga po ba ang katawan nyo? Okay. Ladies and gentlemen, kailangan maging klaro sa inyong isipan. Ang word na mahalaga ay dalawang Tagalog na salitang pinagdugtong na kung nagampanan mo lang sana, hindi tatamaan ng sakit ang katawan. Ulitin ko, ang, ang word na mahalaga ay dalawang Tagalog na salita. Isang mahal, isang alaga. Wala pang isang minuto na kalilipas, sumagot kayo, mahalaga buhay nyo, mahalaga katawan mo. Ito ngayon ang kasunod kong tanong, bakit? Kailan mo minahal talaga ang katawan mo? Kailan mo inalagaan ang sarili mo? <laughs> Tapos nagtatanong kayo, bakit kayo may sakit? nakalimutan mo, mahalaga ang buhay. Tama, mali. Kaya ngayong health forum na ito, sa abot ng aking makakaya, sa gift na ipinagkaloob sa akin ng Panginoon, gagamitin natin. Na para paglabas ng pintuhang ito, maibalik natin ang halaga ng buhay mo. Kasi guys, kung hindi na mahalaga yan, what's the reason for you to live at all? What's the reason for God to extend your lives? Ibalik natin yung halaga. Hindi ka magpapagamot para gumaling kasi ang purpose mo para sa pamilya mo. Hindi, Lord, because I value the life na regalo mo sa akin. Hello? May natututunan ba? Maganda ba? Ba't si simangot pa rin yung iba? Wala na akong magagawa. Diyan. Okay, so, sabi ko kanina, ang bahay natin kailangan malinis para tirhan natin. Tama? Tama. O, oh, pero yung katawan nyo, nilagyan nyo ng basura. Yes. Agree or disagree? Agree. Dok, healthy lifestyle ako. Excuse me. Hindi purkit healthy ang lifestyle mo, malinis ang katawan. Yes. May mga basura na unintentionally. Ulitin ko, ha? Unintentionally. Hindi mo sinasadya pero naipasok mo sa katawan mo. At alam nyo ba, milyon-milyon ng basura sa loob ng katawan? Milyon. Pero hindi ko i-discuss yung milyon, haabot tayo mga 15 years. <laughs> At least, na-extend ka. Ladies and gentlemen, nakalimutan natin ang value ng oxygen. Oxygen is very much, scientifically speaking, oxygen is a very much essential For our blood to circulate properly. Pag kulang ang oxygen, nahihirapang dumaloy ang dugo pakiyat sa brain to think properly. So saan natin nakukuha ang oxygen? Fresh air. Simpleng-simple lang. Inhale, exhale every morning pagkagising. Walong piraso. Walong inhale, walong exhale. Kaya o hindi? Kaya. Libre may bayad my God, libre, walang bayad, kaya mong gawin, hindi nyo nagagampanan. May basura, wala. Basura, number two. When was the last time you give your immune system natural vitamin D to keep it reactivated? By the way, si immune system ang unang-unang doktor na nilikha ng Diyos upang ilagay sa loob ng katawan kailangan niya lang ng natural vitamin D para siya ay reactivated at nakukuha lamang natin ang natural vitamin D sa sikat o sinag ng araw Kaso sa tindahan lang kayo pupunta nakapayong pa kayo naku mainit sayang naman ang glutathione ah! naku nagpapaya sa upo May basura, wala. Pagpapaaraw, vitamin D para kay immune system, 10 to 15 minutes daily. Kaya o hindi? Kaya. Libre, may bayad. Kaya. My God! Kaya! <laughs> Nagigets nyo na ako? Oo nga, libre, walang bayad. Hindi nyo ginagawa. Tapos puntahan kayo sa doktor, may bayad. Yung iba, hindi pa kayang bumili. Na, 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 Nagigets nyo ako? hindi nyo kayang bumili. Nagbabayad kayo, pero yun ang ginagawa nyo. Ito, libre, walang bayad, ayaw nyo gawin. Next. Biglang, okay. May basura, wala? Basura number three. Kapatid, do you take a bath every day? Yes. <laughs> May narinig ako, depende. Pagtagulan, hindi. <laughs> Pero usually, we take a bath every day. Naliligo tayo every day. Question, bakit? <laughs> Mabaho daw. <do. laughs> Para maging? Correct. So, tanong, Kasa na po ba ang isang timba o isang balding tubig? Depende sa sitwasyon. Kung mahina ang tubig doon at wala, pinagkakasya. Pero kung maalwan naman, usually kulang. Tama. Okay, ngayon, bubuka ka ako, titigan nyo. ito, sa akin. Padala ka naman ng na stars. <laughs> okay, so mga nanonood, ha? Donate kayo. Okay, tingnan nyo. Ba't ako nakabukaka? ka? Gusto kong ipakita sa inyo na itong labas ng katawan natin, kukunti lang ang sulok. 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 Yan lang. Ako. Tama ba? Kukunti lang talaga sulok sa labas. And yet, sabi nyo, pag naliligo, kulang ang isang balding tubig. Mga kaibigan, mga kapatid, alam nyo ba na ang loob ng katawan natin ay ang dami-daming sulok? Okay, for your information, sa mga hindi pa nakakalam, sa mga nakakalam naman, reminder na lang. Oh, sa mga na, ang ating bituka, bituka, alam niyo bituka? Okay, ang ating bituka ay sing haba po pag nilatag, sing haba ng basketball court? Mahaba? Haba, ano? Op, op, op. Yung kasing katawang ko lang yon ha? Yung mga malalapad, mga football court. Na, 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 joke lang. Pare-pares lang tayo. <laughs> Game. Tingnan nyo. Pag nilatag natin yung bituka sa basketball court, mahaba. Tingnan nyo kung gaano katalino ang Panginoon. Galing talaga. Iba-iba, creator yan eh. Tingnan nyo ha. Ang ginawa niya, tinupi-tupi niya yung bituka. Pinagpatong-patong. Para magkasya dito. Galing ni Lord, no? Kaso nga lang, tupi-tupi siya. Ibig sabihin, maraming sulok-sulok. Totoo, hindi? So, yung loob ng katawan natin, maraming sulok? Bakit hindi nyo mapaliguan ng walong basong tubig araw-araw? Yung labas ng katawan nyo, iilan ng sulok, kulang isang balde. Yung loob ng katawan, napakaraming sulok. Hindi nyo mainuan ng walo. Hey! May basura, wala? ha oh, next. Nasubukan mo na ba na magbuho ng isang tabong soft drinks? Yun totoo, yun totoo. Have you tried it? Not yet? Okay. Bakit? Ba, ano na ha? Malakit. Uy, very good. Thank you, tita. Nice answer. Malagkit. ngayon, sasagutin mo ako. Bakit sa mga anak at apo nyo, nanay, tatay, lolo lola, bakit sa mga anak at apo nyo, malagkit na soft drinks ang iniinom araw-araw? Ha? Huh? Nanay, ta tatay, lolo lola, nag-iisip ka ba? nagtatangahang-tangahang ka? Bakit to? Ouch, ouch talaga. Bakit to? Kasi naniniwala ako, nanay, tatay, lolo, lola. Sa loob ng tahanan nyo, kayo na po matatanda. At bilang matatanda ay dapat nagsisilbing magandang halimbawa sa mga bata. Kayong matatanda pa po nangungunang gumagawa ng na mali. Hindi kayo nahiya. Tapos, st, st. iiyak iyak kayo pag nagkakasakit ang anak nyo. Umiiyak kayo pag may sakit ang apo nyo. Anong iniiyak-iyak nyo? Nagbunga ng mga palalason nyo? Sorry po guys ha. I know my words are hurting. But this is reality for God's sake. Wala na akong kausap. <laughs> Kanyan talaga pag sermonan. Nakatingin sa akin o nakatingin ako sa akin. <laughs> Ay nata Ay natatotonan? Ngayon, balikan natin. May basura ang katawan o wala? Ngayon, kapag ang bahay mo, balik tayo sa bahay mo, ha? kapag ang bahay mo ay punong-puno ng basura, anong plano mong gawin? Dalawa lang yon Kung ikaw may ari ng bahay, malamang tsaga mo linisin yan. Pero kung nangungupahan ka lang, malamang iwanan mo yan. Tama, mali? Okay. So, ganon din yung spirit. Tinatanong niya, ikaw, oy, yung bahay ko punong-puno ng basura ngayon. Anong gagawin pag punong-puno ng basura bahay? Dapat? Okay, then you need to answer this question. Real answer ang kailangan ko. Yung totoo kapatid, Kailan mo inumpisahang linisin ang loob ng katawan mo? Sagot? Nakabag umpisa ka na, hindi pa? And you are asking, bakit hindi ka pa gumagaling? Ayan na. Sinagot ko na po sa inyo. Live, harap-harapan. And you are asking somebody, bakit hindi ka gumagaling? Bakit? Kailan ka naglinis ng katawan mo? Ha? Huh? Any treatment without cleansing will be useless. Ano ha? Kaya nga sinasabi ko. So, importante bang makinig ng health forum? Yeah. O pa ko lang kayo? Hindi nyo napansin, inom kayo ng inom, nawawala yung sakit. Pero nandun yung dumi na nagdulot ng sakit. Huy! Nandun yung basura na pinagmula ng sakit. Umiinom ka ng gamot, oy, wala. Biglang, andun yung basura, bukas, makalawa, magkikreate ng panibagong sakit. E, di hindi ka nga gagaling. Nagiging malinaw na ba? So, okay lang bang i-discuss natin yung apat na aspeto ng buhay? Gusto nyo bang humaba ito? Gusto nyo mabalik yung value? Pag-uusapan natin to. Okay lang? At ano ang apat na aspeto? Number one, is spiritual. Number two, psychological or mental. Number three, emotional, and number four, tsaka pa lang po dyan papasok, yung physical. So, kailangan maging malinaw to sa lahat ng manonood ngayon, lalong-lalo na yung mga dumalo rito. Kung ang ipinunta nyo rito, para lamang matanggal ang physical na karamdaman nyo, sasabihan ko na po kayo ng katotohanan, you are in a wrong place. Mali kayo na napuntahan. Bakit? Kasi kung physical na sakit lang ang gusto niyong patanggal, dapat po hindi na kayo pumunta rito. Lahat ng ospital o doktor na malapit sa bahay niyo, kaya-kaya nilang ayusin 'yon. Walang joke, kaya. Mataas presyon niyo? O oh, edi eh, bibigyan ka ng gamot, bababa ba, ba, presyon niyo. Uy! Hey. Mataas sugar niyo? May diabetes ka, paiinumin ka ng gamot, bababa ba, ba, sugar. May masakit sa iyo? Oh, edi eh, uminom ka ng pain reliever. May namamaga, anti-inflammatory. May infection, antibiotics. May bukol, pa-opera mo. E eh di wagong. <laughs> ko lang to. Hindi ko naman sinabing yung gagawin natin. Naintindihan nyo? So yung mga binabanggit natin, physical na sakit. Pero if you really wanted to get rid of the physical sickness, sicknesses and not na bumalik ulit yan, then we need to clear the, four, the, the three higher ones. Okay ba sa atin yon? Number one, spiritual. Bakit spiritual? Nangako ang Panginoon ng kagalingan. Okay, pero kailangan daw may gagawin tayo. Tatlong hakbangin. Ano-ano yung tatlong hakbangin? Number, number one, first step, three steps. Nakasulat po ito sa Luke chapter 15 verses 11 to 24 that the first ever key to achieve healing is through acceptance and admission sa pamamagitan ng pagtanggap at ano yung admission pag-amin hindi <laughs> niya tagalog niyan okay number two. nakasulat naman po ito sa Isaiah 43 18 to 19 After acceptance and admission, patients needs to learn how to forgive and how to forget. Uy, may ganong ganong pa 'yon? Meron eh. At hindi po yata itinuturo ito sa ospital. Tinuro o hindi? Hop, wag kayong magalit. Bakit? Kaya kayo nagpunta sa ospital para magpagamot. Tama? Ginamot po nila kayo. Huwag kayo magalit. Pero kayo, tinanong ko, ba't kayo nandito? Gusto nyo ba magpagamot o gusto nyo gumaling? Ano sagot nyo? Kaya tinuturo ko. Hello? Nakita na yung pagkakaiba, ha? And last but not the least, nakasulat naman po ito sa Revelations 22.2 at saka po Ezekiel 47 verse 12 that we need to do the right action to achieve healing. Yun. Kaya pala totoo ang kasabihang Pinoy. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang mali, ang tamang gawa. Kasi ang mali gawa din yun. Kaya nga yung jingle namin, narinig yung jingle ng Health Forum, pinalagyan ko pa ng lyrics yun. Nung pinagawa ko po yung jingle na yun, sabi ko, lagyan mo ng lyrics para yung iba makabisado, kahit yung kanta man lang, maintindihan na. Tingnan nyo yung umpisa ng kanta. Umiinom ka ng gamot, pero di gumagaling. Baka naman kasi yan ay dahil sa maling kinakain natin palagi. Oh, di ba ganyan-ganyan yung mga senior citizen? Oo. Di ba? Pag si naman bawal sa yan, pwede yan. May gamot naman eh. Ngayon, with all honesty, nanay, tatay, lolo, lola, titig sa akin, titig. With all honesty, katotohanan, katotohanan, sagutin mo ako, umiinom ka ng gamot, nakakakain ka ng bawal. Gagaling ba o hindi? Ulit, gagaling o hindi? then you are wasting the hard-earned money of your family. Shh, shh, shh. Tingin ka sa mata ko. Hoy, hoy, ikaw, ikaw. Oh, ikaw. Ikaw na pasyente ka. Hindi ka ba nahiya? Ha? Hindi ka nahiya? Naniniwala ako walang nagtatrabaho para pag yung kikitain niya, ipambili lang ng gamot ng pasyente. Walang ganun. Ang tunay na dahilan kung bakit nagtatrabaho ang isang tao para kahit papano makapagpundar ng kinabukasan ng kanyang pamilya. Pero dahil sa tigas ng ulo mo, walang naiipon na pupunta sa panggagamot nyo. Hindi ka naiya? Sakit na magsalita, nito, doktor na to. Talagang masakit ako magsalita. Bakit? Unang-una, hindi kita kilala. Hindi ko alam na tinatamaan ka. Sa madaling salita, yung sinasabi ko, in general. Tama ba? Ngayon, kung na-hurt ka, tinamaan ka. Correct? At bakit ako ganito mag-sermon? Simple lang. Tingin ka sa akin, ikaw na tinatamaan. Bakit ako ganda magsalita? Kasi, sh -sh, yung totoo, wala ka ng pinakikinggan. Hindi ka nakinig sa doktor mo, hindi ka nakikinig sa asawa mo, hindi ka nakikinig sa anak mo, hindi ka nakikinig sa pamilya mo. Sino ba susundin mo? Pabos pag may sakit ka, akala mo kaawa-awa ka. Sabol. Eh, ba't naninigaw ka, Dok? Kasi, libre ako. Alam mo naman, binayaran mo, sisigawan ka pa. Ah! Ay, nako hindi. Kaya nga, ayoko na may bayad eh. Para wala akong control. Tama? Kasi pag binayaran, teka lang, binayaran ako. Ayaw, nakakahiya naman sigawan. Hindi, ayoko yung bayad nyo. Bakit? Kokunti na nga pera nyo, sa akin pa mapupunta. Eh anong inaasahan ko? Pagpapala ng Panginoon. Si Lord ang magbibigay. Tama. Sinabi niya yung sa salita niya, Philippians 4.19, that He shall supply everything that we need according to His riches and glory. Bakit hindi ako umaasa sa pera ng pasyente ko? Simple lang. Kasi yung pera nyo, kinikita nyo, akin sit katabusan. Pero pag pagpapala ng Panginoon, walang katapusan. So, imbisa sa akin mapunta yan, pambilin yung gamot nyo. Ako ang ituturo ko, disiplina. Pero wag kayong iinom ng kahit ano kung wala kang disiplina. Kasi nagsasayang kayo ng pera. Kawawa namin yung nag-aalaga sa inyo. Hindi, naaawa ako eh. Nag-aalala na, nagagalit pa kayo. Bawal siya Lahat na lang bawal! Wala na kumakain! Pamilyar ba? Pamilyar? Isipin mo, sinusuway mo, galit pa sa'yo. Hoy, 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 ikaw pasyente. Hindi pa ako tapos, sandali lang, ha? Alam mo, sa susunod na pagbawalan ka, huwag kang magagalit. Alam mo kung ba't kanya pinagbabawalan? Nag-care siya sa'yo. Ibig sabihin, mahal ka niya. Tama? So, imbis na magalit ka, pag, pag pinagsabihan ka, yakapin mo siya. Sabihin mo, salamat sa pagkikir mo. Sinasabihan ng bawal, galit pa. Wala na, umakain. Bla, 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 bla. Hello? May natutunan? So, gagawin ba natin ngayon yung tama? Tanong. Ano ang tama naming gawin? Eh di syempre, tanong natin kay God para He will direct our path. Galing, di ba? Kasi pag tinanong mo sa tao, pwede magkamali yung tao pero kay God walang kamalian. Sinabi niya, maa-achieve ang healing tatlo. So, una, sabi nga ganon, uh true acceptance and admission. Pero bago tayo pumasok diyan, tapos sa tayo. Si Lord ang nagbigay sa atin ng steps. Pangalawa, kailangan nating intindihin yung mga binilin niya. Bakit kailangan na sikasuhin natin ang mental na aspeto? Kasi pag hindi maayos ang pag-iisip, hindi makakarating sa kagalingan. Ladies and gentlemen, I want all of you to know how powerful our brain is. The brain, Tagalog utak, ang main organ of the central nervous system. Lahat ng magiging function ng buong katawan, inuutos ng brain. But the problem is, masyado ng busy ang brain mo, kaiisip ng stress. Paano niya pa uutusan yung katawan to function properly? Anong iniisip ng utak niyo? May sakit ako. May sakit ako. Wala kami pambiling gamot. Bayaran ng kuryente. Paparating si Bombay. <laughs> Yun ang tumatakbo sa utak niyo. So paano? Ngayon, pakikita ko sa inyo how powerful our brain is. Yung function ng brain. Okay lang? Kasi may sinabi si Lord eh whatever you believe, your brain believe. Ah, no, no. So as a man thinks, so he is. The word of God. Kung paano raw nag-iisip ang tao, siya yun. Okay, yun ang sinabi ng Diyos. Sa science naman, we called it psychosomatic. Anong ibig sabihin nun? Whatever the brain believes, body will achieve. So kung ano yung pinaniniwala ng utak mo, mangyayari sa katawan mo. Kaya tumatalab yung mga ininom yung gamot. Kasi naniwala ka pag ininom ko to gaganda, pakiramdam ko. kaganda In medicine, we call it placebo. Okay, ngayon, tingnan nyo kung gaano ka-powerful yung utak, ba't dinidiscuss ko. Sino may mga cancer dito? Tas kamay. Huwag kayong mahiya, kaya kayo nandito para matulungan natin eh, di ba? Pati representative ha, bibilangin ko. Go, cancer. Isa, dyan ho, wala. Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat. Susunod dun, 15, 16, 17, 18, 18. Kulang akong pito. Kailangan 25 eh. <laughs> volunteer, volunteer. Hindi, <laughs> <laughs> joke lang, joke lang, game. Pinangingiti ko lang kayo. Game, ha? Bakit ko tinatanong yung mga may cancer? Pakinggan nyo. Kasi, itong mga nagtasang kamay na to, makaka dito yung mga kapamilya, yung mga laging kasama, yung mga nag-aalaga. Okay, pakinggan nyo. Itong mga nagtasang kamay na to, nung wala pa siyang sakit na cancer, hindi niya ba alam? Wala pa sa utak niya. Walang iniinda yan. Wala. Ginagawa niya lahat ng gusto niyang gawin. Tatawin di? Hanggang sa nagpa-biopsy. Kasi sa biopsy lang eh. Biopsy is the only confirmatory and conclusive test to know kung may cancer ka o wala. Kung walang biopsy, walang confirmatory yun. Walang conclusion. Alright? Walang final diagnosis. So, hanggang sa nagpa-biopsy ka. Nung binayopsy ka na, wala namang resulta kinabukasan yon Pagintay ka ng one to two weeks, a couple of weeks for the result. So ito na, binayob si ka ngayon, wala pang resulta, tumatalim sa isip mo, positive ka ba? sana, sana, sana benign, sana negative. <laughs> so yung utak mo, tumatakbo ba positibo na nag-hope -nag -ho ka na negative yung result. Tama. Hanggang sa dumating ang araw ng paghuhukom, <laughs> lumabas ang resulta ng biopsy. Tingnan nyo kung gaano ka-powerful yung brain, ha? Lumabas sa resulta ng biopsy, malignan. Isang word lang yon, Malignan. O paltalan na natin. Diretso na. Isang word lang ang lumabas. Cancer. Kahapon, hindi ba lumalabas yung biopsy? Sana negative. Sana negative. Eto na. Cancer. Totoo, Hindi. Ang tawag doon, psychological switch. Na-switch agad. Yung positivity ng mind mo, nung nabasa na yung word na malignan, ting, negative. Para ka nang binuhusan. May cancer ako. Tama. Eto na. As time goes by. Hindi days, ha? Hindi days. Tingnan niyo yung powerful ng utak, ha? Time. Habang dumadagdag yung oras na nalaman mo, lalong nagsisink in na may cancer ka. Ito na. Palungkot ka na ng palungkot. Tama? At habang nagsisink in, lahat ng mararamdaman mo, ikokonek mo na ngayon sa cancer. Kaya pala namamanidita ako. Kaya humahaba yung kuko ko. Nalalagas buhok ko. Masakit ang... Totoo, hindi. Hindi. At eto na, nagsinkin pa. Palungkot ka na ng palungkot. Ang dami mo nang nararamdaman. Pinakikita ko yung power ng brain, ha? Eto na ngayon. Yayayain ka ng pamilya mo. Lika, kain na tayo. ayo kumain. Wala akong gana. Bakit? May cancer ako. Totoo, hindi. Tanungin mo ngayon, o ba't di ka mapagkatulog? May cancer ako. Alam niyo ang kinamatay? Puyat at gutom. <laughs> Aba, hindi kumakain. <laughs> hindi natutulog, patay yun. Anong kailangan ng cancer? Nakuha mo? Kapatid, eh ano ngayon kung may cancer ka? Ha? So dahil may cancer ka, suko ka na. Ladies and gentlemen, lagi ko itong sinasabi ito yung nag-help forum ako kung nakikinig kayo. Diseases is, is never your death sentence. Hindi ipinahintulot ng Panginoon, hey, hey, listen, listen. Hindi ipinahintulot ng Panginoon na ikaw ay magkasakit, upang ikaw ay manghina, bumigay at mamatay. Ipinahintulot ng Panginoon na ikaw ay magkasakit, upang ikaw ay may matutunan, paglabanan mo 'yan, mapagtagumpayan at muli mong luwalhatiin ang Kanyang banal na pangalan. Yun ang ibig ng ibig sabihin na sakit. Mm -mm, hindi yung magmukmuk ka. Kaya nga pag tinawagan kayo ng kumari nyo, mare, kamusta ka? Ano sagot mo? Eto, may pinagdadaanan. O, <laughs> oh, tama yung sagot nyo, may pinagdadaanan. Anong sagot ni Dok Atoy dyan? Dumaan ka lang. <laughs> Bilisan mo. Bakit? Para makalagpas ka. Eh kasi kayo, may pinagdadaanan, tumambay pa. <laughs> Hello? Tama? Kasi naka, nakakainis eh. Tingnan nyo ha. Siguro napanood nyo na sa pelikula or familiar na kayo sa word na komatos. Familiar kayo? Okay. Yung komatos usually nasa ICU. Tama. Alam nyo ba, tuwang-tuwa ang mga doktor sa mga pasyente? Hindi, hindi kami natutuwa may sakit, ha? Tuwang-tuwa kami sa, sa attitude nung nakumatos. Bakit? Sabi namin, nakakatuwa tong pasyente na to. Lumalaban. Bakit natutuwa kami? Imagine, ha? Shh, sh, sh. Yung comatose patient, hindi nakakadilat, hindi nakakapagsalita, hindi nakakakilos, pero lumalabang mabuhay. Ikaw nakakadilat, nakakapagsalita, nakakakilos, ayaw mo na lumaban. Wala na akong kausap. <laughs> Hello? Hi. Bakit importante brain? Ladies and gentlemen, tingnan nyo ko. Lahat tayong nandito, gusto natin gumaling ang isang pasyente. Amen? Amen? Tanong, e eh, paano kung yung mismong may katawan ayaw ng lumaban? May magagawa tayo? Ito mabigat. Yung pasyenteng ayaw ng lumaban, wag nyo na pong gastusan. <laughs> hindi, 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 siya joke. This is reality. You'll spend millions, pero hindi siya gagaling. Gusto nyo bakit? Ayaw nang tanggapin ng utak niya kahit anong ipainom mo, ayaw na ng utak niyang lumaban, paano tatalab sa katawan? Kaya bago ka magtuloy sa turo ko, kung susundin mo ito mga iinumin, tanungin mo muna yung sarili mo, lalaban ka ba o hindi na? Kasi sa'yo nakasalalay yan. Tandaan, ang may sakit, yan ang bida. Siya ang bida. Siya ang bida ang pamilya supporting cast lang. Kahit anong gawin ng pamilya kung ayaw na ng bida, walang magagawa ang pamilya. Hello? So, tanongin kita, mga may sakit na nandito, ano, laban o hindi na? So, kailangan natin ng psychological switch starting today. Lalaban ako, tama na. Hindi, hindi, hindi ito panahon para mag-self-pity. Yung iba, kawawa naman ako. Kawawa naman ako. Kawawa naman ako. Kawawa ka ka! Puro ka kawawa. Hello? May natutunan? May nagigising sa katotohanan? So, laban o hindi? Kaya simula bukas, it is the first day of your new life. Simula bukas will be the first day of your new life. Kaya mo yun? Kaya bukas, umagang umaga pa lang, humarap ka kagad sa salamin. Hoy. Kausapin mo sarili mo. Stoy. Simula ngayon, ha? Pakinggan mo ako. Para sa'yo. Ang laban na to. Hindi ako sasoko. <laughs> Tama ba? Laban o hindi? Si, sa'yo magsisimula. Tingnan nyo, simula nung malamang may cancer ka, hindi ka na makangiti. Lahat ng naririnig yung jokes, corny. <laughs> Tapos nung nakakita yung mukha ko, ngingiti. <laughs> Hindi ko alam konsulto yan eh. May naintindihan niya? May natutunan? ngayon, ngayon kailangan nating itama ang paniniwala para maging tama ang resulta. Tandaan, pag mali paniniwala, mali magiging resulta. Ano ang mga maling paniniwala ng Pinoy? na ang pinagmulan daw ng sakit, unang-una, dahil daw po sa pagkain. Pwede? pwede. Sagot, pwede? pwede? Mahilig sa matataba, mamantika, maalat, chichiria, soft drinks, ayun! Lahat tayo may kamag-anak na may high blood. Meron? meron. Lahat tayo may kamag-anak na may diabetes. Meron? meron? Tanong, ikaw ba meron kang kamag-anak na may high blood at diabetes? Meron. meron daw, ikaw yun eh. Yung iba meron, ako yun, ako. Pangalawang paniniwalang Pinoy, kaya raw may sakit dahil daw naman sa stress. Pwede? Pwede. Sobrang pag-iisip, sobrang pagpapagod, mga problema at sang katotak na utang. <laughs> Hindi na <nakarele. laughs> Pangatlo, kaya raw may sakit dahil sa pagpagtanda o aging. Pwede? Pwede. Mali. Mali. Kung pagtanda ang dahilan para magkasakit ang katawan, dapat lahat ng kilala nating senior citizen, dapat may sakit ngayon. Eh bakit ang dami-dami nating kakilala, matandang-matanda pa po sa inyo, wala, miski isang sakit. Hello, hello. Are you getting my point? Ganon din po sa paglabo ng mata. Excuse me sa mga nakasalamin. Pag tinanong mo yan, mga yan, ba't malabo na mata mo? Talagang ganyan tumatanda. Hindi totoo yun. Kung pagtanda ang dahilan para lumabo mata, dapat lahat ng senior citizen malabo mata. Eh bakit ang daming mas matanda pa ho sa inyo? Ang linaw-linaw pa ng paningin. Ito, classic na example to. Hindi pa ako napahiya. Ha? Yung lola ko, nanay po siya ng nanay ko. Tama, lola ko yon. <laughs> yung lola ko, namatay siya at the age of 97. Ni minsan hindi lumabumata niya. Kasi yun marinay kung bakit? Bulag. <laughs> Paano lalabo yung bulag? Hindi, hindi, hindi. lang. Na, namatay po siya Malinaw na mata. And last but not the least, kaya raw may sakit, sabi ng marami, very good, lahi-lahi, mana-mana, in English, <laughs> hereditary, in medical science, genetically. Ngayon, pakinggan nyo maigi ha, gisingin yung katabi niyo. bakit? Isa po ito sa pinak-integral part of the health forum, genetics or genetically. Anong ibig sabihin yan? Ang inyong lingkod, galing ako sa genetics ng magulang ko. Nang nanay at tatay ko, alam ka naman, sumulpot lang ako. Tama? Inaral natin to nung grade 6 kung present kayo. Sabi nila, patay tayo dyan. O ah, sige. Di diba? Galing lang tayo sa cells. Kay tatay ko, sperm. Oh, sa Tagalog, yung humingiti, tamod ang nasa isip. <laughs> Sabi sa inyo, powerful ang brain. Eh. Semilia, there's nothing wrong with tamod, guys. Walang mali doon. The way your brain accepts it. Sabi sa inyo, powerful ang brain. Eh. Di ba? Bakit ang sperm cell, ang dali-dali sabihin, pag tamod, nakakahiya na? Naintindihan nyo na? Sa so, brain lang yon, Walang mali doon. Kay tatay ko, galing ang sperm cell, kay nanay ko, egg cell. Sample lang natin. Halimbawa, ang tatay ko may diabetes. So yung genetics ng tatay ko may diabetes. Halimbawa, ang nanay ko may high blood. Genetics ng nanay ko may high blood. Nagkita yung genes ni tatay at genes ni nanay nakabuo ng isang panibagong tao, ako yung niluwal. Tanong, nung ipinanganak ba ako ng nanay ko may high blood na ako? Hindi, eh di wala akong minalang sakit na high blood. Eh wala naman ako high blood nung sinilang ako eh. Wala akong minanang sakit na high blood. Malinaw. Nung pinanganak ba ako, may diabetes na ako. O hindi wala rin ako minanang sakit na diabetes. Correct? Pero, let me be clear, listen guys, pero, merong mga sanggol na pagkaluwal na pagkaluwal, may sakit agad. And usually, nakikita yun sa NBS or newborn screening. Pag niluwal ang bata, ang sanggol, may sakit agad. Yes! Yun yung minana. Ang tawag sa ganong sakit, congenital diseases. Pagkapanganak pa lang, may sakit na. Malinaw? Pero kung lahat tayong nandito, pinanganak ng magulang natin na wala pa namang sakit, wala tayong minana. Clear? So ngayon, balikan natin yung sitwasyon ko. Nung ipinanganak ako, wala ako sakit. Hanggang ngayon, Hanggang ngayon, kung ano edad ko, daladala -dala ko ang genetics ng magulang ko. Tama ba? Ano yung daladala -dala ko? Yung cells ko, mahina sa sakit na high blood at diabetes. Susceptible, prone, weak. Tagalog. Yung genes ko ngayon, hanggang ngayon, mahina sa sakit na high blood diabetes. Bakit? Kasi yung pinagmulang kong genetics, may ganong sakit. Ang daladala -dala ko, kahinaan ng genetics ko. Pero hindi pa yung sakit. Tama. At marami nagtanong sa akin, eh bakit wala kang sakit katulad ng sakit ng magulang mo? The answer is, hindi ko kinopya yung maling lifestyle ng tatay ko. Malinaw? Hindi ko ginaya yung maling gawain ng nanay ko. Kaya simula nung baby ako hanggang ngayon, daladala -dala ko man yung jeans ko na mahina sa high blood diabetes, wala ako. Paano ba namang hindi magiging may diabetes yung tatay? Napakatakaw sa matamis. Yung anak niya, mahina yung genes sa sakit na diabetes. Tama? E matakaw din sa matamis yung bata. So magkakaroon, darating yung time, magiging diabetic rin yung bata. Tama? Dalawa na sila may diabetes. Tanong, lahi ba nila may diabetes? Hindi. Lahi nila matakaw sa matamis. Clear ba yan? Paanong hindi magkakahayblad ang nanay, napakatamad magpapawis. Eh yung anak niya, idol si nanay. Hoy, mga parents, dumarating sa edad ng mga bata na iniidolo mga magulang. Kaya nga may kasabihan dati, mga commercial, ang ginagawa na matanda sa mata ng bata ay nagiging tama. Sasabi so, sabi ng bata, idol ko yung nanay ko. Hindi siya nagpapapawis. Ako din. Tinamad na rin yung bata. Masisita ba ng nanay? Paano mo sisitahin? Eh, eh, hindi ka nga... Ikaw yung hindi nagpapapawis. Tama ba? So, hindi rin nagpapawis. Dumating ang time. Daladala niya yung jeans ng nanay niya. Tama? Na may high blood. Nagkaroon din siyang high blood. Tanong, lahi ba nila may high blood? Lahi nila ang tamad. Malinaw ba malinaw? Alam niyo kung bakit inaayos ko itong hereditary issues? Naaawa po ako sa mga nagtaas ng kamay na mga may cancer. Bakit? Kung, kung totoo itong hereditary, nakakatakot. Ibig sabihin, kasi may cancer ka ngayon, tanggap mo, lahat ng anak mo magkaka cancer din. Tanggap o wag naman. Ay, hindi lang pala yung mga anak mo, pati yung mga apo mo, may genes mo yan magkakakanser din. Tanggap o wag naman. Kaya putulin natin yung maling paniniwala ng yan. Simula natin sa iyo. Ladies and gentlemen, dahil nakatin In-Health forum, natutunan mo to. it's now about time for you to talk with your family. Mga anak, kaya may sakit ang tatay, kaya may sakit ang nanay, may mali akong nagawa sa katawan ko dati. Tama? Huwag niyong gagayahin yung pagkakamali ko para hindi kayo magkasakit katulad ng sakit na meron ako ngayon. And that's the only time pwede nating sabihin prevention is better than? Yes. Ulit, prevention is better than? Yes. Alam niyo yun? Ulit, ulit, alam niyo yun? O oh, dito nandito kayo? Ang <laughs> galing, ano? Lagi kayo huli. May natutunan ba? pa ka naman pagka masaya para yung mga inaantok, eh, dire-diretsyo na. Isipin mo, pumunta kayo rito matutulog. <laughs> Sana doon na lang kayo sa bahay nyo. Ano, ginawa nyo ako sinihan? <laughs> okay ba yung lamig? Okay lang? Tama lang? Lakasan mo, tol. Ha? Okay na? Hindi, nagtitinda kami jacket. <laughs> marketing, marketing, marketing. <laughs> Kailangan ginawin nyo. Siyempre, pag ginaw na ginaw na, hindi nyo naman pwedeng utosang hinaan, di ba? Mabibili Bili na tayong jacket. Tama -tama Free? Help forum, consultation, ayan. Libre na lahat ng ginagawa ko, pati ba naman yung fundraising ko, ipipre pa. <laughs> hey, para po yun sa Zeal Foundation. nakapag donate ka na, may souvenir ka pa. Oo. Oh. Ayos yun? Okay, sige. So, may natutunan guys? Meron mo nagugutom? Ayaw ni Lord ng sinungaling. Tapos kamay, nagugutom? Marami na. Pag huwag kayo maglala, lilipas din niya. <laughs> Kala nyo, pakakainin ko kayo. <laughs> Okay, game. Tingin dito. Itong apat na ito, yung ko, according kay WHO, ay mga factors kung bakit pwedeng magkaroon ng sakit ang katawan. Yes, they are only factors but not the main reason. Ha? Eh, Doc, ano ang main reason but may sakit ang katawan namin ngayon? Ladies and gentlemen, please don't be surprised. Kanina nyo pa narinig to. The real reason why your body is sick right now simply because may mali kang nagawa sa katawan at buhay mo dati so ang resulta niyan ngayon yung katawan mo nang hina pwede, pwede. yung immune system mo bumagsak pwede, pwede. kinapitan ka tuloy ng iba't ibang sakit tama o mali Malinaw po ba ito o malabo? At bakit 'yan ang tinuturo ko? Yan ang pinaka basic about health. I'm not teaching about medicine, I'm educating about health. Tungkol sa kalusugan, hindi tungkol sa medisina. Hello. Ito ang pinaka basic. At bakit basic ang itinuturo ng inyong lingkod? Kasi malinaw na malinaw, kapag basic ang itinuro mo, habang buhay, hindi na makakalimutan yan. Promise. Ano ang unang-unang itinuro nung tayo yung elementarya? A. Eh, Dignan nyo, walang nakakalimot. Tama ba? Tama. Hindi, hindi, hindi. Totoo yun. Ang tawag doon basic kasi matatandaan mo habang buhay. Ngayon, nung natuto tayo ng ABC, tingnan nyo, anong ginawa natin? na pag dugtong, dugtong natin yung mga letra, natuto tayong gumawa ng salita. Nung natuto tayong gumawa ng salita, na pag dugtong, dugtong natin yung salita, nakagawa tayo ng pangungusap. Nung natuto tayo tungkol sa pangungusap, natuto tayong mamuhay. Ganon na ganon din po sa kalusugan. Pag natutunan nyo yung pinaka-basic, mapagdudugtong-dugtong nyo yan, hanggang mamaya pag natapos ang el forum, alam ko na kung paano ako gagaling. Pero nagsimula sa basic. So ladies and gentlemen, look at me. Kanina ko ba napapansin yan? Kada salita ko, tawa to. Natutuwa? Baka naman. <laughs> okay. <laughs> Makatawa naman to si tita. Akala ko, last day na. Asan <laughs> <Yeah! laughs> ah, na ba ako? Nawala tuloy ako. Ah, oh, look at me. <laughs> okay, titignan. <laughs> si Seryoso kasi ako. Game. Ting. Talaga ba nakakatawa <laughs> yung mukha ko? Hindi naman sabi. Sa ha? Thank you po. Dati, ang sabi nila, meron daw akong sex appeal. No nga, nung araw yon. Ngayon, wala parehas. Walang sex, walang appeal. <laughs> okay, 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 So, ang turo natin dito, malinaw na malinaw, kaya ka may sakit ngayon dahil sa mga malimong nagawa dati. Correct? Which means, in English, guys, Who you are right now is the result of what you did before. Kung minahal, inalagaan, iningatan mo ang katawan mo dati, dapat malusog at malakas ka pa ngayon, pwede ka pa rin mag-tiktok. Tama, mali? Kung sinira, inabuso, pinabayaan mo at hindi mo minahal ang katawan mo dati, ayan kayo ngayon, may sakit. Malinaw o hindi? So, alam nyo na kung ba't kayo may sakit ngayon. Sagot? Oh. Hindi na kayo magtatanong, ba't kayo may sakit? Yeah. So, ang kailangan natin, natanggal na yung tanong, ba't kami may sakit, kailangan na natin maabot ang kagalingan. Wala nang tanong. Alam mo na kung ba't may sakit ka. Lord, alam na nila. Gusto nyo bang gumaling? Gusto raw, Lord. O anong gagawin? Number one, acceptance and admission. Ang sabi ng Panginoon, ang unang-unang susi sa kagalingan mo, ay sa pamamagitan ng pagtanggap at pag-amin. Pagtanggap na ano? Pagtanggap sa Panginoon bilang nag-iisa mong tagapagligtas. Amen? Yes. Do you accept Him as your Savior? Yes. Bakit, bakit mo kailangan ng gawin yan? Sorry ha, ba't kailangan mo ng gawin ngayon yan? Guys, shh, tingin dito. Ang dami nyo nang sinubukan dati, oh. Hindi ka naman naligtas sa sitwasyon mo na yan. Panahon na para malaman mo kung sino talaga ang kaya magligtas sa'yo. Walang iba kundi ang Panginoong Yesus. So, tinatanggap mo ba siya as your Savior? Yes. Tinatanggap mo ba ang Panginoon bilang iyong tagapagpagaling? Yes. At tinatanggap mo ba sa sarili mo na totoong may sakit ka nga? Talaga? Oo, bakit ko nabanggit yan? Marami na ho kasi ako naging pasyente nasa in denial stage. Anong in denial? Ayaw niyang tanggapin sa sarili niya na may sakit siya. Kahit may diagnosis na, kahit may may final diagnosis na. Yung iba nagagalit pa sa doktor niya. Hmm. Kasi may in-interview ko, "Nay, anong sakit mo? Cancer daw." <laughs> Talaga may daw eh. Sabi ko sino may sabi? Yung doktor din sabi. Kaya ako lumipat ako sa iyo. <laughs> Hoy, hoy, hoy. Huwag kayong magalit sa doktor nyo, hindi sa kanila galing yung sakit. Tandaan nyo, ang mga doktor, binabasa lang po namin yung resulta na galing sa test ng katawan nyo mismo. Hindi sa doktor galing yung sakit. Huwag magalit sa doktor. Not unless, tinitigan ka lang ng doktor. Nako, malala ka na. Yun, nakakatakot yun. Pero kung may resulta, tanggapin mo. Test ng katawan mo yun eh. tama? Eh ano naman kung may sakit ka? May solusyon naman eh. Okay? Walang ganun. Hindi pwedeng hindi alam na pasyente sakit niya. Bakit? Laban niya yan eh. May pumupunta sa akin dito, pamilya. Kakausapin ako ng anak. Nung anak, huwag mo sabihin siya, nanay namin may cancer siya. Hindi niya alam. Di ba? Paano lalaban yung pasyente, hindi niya alam yung sakit niya? Eh nakalimutan ko. ito, true to life to. Nagpunta sa akin, Dok, hindi alam ng nanay namin na may cancer siya, huwag mo sabihin na. Ginawa niyo ba kung sinungaling? <laughs> eh, nag forum ako. Pagkatapos ng help forum, tsaka palang consultation, nakalimutan ko na yun yun. Ang dami. Eh, di nakaharap ko, hawak yung medical records. Mm, nanay, mm, kailangan natin mo Nagulat, kasi hindi niya alam eh. Sabi niya, ha, bakit? Bigla ko naalala na ako, ito pala yun. <laughs> so, kailangan ko ilusot. Bakit ako magpapakimutok? Matindi po ang ubo niyo. <laughs> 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 ubo lang kimok. Hindi, naintindihan niyo? Okay lang malaman ng pasyente na may sakit siya kasi laban niya yon. Malinaw? Okay. So, tinatang, ulitin natin ha tinatanggap mo ba ang Panginoon bilang iyong tagapagligtas? Yeah. Tinatanggap mo ba ang Panginoon bilang iyong tagapagpagaling? Yeah. Tinatanggap mo ba sa sarili mo na may sakit ka nga? Yeah. At pag-amin. Uy, pag-amin na ano? Pag-amin na ikaw ang may kagagawan niyang sakit na yan sa iyong katawan, hindi ang ibang tao sa iyong kapaligiran. Pero nandito na rin lang ako at na kayo, nais ko sanang makatulong sa inyo. Payago ba? Tayag? Huhulihin natin right here, right now, at this very moment, saan o kanino nagmula yung sakit na meron ka. Finally, malalaman nyo na. Are you ready? Are you sure? Sasagot lang na buong katotohanan. Yang sakit na meron ka ngayon sa katawan mo, may sakit ka ba o wala? Bigay lang ba yan sa'yo ng kapit bahay mo? Hindi? Ba't may naririnig ako? Kaya ako hinahay blood. Dahil sa lintik na kapitbahay. <laughs> <laughs> <Uy! laughs> Ang lakas-lakas mag-radyo. <laughs> Teka lang mo. Ah. <laughs> Matagal ka nang may high blood. Nati trigger lang niya. Ha? eh. So, galing ba kay kapitbahay? Yeah. Yang sakit na meron ka ngayon, inihabilin sa'yo ng lolo't lola mo. Yeah. Pinagkatiwala sa'yo ng nanay at tatay mo. Hindi pa rin. Huli ko na. Huli ko na. Regalo yan sa'yo. <laughs> Nang asawa mo. <laughs> Sagot? Yeah. Hindi. Oi, yung iba gustong umu hoy <laughs> bruha. <laughs> ang kayang ibigay ng asawa hanggang stress lang. Pero hindi yung sakit itself. Tama? So mukhang malinaw na. Malinaw na. Alam nyo, tapos na yung kalahati. So ibig sabihin, ang sakit na meron ka ngayon hindi galing kay kapitbahay? Sagot? Hindi galing kay nanay tatay. Hindi, Hindi galing kay lolo't lola. Hindi. Hindi rin galing kay asawa. Hindi. Sa pagkakaintindi nyo ng topic natin, kapatid, yung totoo, kanino nagmula yung sakit na meron ka ngayon? Okay. Sarili. Very good. May isusulat ho ako rito. Sabay-sabay po ninyong babasahin na malakas. Sandali lang, ha? Okay, game. Pakibasa! Once more. At bakit ko sinulat yung word na finally? Because... The Lord is waiting too long for your true admission. Napakatagal naghintay ng ating Panginoon sa iyong totoong pag-amin. Ladies and gentlemen, brothers and sisters in Christ, how can the Lord God release his blessings of healing to someone who's not admitting Ha? Walang umimik. Tagalogin ko na lang. Sabi na iba, anong sabi daw? <laughs> Tagalogin natin. Mga kapatid, paanong ipagkakaloob ng Panginoon ang kanyang biyaya na kagalingan sa isang taong wala namang inaamin na kasalanan sa sariling katawan? Yung totoo kapatid, ang dami yung sinisising iba. Ang dami yung gustong ituro. Ang dami yung tanong, ang dami yung maang-maangan imbis sa sabihin sa Panginoon ang katotohanan, Lord. Inaamin ko. Kaya ako may sakit ngayon. Nasira ako. Napabayaan ko na abuso ko. At yung buong katotohanan, Lord, yung totoong totoo. -to guys, guys, sandali. Tingin sa akin. Ito lang ha. Makikisuyo po ako, favor, for once in your whole lifetime. Anong ibig sabihin nun? Kahit isang beses lang sa buong buhay mo, ngayon yon maging matapat kayo sa Panginoon. Isang beses lang, ngayon lang, sabihin mo, Lord, di minsan, hindi ko minahal Itong katawan na ipinahiram mo lang sa akin. Tapos. Bakit yung totoo? Kailan mo minahal yung lintik na katawan mo na yan? Kailan? Mahal? Mahal? Ngayon yung may sakit kayo, hindi nyo magastosan eh. Mahal? May papaalala lang ako sa iyo kapatid. Lahat ng meron ka ngayon, everything you have right now, bahay, sasakyan, lupa, ari-arian, damit, pera, pinaghirapan ng katawan niyo yan. Ngayon, naniningil siya ng konti, hindi niyo babigyan. Mahal? Wala na akong kausap. Sakit. <laughs> Makati. <laughs> Napalakas. <laughs> Akala ko malaki na yung katawan ko. <laughs> May natutunan. Sarap. Kasi hanggat hindi mo kayang i-prove kay Lord na mahal mo yan, ano nga naman na rason para extend niya pa? Anak, ba't gusto mo pang gumaling? Eh hindi mo naman pala mahal. Sinira mo at inabuso mo eh. Pagagalingin kita para ano, sirain ulit. Hey. <laughs> may natutunan? So, tinatanggap mo ba ang Panginoon bilang iyong tagapagligtas? Talaga? Tinatanggap mo ba ang Panginoon bilang iyong tagapagpagaling? Tinatanggap mo ba sa sarili mo na may sakit ka nga? At, eto na. Inaamin mo ba na ikaw ang may kagagawan niyang sakit mo na yan? Tama? Malinaw? Bakit ko kailangan ipaliwanag sa inyo to. Mga kapatid, nakalimutan natin kasi ah, paano ko ba ipapaliwanag sa inyo to? Gusto kong gusto kong maibalik yung value ng life. Honestly, yan ang purpose ko ngayon sa buhay ko. Makapag-share ako once again for you to value your life. Because if you will not value your own life, the question will always be, who will? sino? Sino magbibigay ng halaga sa katawan mo? Yung family mo, huwag kang magalit ha. Ha? Nakikisimpatya lang yan sa'yo. Walang joke. They will never feel your pain. Your pain will never be the pain of others. Makikisimpatya lang sa'yo yan. Pero hindi nila nararamdaman yung hirap ng sarili mong katawan. So not unless you realize you need to love yourself. Hello? Welcome po. Sakto po yung dating niya, tapos na ako. <laughs> <laughs> Saan? Toron, toron. Ayun, asikasuhin mong maige. Kumain na ba kayo? <laughs> Yan ang paborito kong ano eh, merienda. Tron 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 tron. Okay, sa so mga kaibigan, pakinggan natin ha. Um sa uh, wag niyo kong sundin kasi tao o yung salita ko, salitang tao. Ang susundin natin salita ng Diyos. Malino ba yun? Kasi how come you can follow the word of man but not follow the word of God? Tama? Tama? Tingnan nyo. Uh, merong sampung utos ang Panginoon. Sino nakakabisado? Ito, ito, mabigat. Kasi, bakit ko nabutalon? Yung batas ng Pilipinas, listen. Yung batas ng Pilipinas, libo, ang dami ng batas ng Pilipinas. At naniniwala ako, each one of us, kasi ako ganun ako mag-isip eh. Ayokong may mabreak Ayoko may masira uh, ano ba tao doon? Labagin na batas ng Pilipinas kasi ayoko magkakaso Miss Kisha. Tama ba? Alam ko lahat tayo ganon. Tingnan nyo, libo-libong batas ng Pilipinas pinipilit nating masunod araw-araw. Sampung utos ng Panginoon, hindi nyo kabisado. It makes sense now. Ang masaklap, sampung utos ng Panginoon, hindi nyo kabisado, pero yung buhar, buhay ni Cardo, natapos nyo. Hop, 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 hop. Nakasubaybay pa kayo sa Batang Kiyapo ngayon. So, don't, don't ever tell, I don't have time. Mga palusot nyo eh. Wala akong panahon. Alamin ang salita ng Diyos. Talaga? Pero may panahon ka kay Cardo? Ha? Hello? Jesus Mario, po. Mm. Pero alam nyo ba, dahil hindi nyo raw makabisado ang sampung utos ng Diyos, gusto kong maramdaman nyo kung gano'n tayo kamahal ng Panginoon right now. Hindi nyo makabisado yung sampu? Si Lord ang nag-adjust. <laughs> Talagang mapagmahal siya. Grabe. Yung sampu, ginawa niya. Sabi niya, hindi nyo makabisado yung sampu. Sige, gawin ko na lang dalawa. Wow. Mababasa natin yung sa Mateo 22, versikulo 37 hanggang 39. Two of the greatest commandment I command you. Sabi ng Panginoon, First, love God above all things. And second, greatest commandments, love others. Shortcut natin. As you love yourself. Ayan. Oh, Tagalogin ko ha, baka hindi naintindihan. intindihan <laughs> ang sabi ng Panginoon, mahalin mo ang iyong kapwa katulad ng op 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 op, kagaya ng, kaparehas ng, kapantay ng pagmamahal mo sa iyong sarili. sarili. Bakit lagi ko naririnig, pinagyayabang mo pa, mahal na mahal mo ang anak mo kesa sarili mo. Bakit pinagyayabang mo, mahal na mahal ko, asawa ko, kaysa sarili ko? Bakit naririnig ko, mahal na mahal ko, pamilya ko, di baling magsakripisyo ako? Mahal na mahal ko, trabaho ko, di baling mapagod ako? So you are not following God's commandment. Ha? Huh? Sinabi ko na kanina, how come you can follow the word of man but not following the word of God? Sample na you are following the word of man? Sample? Bakit marami sa inyo nakamas? Hindi ko pinatatanggal. Sabi ko, bakit? Yung iba bigong <laughs> Bakit? Hindi yan dahil sa COVID. Kasi pinagutos ng gobyerno. Ang masaklap, pag-utos ng gobyerno, araw-araw sumusunod kayo. Ang utos ng Diyos, hindi. So, nakaisip na ako ng solusyon sa mga may sakit ngayon. Ayos na. Thank you, Lord. Thank you. So dahil nakakasunod kay sa gobyerno kaysa sa Diyos, punta ngayon kayo sa gobyerno. Sabihin nyo, pagalingin kayo. Does it make sense? It makes sense. You are following them. Tapos, you like God to heal you and you are not following Him? Huh? Sa <laughs> <laughs> Sapul ba? Sapul. May natutunan? Pero. So, kaya mo na bang mahalin ang sarili mo? Yes. Totoo? Yes. Kasi kung hindi, wala ho ako magagawa. Malinaw? Malinaw? Mahalin mo. Pantay. Kung paano mo mahalin yung anak mo, asaw mo, pamilya mo. Pantay. Bakit? Kasi pinagkatiwalaan ka, Lord. Diba? Kailangan ko ingatan to for your greater glory. Tama? Tama. May natutunan? Okay, so yun yung first step, acceptance and admission. Tinatanggap mo ba ang Panginoong Tagapagligtas? Yeah. Inaamin mo na ikaw may kagagawa ng sakit mo? Yeah. So, tanggapin nyo sa mga minutong ito ang unang susi sa kagaling ang ipagkakalob sa inyo, Panginoon. Palakpangan natin ang Panginoon. To God be the glory. Pasok na tayo sa ikalawang step to achieve healing. Nakasulat po ito sa Isaiah 43, 18 and 19. After acceptance and admission, patients needs to learn how to forgive and how to forget. Basahin po natin yan. Sinabi sa Isaiah 43, 18 and 19. Listen. The Lord says, Forget the former things. Do not dwell in the past. See, I am doing a new thing. Tatagalugin ko po para sa inyo mga kababayan. Sabi ng Panginoon, kalimutan mo na ang iyong nakaraan. Wag ka nang mamuhay sa iyong nakalipas. Hindi mo ba nakikita may ginagawa akong bago para sa iyo? Kaya pala, tingin sa board, kaya pala lahat ng may sumbat, nanunumbat, patuloy na naninisi ng iba, may hinanakit, tampo, galit, sa ng loob, poot sa kanyang kapwa hindi na po talaga gagaling habang buhay. Grabe naman magsalita ito. Kala mo naman maputi siya. <laughs> <laughs> hindi ako nagsalita noon si Lord. Pinapaliwanag ko lang. Kaya importante ang forgiveness. Bakit ito? Papasok na po tayo sa ikatlong aspeto ng pinag-uusapan natin. Emotional. Doc, why is it essential to discuss the emotional aspect in our lives para ma-achieve ang healing. Scientifically speaking, tingin sa board, negative emotions really do damage certain organs. Ha? Yung mga negatibong emosyon daw ay nakakasira ng organ. Ngayon, eto. Palagay ko, maintindihan nyo kagad to. Pag may organ na sira, mahina, hindi nagtatrabaho, magre-resulta yan bilang mga sakit o karamdaman. Tama o mali? Okay. Pag may sakit na kayo, ito nakakatawa. Pag may sakit na kayo, pinapagamot nyo yung sakit nyo. Correct? Okay, na? Nagamot ngayon yung sakit. Tanong, yung damage na organ, naayos ba nung gamot? Hindi. Ulit, naayos o hindi? Hindi. hindi. So, dahil may damage na organ, magre sa panibagong sakit. Tama. Gagamutin niyo ulit. Na-repair ba ito? Ay, di habang buhay nga may sakit. Naintindihan? So, in order na maayos yan, dapat pati ito ayusin natin. And one of the deepest na pag-aayos ng negative, negative emotions is forgiveness. Ladies and gentlemen, alam nyo ba na nangako ang Panginoon kung ikaw ay matututo magpatawad? Tatlo pangako ng Panginoon. Would you like to hear this? Are you sure? Tatlo ang pangako ng Panginoon kung ikaw daw ay matututong magpatawad. Number one, pag natutong magpatawad galing sa kaibutura ng puso, number one, biglang gagaan ang buhay mo. At alam nyo yung word na ginamit ni Lord? Bigla. In English, all of a sudden, Suddenly bigla gagaan ang buhay mo siguro marami sa atin na experience ang kabigatan ng buhay alam niyo 'yung mabigat na buhay alam niyo 'yan na experience 'yan yung trabaho sweldo bayad utang trabaho sweldo bayad utang hanggang namatay ang magulang ang iniwan sa anak uy alam niyo pala 'yon <laughs> Mabigat na buhay yon. At hindi yon ang plano ng Diyos sa buhay natin. The famous verse, siguro familiar na kayong lahat, kung ano ang plano ng Diyos sa atin, Jeremiah 29.11. The Lord says, For I know the plans I have for you. Hop, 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 declares the Lord. By the way, kailangan maintindihan yon kasi hindi natin masyadong binibigyan ng pansin yun eh. Ang sabi declares the Lord, hindi says the Lord. Hindi lang basta sinabi, dineklara. Tandaan nyo, ang word na declaration can only be used by someone with authority. Pag nagdeklara, hindi pwedeng baliin. Dineklara nga eh. Mahirap baliin. And sa panahon ngayon, sino may authority sa bansang Pilipinas? Pangulong Bongbong Marcos. Tama ba? Alam nyo ba na pag nagdeklara siya, mahirap baliin. Tama. I declare holiday. O, oh, hindi walang pasok. Tama ba? Pag pumasok, double pay. Toto, <laughs> I declare lockdown. Di ba bawal tayo lumabas? So, deklarasyon yun. May authority siya to declare. Tanong, sino mas mataas? Pangulo o Panginoon. Panginoon? Eh, may declaration ng Panginoon. Anong, pa, anong, anong declaration niya? plan for you to prosper, not to harm you. Okay. My God, ang plano ng Diyos sa buhay mo, prosperous, ang Tagalog nun, masagana. Okay. Ginagamit nyo lagi yung tuwing bagong taon. <laughs> lagi, lagi na lang. Bakit tanong nung iba? Bakit kami hindi naging masagana? Plano pala ng Diyos na maging masagana ang buhay namin. Bakit kami hindi naging masagana? Sasagot ako, bakit? Kailan mo inuna ang Panginoon sa desisyon mo? Ha? Nagdesisyon ka, desisyon mo, hindi desisyon na nanggaling sa Panginoon. So, andang nangyari, yung plano mo na sunod, hindi yung plano ng Diyos para sa'yo. Tama ba? So, ang sabi ng Panginoon, subukan mo raw magpatawad pag hindi biglang gagaan ng buhay mo. At may kasunod na word ang sinabi ng Panginoon, subukan mo. Yung alin daw, yung magpatawad. Pag hindi, binuksan ko ang bintana at pintuan ng kalangitan upang ibuhos ang mga pagpapala na inyong kailangan. My God! Matuto ka lang daw magpatawad, ibubuhos siya. Op, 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 Baka naman yung iba magkamali pa ng interpretasyon. Ang sabi, ibubuhos ang pagpapala na inyong kailangan. Hindi, kailangan in English, needs, not wants. Ibubuhos ang pagpapala na inyong kailangan. Alam nyo, ako ang atake ko uh, sa, sa relationship ko with God is like the relationship of my kids with me. Ganon, ganon, ganon lang. I have three kids pala. Ang panganay ko, Kambal, identical. Lalaki parehas. Yung bunso ko, bye. Okay. Alam niyo, paano yun? Pag ang mga anak ko may ni-request sa akin, may hiniling sa akin, alam niyo, binabantayan ko, inoobserbahan ko sila. Nakakabilib. Pag sinabi na nila sa akin yung request nila, ni minsan hindi na sila nag-alala. Bakit kaya? Hindi, ako kasi tatay nila. <laughs> <laughs> hindi, joke yan. <laughs> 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 hindi, totoo yun. Hindi sila nag-alala. Bakit? Alam kasi nila na pinag-iisipan ko kung paano ko ibibigay. Number one, dalawa lang naman iniisip. Palagay ko lahat ng magulang, ganito. Or kung hindi man, dapat ganito. Pag may hiningi ang anak, pinag-iisipan natin dalawang bagay. Number one, kaya ko bang ibigay? <laughs> Tama ba? Pangalawa, pag binigay ko, makabubuti ba o makasasama? Ganun lang kasimple. Huwag ka na mag-analyze ng iba pa. Alangan naman humingi sa akin, Daddy, bilhin mo akong building. Kotongan ko yon. Anong building? Hindi ko kaya yon. Tama. Pero halimbawa, Daddy, bili mo akong laptop. Tanong, kaya o hindi? Kung hindi man kaya, kakayanin. May posibilidad naman kayanin eh. Tama ba? Tama. Pangalawa, bakit ko ibibigay? Kasi kaya ko, halimbawa, kaya ko. Ba't ko ibibigay? Para saan? Yun ang magandang tanong. Para saan? O, dalawa sagot nun. Para sa gaming. <laughs> hindi, pede. Tama ba? Pama. Pero, tama si ma'am. E, paano? Pang research ko? Pang aral ko? Pwede, hindi? Pwede. Ulit. Kayang ibigay? Makabubuti. E di ibibigay ko, e eh, sinabi ng Panginoon, kayo nga ang mga makasalanang magulang, ibinibigay ang mga pangangailangan ng inyong mga anak. Ako pa kaya na mapagmahal na ama sa kalangitan? Hindi ibibigay ang inyong kailangan. Eh, ang tanong, ano bang hinihingi mo kay Lord? Ano, ano, ano? Eh, bakit kayo nagwa -worry? Kita nyo? Dito pa lang, sa pool na? Wala kang tiwala. Humingal kang kagalingal. Tanong, kaya niyang ibigay o hindi? Oh, e, nag ka? O e bakit nga nag-worry ka? Oho. <laughs> Mayaman. Mas galit pa ako mamaya. Andali. <laughs> Mubuelo pa lang ako. Ito naman. Nag-gets nyo? Kaya palang ibigay ng Panginoon. Ba't nag-worry ka? Kasi ang pag-worry mo means lack of faith. Kulang ka sa pananampalataya. Kaya ako ganun. Pag nag-pray ako, Lord, okay na, I surrender everything. I, I will not worry anymore. Tama ba? Tanong, ka, oh, humihingi kayo kay Lord ng kagalingan. Kaya niya o hindi? Kaya. Kaya. Number two, tatanongin niya para saan? Makabubuti ba o makasasama? Sasagot kayo ha? Pag pinagaling ka ni Lord, makabubuti o makasasama? Mabuti. Hindi pa tapos. Tatanungin niyo yan. We. Hindi Kasi ang tanong, para saan? Sasagot siyempre, para sa mga anak ko. wrong answer. Para sa pamilya ko. wrong answer. Eh, para saan? Dahil may natutunan po ako, matutunan ko ng mahalin yung sarili ko, bigyan mo ko ng pagkakataon para maitama ko yung mga pagkakamali ko. Tanong, kayang ibigay ng Panginoon? Kaya. Kaya makabubuti? Ibibigay niya. Wala ka ng karapatang mag So, kailangan mo pa magmukmok? Mukmok pa more. <laughs> Hindi na. So, kaya magpatawal? So, yun yung unang pangako ni Lord, ha? Una, biglang gagaan ang buhay mo. Pangalawang pangako ng Lord, kung matututo tayo magpatawad, lalaki teritoryo mo. Ang ginagamit ni Lord na word is territory, pero in basic principle, lalawak ginagalawan mo, lalaki mundo mo. At pangatlong pangako ng Diyos sa mga matututo magpatawad from the heart, sasarap talaga ang tulog niyo. At yon ang may kaugnayan sa science kaya ako diniscuss. Sasarap ang tulog. Mga kaibigan, pakinggan nyo, Itinuro din ito nung grade 6 kung present nga kayo ha. Na ang tayo nagsimula lang sa cells. Agree or disagree? Linawin natin. Kanina diniscussan natin. Kay tatay natin, sperm. Sa Tagalog? Semilya o tamod? No, no, no worries. Okay. Sa babae, egg cell sa tagalog itlog ang tagalog ng egg cell, itlog malinaw so kailangan nating maging malinaw sa babae mga kababaihan sa kab kababaihan nagsimula ang itlog malinaw saan galing ang itlog kaming mga lalaki may dalang itlog anong sperm So may dala-dala kami, ano yan? E sperm. Itlog ah! ang dala-dala namin. Hindi nga namin naiiwan yan. <coughs> okay, game. nak ito. <laughs> Balik tayo sa science. nakita ngayon yung sperm cell at egg cell. Tama. Okay, ngayon, na po. Eh, pag nagsiping ba ang mag-asawa bukas, baby na? So, cells muna siya. Na-develop sa womb ng kababaihan. Pakinggan. From cells, they develop tissues. Tissues, they formed organs. Organs corresponds to 11 interrelated system at saka pa lang po nabuo ang human body. So basically speaking, buong-buo tayo ng mga cells. Ang laob ng katawan natin, punong-puno ng cells. Agree? Okay, ito na. Ngayon, alam nyo ba na yung bakit importante yung tulog? Alam nyo ba na yung mga cells sa loob ng katawan natin, may dalawang importante ginagawa habang tayo tulog o kaya gising? When we are awake, anong Tagalog ng awake? Ngayon, gising tayo. The cells, lahat, sa loob ng katawan, are continuously digesting. Anong pagkakaintindi nyo ng digestion? Tunaw? Hindi. Ang meaning ng digesting or digestion, yung cells natin, kung gising tayo, nangongolekta ng nutrients para ma-supply sa pangangailangan ng katawan. That's digestion. Malinaw? While we are asleep, anong Tagalog ng asleep? Tulog. The cells are repairing nagre-repair. Hala, bakit kailangan may mag-repair? Kasi nga, may damage. Tama ba? Pag yung damage, hindi mo agad na-repair, lalaki yung damage, umiiksi ang lifespan. Pag damage, i-re-repair mo, ma-re-repair, hahaba ang buhay. Tama o mali? O, kailan nagre-repair? Habang tayo ay... Okay, pero may repairing hours lang ang cells. Hindi siya katulad na 7-11 na 24 hours. Kasi kung 24 hours, yung mga may sakit tulog lang. Bakit? repair <laughs> Tama, mali. Magaling si Lord, na no? matalino, no? So, ang ginawa niya, may repairing hours. Anong oras ang pagre-repair ng cells? Between 10 p.m. until 4 a.m. only. Hello. Pag kinumpute niyo yon, anim na oras lang pala. Nagigets nyo? 10, 11, at ah, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4. Tama ba? 6 hours lang in a day. Okay, yun yung nagre-rever na cells. E gising ka pa ng alas 11. Ilan na lang? Gising ka pa ng alas 12. Gising ka pa ng alauna. Eh, yung mga may cancer, hindi na pagkakatulog. May nagre-rever, wala. Patay ka. pinaiksi, Tama ba? Wala nagre-rever eh. Correct? That's how important sleeping patterns is. Naintindihan nyo? May natutunan ba? May natutunan? Kaya wag na wag kayong magtatanong sa doktor, doc, kailan po ako gagaling? Aba, oh, depende sa disiplina ng pasyente yan. Tama? Sample natin, ha? Sample natin. Example, itong dalawa na ito. Sample lang, ha? Halimbawa, parehas po sila ng sakit. So, most likely, parehas na guidelines sa matatanggap nila galing sa akin. Parehas ang protocol ng program. Tama. Yung isa, natutulog ng maaga, yung isa mahilig magpuyat. Sino unang gagaling? Nakita na ninyo? Parehas ang sakit. Parehas ang sinusunod na guidelines. Yung isa nagpapaaraw everyday, yung isa once a week. Sino unang gagaling? Tapos nagtatanong kayo, kailan kayo gagaling? Kailan ka magdidisiplina? Hindi nakasalalay sa doktor, tama? Kasi tandaan ng doktor, pag nag-reset at tumalikod na, hindi na namin nakikita kung sinusunod nyo kami o hindi. Correct? So healing is between you and God. At dahil hindi kita nakikita, ito naman ang good news ko sa inyo. Pinapanalangin ko po kayo araw-araw. Kasama po kayo sa panalangin ko. Dahil hindi ko naman kayo mamamonitor eh. At ang ganitong sinasabi ko kay Lord, Lord, yung mga pasyente ko pong totoong masunurin, inyo po agad pagalingin. Oo. Oh. Tama, di ba? Yung mga pasaway, Lord, inyo nang kunin. Oo. Oh. Hindi sumagot si Lord. Hindi ako kukuha dyan. <laughs> Pasaway nga eh. Hello, may natutunan? So, kaya bang matulog ng maayos? So, ano yung, ano yung binili na Lord pagka marunong ka Number one, gagaan ang buhay mo. Number two, lalawak ang teritoryo mo. Number three, sasarap talaga tulog nyo. At totoo naman eh, pag may kagalit ka, kasama ng loob, nakakalit ng mundo. Na-experience na yan. Sample lang kita. May kagalit kang kapitbahay sa kanan. Di ba hindi kayo dyan dumadaan? Dito ako dadaan. Di ba malayo? Huwag <laughs> ko lang makakita yung buwisit na pagbumayaan. Totoo yun, di ba? Eh yung pala may utang ka sa kaliwang tindahan. <laughs> Balik. <laughs> eh may utang ka sa buong subdivision. <laughs> Anong gagawin mo? Hindi ka na halos makalabas. Di ba nakakalit po ng mundo? Pero kapatid, alam nyo ba, kung wala ni isa mang kagalit ang puso mo, kasi lagi kang handa magpatawad, you can go anywhere you wanna go without feeling any fears at all. And that's the life that the Lord God wants all of us to have. A happy and free life. Kailan mangyayari yun kung may kapatawaran galing sa puso? Totoo naman eh, kung wala kayong kapatawaran, isa lang ang tawag ko sa taong hindi mo magpatawad. Para sa akin ah. Ang tawag ko sa kanya, loser. Hmm. Anong Tagalog nun? Ikaw lang ang laging talo hanggang dulo. Tingnan mo, hindi ka marunong magpatawad. Nakikita mo yung tao, ang saya-saya. Ikaw ang sama-sama ng loob mo. Masaya pa tong hayop na to. <laughs> Tama, di ba? Tama. Yung kinasasamaan mo na loob, nagpa-party-party, tugs, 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 tugs. Ikaw, <laughs> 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 ikaw mamamatay na sa sama ng loob. <laughs> sino ang kawawa? Anong ako? Hindi ako. Sabi sa akin, ikaw. Sarili! Tama! Ulit, sino kawawa? Sarili! O, tignan mo. Ang sabi ni Lord, mahalin mo sarili mo, wag mong kawawain ang sarili mo. May natutunan? So, kaya ba magpatawad? May nagsabi sa akin, Dok, pwede mo ba kaming turuan? Baka may tips ka dyan. Kung <laughs> pa... Maaga nila. <laughs> pa... <Kumpa> <laughs> okay, okay lang yan. Adjustment. Ngayon kasi yung first day of ano eh. Na maaga. Uh, uh. <laughs> Hello po sa mga bagong dati. Sakit dating niya. Pus na ako. Forgive, ah, uh, Doc, baka meron ka namang tips para ma magampanan namin yung forgiveness and forget na mas mabilis. Okay, mga kaibigan, may ginawa akong three psychological solutions para magampanan natin ang forgiveness and forget. Interesado kayo? Number one, forget the past. Bakit? Tingnan nyo. Sinabi ni Lord yan eh. Tama Tama ba? May nagtanong sa akin, bakit kaya sinabi ni Lord na forget the past, considering na ang past, memories natin yan. And the Lord replied, sumagot ang Panginoon, because past is... Sabi ni Lord yan. <laughs> Pass is pass Alam niyo Alam niyo Ang tagal ko nag-aaral ng salita ng Diyos Hindi ko nadaanan 'yon. Anong pass is pass? Ang sabi ni Lord past is just a lesson to be learned Learn from your past Apply what you have learned So you can move forward Grade 1, ipasa mo grade 1 sa susunod na school year, grade 2 ka na. Pag hindi mo pinasa yung grade 1 sa susunod na school year, anong grade ka? Grade 1 ulit. Anong tawag sa iyo? Repeater. Ngayon sagutin mo ako. Bakit 10 taon ka ng repeater sa high blood mo? 20 years ka ng repeater sa diabetes mo. 30 years ka ng repeater sa arthritis mo. Alam nyo, ang tunay na dahilan kung bakit may repeater, dalawa lang. Pili ka kung saan ka dito. Number one, kaya repeater, you haven't learned anything yet. Wala ka natututunan. Or number two, maybe you have learned something but you are not applying what you have learned. Pumapasok ka ng grade one, naririnig mo teacher mo day, may natututunan ka. Tama? Oh, Pero, pagdating ng exam, yung natutunan mo, hindi mo na isulat. Pasado bagsak? Repeater ka. At naniniwala ako, majority ng mga pasyente rito, pasok kayo sa ikalawang dahilan o rason. Kaya pa ulit ang sakit nyo, ano yon? May natutunan kayo, hindi nyo lang ina-apply. Agree or disagree? Bakit? Sample na natin. Lahat ng pasyente, siyempre, pag nagpunta sa doktor, automatic, reresetahan resetahan Tama? Pag re-resetahan, sasabihin ng doktor, nanay, inumin yung gamot pitong araw, ha? Siyempre, ang babait nyo, kaharapan doktor. Yes, doctor. Oo naman, doc. Ginawa nyo pa kami bibi. Dala-dala nyo yung reseta sa butiga. Pagdating sa butiga, magkano yan? Inatake, patay. Hindi, <coughs> <coughs> joke lang. Okay. Ang mahal naman pala niyang gamot na na reseta na yan. Sige. Bigyan mo ako ng pantatlong araw muna. Okay at yan lang yung kasya sa budget natin. Pag naubos, tsaka na lang ako bibili. Familiar? Yeah. Familiar? Yeah. Ikaw yun <laughs> sa madaling salita, ang ininom mo, pang tatlong araw lang. Tama. Tama. Ngayon, alam nyo ba na ang gamot, pag ininom na tatlong araw, it will definitely take effect on you because it is a medication. So, tatalab yon. Ngayon, pag tumalab ang gamot na ininom mo, tatlong araw ha, Gaganda at gagaan talaga ang pakiramdam mo. Tanong, pag maganda at magaan ng pakiramdam, tanong ha, iinom ka ba? Yeah. Bibili ka ba? Yeah. Di ba matalino pa ho kayo sa mga doktor? <laughs> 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 hindi, hindi, walang joke. Matalino kayo. Would you like to hear why kung sinabing matalino kayo? Kasi ang mga doktor, listen, ang mga doktor, nag-aral ng napakaraming taon para maunawaan na yung inilalapit mong sakit pitong araw bago umayos. Ulitin ko, ang mga doktor nag-aral ng maraming taon para magdesisyong ang iinumin gamot pito. Kayo walang aral-aral. Nagdesisyon, tatlo. <laughs> Di ba matalino kayo? Hello? Hi. Ngayon, gumanda pa kiramdam, hindi mo tinapos yung pitong araw, gumaling o hindi? Ulit, Gumaling o hindi? Yes. Hindi. So dahil hindi gumaling, pwede bang umulit ang sakit o hindi? Yes. Pag umulit ang sakit, repeater, pag umulit ang sakit, lalabas sa pagiging valediktoryan nyo. <laughs> Naramdaman ko na ito dati. Ha. At nakapagpa-check up na naman ako. Asan yung dati ko reseta? <laughs> <laughs> Totoo hindi? No. Tanong. Sinong doktor ang nagsabi sa iyo na pwede ulit yun? Meron na wala? Pag meron, you can continue taking it. Pero kung wala, ang tawag sa ginagawa nyo, self-medication. Tama ba? Ngayon, would you like to hear what self-medication means? Ang ibig sabihin nun, you are putting chemicals inside your body that is not needed by your body anymore. By the way, sa mga hindi nakakalamang, ang ibig sabihin ng synthetic, hindi natural. Ganun lang kasimple yun. Synthetic drugs kasi hindi siya natural. Kabaligtaran ng natural, synthetic. Kaya nga may natural na rubber, may synthetic na rubber. Naghanap ng chemical para makagawa ng rubber, ang tawag sa kanya, synthetic rubber. Hindi siya natural rubber. Kaya nga may natural leather, may synthetic leather. Naghanap ng chemical para makagawa ng leather. Nakukopyahin dun sa natural leather. So ang synthetic drugs, si hindi sila natural. So ang laman niya, chemical. Malinaw. Chemical, pinapasok mo sa katawan mo, hindi kailangan. Makatutulong, makasasama. So, ang self-medication, in short, makasasama. Hello? Yan ang nakukuha ng mga matatalino. Hello? May natutunan? So, ang nakaraan, leksyon na dapat may matutunan. Tama. Number two, face the present. Harapin na natin ang ngayon. Bakit? Sakit na mga Pilipino to eh. Bakit? Alam na yung dapat gawin ngayon, pinagpapabukas nyo pa. Ang hilig nyo sa ganyan, anong tawag nyo sa habit na yan? Manya na habit. Tama ba? Gusto nyo na sample? Magda-diet na ako. Kailan? Next month. <laughs> Pagdating na next month, ano nangyari? Next month nga. Delikado po 'yun sa medisina, bawal po ang manya na habit ha. Gusto niyo kung bakit? Oh, mga nagmamahal sa buhay. Nagmamahal sa sa kasarili. Alam niyo kung bakit? May kasabihan kami, sa medisina, tomorrow might be too late. Yeah. Time is of an essence. Anong ibig sabihin niyan, Dok? Sige. Na-diagnose ka na may cancer ka ngayon. Okay, may cancer, stage 1 undecided ka pa sa treatment na gagawin. Undecided. So, wala kang ginagawang pangontrol. And yet, wala ka rin binabago sa old lifestyle na ginawa mo kung bakit ka nagkasakit. Pakinggan, stage 1, walang pangontrol, patuloy mo yung ginagawa mo kung bakit nangyari ito. After few weeks, months, years, stage 4 ka na. Olo. Oh, no. Oo, oh, bakit? May humihinto ba sa kanser? pinapakain mo pa nga eh. Tama? Kaya ako dito sa programa ko, mahigpit ako sa edukasyon. Pinaliliwanag ko na may mga bawal. Paano kung pinakakain mo rin yung cancer cells nung pagkain nila? Eh di dumadami sila. Tama ba? Oo. kaya ako, dito sa programa natin, kaya kayo nagpunta dito para dito sa guidelines na to eh. Tatlong part po ang guidelines na to. Itong sa kanan, Kaliwa nyo. <laughs> kanan ko kasi, tama? Kaliwa nyo. Ang tawag po rito, discipline. Ito yung seven doctors. Yung kinukwento ko ng basura. Doctor air, inhale, exhale. Doctor sunshine. Doctor diet. Doctor exercise. Doctor water. Doctor sleep. Doctor energy. Mamaya, papaliwanag namin ito, ha? Dito sa kanan, ito yung mga iinumin. Ito yung mga nutrients. Aminin nyo na. Yung kinakain nyo ngayon, wala nang nutri nutrition. Kung ano yung nakahain dyan, babanatan nyo yan. Totoo hindi? Come on, let's be honest. Hindi na natin inaalam yung nutritional facts niyang katantaduhan yon. Walang ganon. Basta ang Pinoy mahilig sa kanin ang ulam baboy. Ganyan. Iba-iba lang ng... O, kita nyo? Lunes, pritong baboy. Martes, adobong baboy. Merkulis, sinigang na baboy. Nilagang babo Tama. So, ang Pinoy mahilig sa kanin at saka? Pagdugtongin nyo kanin? Yung sa likod, nakalista yung bawal. So, kin ako sa bawal. Diba? It, dinidiscipline ako ni pasyente ko. Ngayon, nilista ko na yan dyan, bawal dyan. Huwag mo sundin. Pasensyahan tayo. Huwag ka mag-expect na gagaling ka. Tama? Kung baga, Ginawa ko yung part ko, gawin mo yung part mo. Tapos kailangan ng buong pamilya na intindihan itong tinuturo natin. Alam mo kung bakit? Pag hindi naintindihan yung health forum ng pamilya nyo, huwag nyo itong susundin. Huwag nyo itong susundin. Pag aaway lang kayo, negative energy sa bahay yun. E eh, bawal sa inyo, sa akin naman hindi eh. Oh di, kumbaga, wala siyang concern na. porque, dok, pagpabawal sa nanay ko, dapat hanggat maaari, wag na rin ninyong pakita. Kasi naiingit, naglalaway yan eh. Kami yung mga Tama. So, ano yung mga bawal? Example, taas ng kamay yung mga may bukol at cancer. Please, taas kamay. O, oh, alam nyo ba na bawal sa inyo ang walong malansa? O, oh, kita nyo? Bakit? Ito ang inflammatory foods, pagkain ng cancer, nakakapagpamaga ng bukol, nagpapalaki. Ano yung malansa? Hindi sinabing isda, malansa, walo. Patis. Bagoong, Alamang, Pusit, Hipon, Alimasag, Alibango, Alipunga. Malan sa natikman niyo na. Di ba la Alimasag, Alimango, Talangka? At ang pinakamalansa sa sa lahat, manok. At siyempre, itlog. Hmm. Bakit? Saan ba galing ang manok? Saan galing ang itlog? O, di pares malansa yan. Pero yung itlog ni Mr. Pwede. <laughs> <laughs> hindi naman malansa yan eh. Maalat yan. <laughs> <laughs> sa isang probinsya, may pagkatapos ng forum, may lumapit sa akin 63 year old o, Sabi sa akin, "Dok, yung sa mister ko hindi maalat." <laughs> eh di na-curious ako yan ho. Mali ka bo. ano yung patatas? <laughs> Pero kung kayo ay may bukol o cancer at you are craving for chicken and egg, pwede kayo organic or native. Organic, or organic, egg. organic egg, native egg, pwede. Okay, Doc, gaano karaming organic egg ang pwede sa isang araw? Siyempre, dapat may limitation. Kahit hanggang walo, pwede. In a day. Ah, hindi, hanggang sampu. Kasama yung kay Mr. <laughs> Oo oh, nga. Organic nga yun, di ba? Anong kulay organic egg? Brown. Kay mister? Wala siya ba Pwede yan. Malinaw tayo? Those are inflammatory foods. So, lahat po yun, nilista ko na dito. Okay? Naintindihan? O, tapos, kailangan po nagpapaaraw. Dr. Sunshine. Kasi, yun lang, alam nyo, Ewan ko ba't din natin ma-imagine. Ah, siguro yung mga nasa abroad alam to. Blessed na blessed tayo. Hindi tayo nawawalan ng source ng vitamin D. Kasi yung mga bansa na may winter, nawawalan sila ng sikat ng araw. Ang hirap nun. Tayo hindi. Blessed na blessed tayo. Kasi lagi niya tayong binibigyan ng vitamin D. Sa araw. Dok, anong, ah, gano'ng katagal? 10 to 15 minutes, pwede na. Hindi ko naman sinabi magbilad. Ngayon, Dok, anong oras yung pwede? Yeah. Hindi o. Simula sumikat siya ng alasais, hanggang alasais ng gabi. <laughs> hindi ko sinabi magbabad. Yun yung pwede. Akala kasi nung iba paghapon, Dok, hindi na. Hindi, totoo yun. Meron yun. Basta may sinag siya, sikat siya, vitamin d yun. Paano, ba Paano daw pag umulan? Pwede <laughs> hey, magpayong. Matay tayo, pilosopo na rin ha. <laughs> okay, ngayon. Sabi nung iba, alam ko kung bakit nagtatanong yung marami. Dok, di ba yung too much exposure to sunshine can cause cancer? Okay, ikokorek ko lang yan. Okay lang? Marami na kinabasang ganyan kaya ayaw magparaw na iba. Hindi po totoo yun. O, okay, yan ha. Bakit? Kasi kung totoo yun, dapat lahat ng ating magsasaka may cancer ngayon. Dapat lahat ng ating mga magbubukid may cancer ngayon. Tama ba? Pero paalala lang, sila yung malulusog ngayon, kayo yung mga may sakit. Would you like to hear why? Because they can follow the seven disciplines, the seven doctors. Alam nyo ba na lumalangap sila ng sariwang hangin kasi nasa bukid sila? Tama? Tama? So, Dr. Air, nagpapaaraw sila, pinapawisan sila, Dr. Exercise, at dahil pawis sa pawis sila, malakas silang uminom ng tubig. At dahil pagod sila sa maghapon, ha? tingnan nyo ha, pagod sila sa maghapon, maaga sila nagsisitulog. Alam nyo ba na ang diet nila, kung ano yung mga tanim nila? At higit sa lahat, kahit maliit lang ang kinikita nila, masaya sila sa buhay nila. Dr. Energy. Na perfect nila. Tama? Kaya ganun sila kalulusog. So, alam na natin ang solusyon sa mga sakit ninyo. Magsaka kayo. <laughs> Hindi, yung disiplina lang pala. Malinaw? So, pag binigyan kita neto mamaya, mamaya, bibigyan ko kayo neto. Sa consultation, isa-isa, bibigyan ko kayo. Depende kung anong klaseng sakit meron ka, babasahin ko yun sa fill outan nyo. Nag-fill out ba kayo ng patient's info? Deklarado ba lahat doon? Kasi doon ako magbabase kung anong system yung matatanggap nyo. Alright? Okay? Mali na tayo ha? O, ngayon, tingnan nyo. Kasi bakit ko ipinukwento itong face to present? Meron ako isang pasyente. Isa na lang to. Isang kwento na lang. Tapos, conclusion na tayo. Meron akong isang pasyente na ng health forum bumalik dito. Sabi niya, Dok, mm, na ako. Magpapagamot na ako para gumaling ako. Tama! Treatment ay way para gumaling. Tama ba? Yeah. Sabi ko, sige, kailan tayo mag-uumpisa? Ginanyan ako. <laughs> Sabi ko, ano yon Wait lang. Sabi <laughs> ko, wait lang? Nagiipon lang yung pamilya ko. At doon, ito ah, magiging tapat ako sa inyo. Ginamit ko nga yung kwento. Nagpantig-ting ako. Bakit naman nagpantig? Magpapagamot na nga. Napansin ko at naobserbahan ko, totoo naman eh. Pagtungkol sa kalusugan, pag-iipunan. Pero pag material na bagay, cellphone, appliances, kagamitan, nakakapangutang ka agad kayo, di baling may tubo. Ha? So, ibig sabihin pala, tingin ka sa mata ko, stoy! Tingin ka sa mata ko, ibig sabihin pala, mas mahalaga ang material na bagay kaysa sa sarili mong buhay. May sasabihin po ako, huwag kayong magagalit, ha? figure of speech na lang sa akin to. Ha? Okay lang? Ang kapal ng mukha mo. Ay. Sorry, sorry po. Dahil pa lang senior sa na nandito. Sorry po, nawala na ako ng paggalang. Lalagyan ko ng paggalang. Ang kapal po ng mukha niyo po. <laughs> <laughs> Alam niyo kung bakit? Ha? Kasi, pagkalusugan, pag-iipunan. Pag material na bagay, ang dami niyong naiisip na paraan. Nandiyang mare, baka naman meron ang credit card for ride. Pare, pare, pare. Baka naman may kakilala kang pwedeng malunan, mautangan. Di ba may tubo? Di ba may tubo? Bakit, bakit? May bibilin lang akong napaka-importanting bagay. Anak ng Tokwa naman, no? Pagbagay, naririnig ko pa yung word, napaka-importante. Yung katawan mo, hindi importante. Ngayon, sagutin mo kay Lord, How do you really value your life? Dito palang huling-huli ka na eh. Dito palang huling-huli ka na. Hindi ako makapagpapagamot. Wala akong pera. Pwede wala. Because hindi mo siya binibigyang halaga. Mahal ang magpagamot. Mahal talaga. Gusto niyo marinig kung bakit mahal? Kasi hindi mo siya minahal dati, ngayon naniningil siya ng mahal. Kung minahal mo yan dati, hindi ka gagastos ng mahal ngayon. Hmm? hindi ako high blood, don't worry. Kontrolado ko presyon ko. Hello? Are we learning? Totoo? Mm. Tapos, tuloy na natin. So, dala-dala niya. Yung kwento ng pasyente na yun, ha? Sabi niya, subukan ko muna itong reseta ng doktor. Dalawa, dalawa eh. Guidelines yung akin, yung isa reseta. Dila niya sa butiga. Pagdating sa butiga, pinakompute niya. Magkano abutin? Hindi ko alam kung ano yung mga nakasulat, ha? Ang kwento niya lang sa akin, aabutin daw ng 50 mil. Ah, natuwa ako, may nag-react din, no? Hindi reaction. Ha? <laughs> hindi na reaction niya. 50 eh. mil? Gamot ako, 50 mil? Napakamahal naman yan, hindi naman yata makatao yan. Ganun siya magsalita. Kaya ako hiniram yung istorya niya dito. Kasi pagdating sa kalusugan at inabot ng ganong halaga, naririnig pa namin yung hindi makatao yan. Alam niyo ba, kapatid, eto ha, totoo to ha. Alam niyo ba, kapatid, na may cellphone, gadget, sapatos, relo na nagkakahalaga, bags na nagkakahalaga ng daang libo. Alam niyo 'yon, hindi? Meron. Pero minsan, hindi ako nakakita ng comment na hindi makatao yung halaga niyan. Gusto niyo marinig ko ano comment doon sa mga 'yon? Talagang mahal 'yan. <laughs> Kasi maganda 'yan. Mataas quality niyan at branded niyan. Tama? So, yung katawan mo, hindi maganda, walang quality, walang brand. Gusto ko maintindihan nyo, ano ang valuable? Bakit ganyan kayo mag-isip? Tama? Itong mga kababaihan, excuse me ha, ah. itong mga kababaihan, basta, pam hindi ka naman nilalahat, pampaganda. Nagagastos yan. Oh! Pampalaking suso. Palaki ng balakang. Tama? Pampaputi. Sili, tango silong. Silipin mo yung bituka, itim. Hey! Bakit ganon? Kung kaya niyong gumaso sa labas, dapat formado pati loob. Hello? Tama ba? Nako. Ewan ko. Balikan natin yung kwento. <laughs> sabi niya, kinuha niya na, hindi niya kaya. Kinuha, akin na nga yung reseta ko. Mahal, hindi ko kaya yan. Ganun na, wala na, hindi na siya nag-isip ng paraan. Hanggang nakarating sa akin dito. And sabi niya, ganun din pala. <laughs> hmm. Yun nga lang, ang, ka ang kaibahan nato, siya magdisiplina. Tinignan niya ngayon yung ano, reseta, ba't kaya mahal? Nakita niya ngayon, kaya pala napakamahal nito. Lahat ng gamot na nakalista, branded. Okay, syempre Pinoy. He May generic ba niya? <laughs> Tama ho ba? Tama? So, ibig sabihin, pagpaloob ng katawan, payag kayong generic. Pero pagpanlabas, gusto nyo branded. Ha? Sa pool. Ha? So, kapatid, branded. Puro ka lang pala yabang eh. Puro kayabang. yabang. Kung kaya mong formahan yung panlabas, dapat yung loob mo formado rin. Ang inyong lingkod, no bragging about this, I'm happy to announce it. Ang inyong lingkod, umiinom ako ng mahigit labing dalawang supplement daily. Daily ha? raw araw Just to keep my body healthy. Sabi, ang gastos nun, Dok. Hindi. Hindi, hindi ko kinukonsider na pangkalusugan gastos. Ang tawag ko sa kanya, investment. Akala nyo pag may binili kayo para sa loob ng katawan nyo, gastos? No! It's an investment. Hindi lupa, hindi bahay, hindi pera ang investment. Ang tunay na investment, kalusugan. Dahil pag malakas ang katawan, marami ang pwedeng gawin para magbigay pa ng magandang kinabukasan at maraming kayamanan. Pero pag sira na yan, shh, wala nang pumapasok, puro palabas ka pa niyan. Ngayon, ang tanong, ba't kayo nangihinayang gumastos? Kasi hindi mo mahal yung katawan mo. Kasi kung mahal mo yan, gagastusan mo yan ngayon para humaba pa ang panahon na magamit mo siya. Malinaw? So kapatid, may tatanong ako. Pag binigyan ba kita na mamaya, kaya mong ipangako sa akin? Gagawin ka agad natin next month. Face the present, next month daw. <laughs> Next month pa? Hindi, gabi na ho. Wala nang araw. Bukas na. Hindi. <coughs> tama. Dok, kailangan inumin gagad namin yan hanggat mare. Kung hindi man, yung disiplinang natutunan mo. Bakit kailangan next month pa ako magpapaaraw? Bakit hindi mamayang gabi wag na ako magpuyat? Are you getting my point? Yeah. So, the most important thing is you've learned your discipline. You need to do it right away. Right? May natutunan? And last but not the least, ayan, Number three na tayo. Number three, gagawa natin ng tamang aksyon ngayon para magkaroon pa tayo ng maayos sa future. Agree or disagree? Agree. Kung mapapansin nyo, last part na yan, right action, di ba? Bakit kailangan right action? Tingin. Mali nga po kasi yung dati nyo, di ba? At ang resulta ng pagkakamali nyo dati, ayan, nagkasakit ka. Di ba, di ba, diba? Pag mali, dapat po yata natin itama agad. So, papayag ba kayo na itatama natin kung mali ang dati nyo? Sagot, payag? May masasagasaan po ako, okay lang ba? So, mga kaibigan, may natutunan ba kayo? Yung last, last part natin ay, uh, eto na, third. Palakpakan naman. Suwerte ng na mga bagong dating, oh konti na lang. Okay. Ito pong health forum, ito pong health forum na to, ang tawag po dito, basic education about health. Tama ho ba? May natutunan mo ba? Okay. Yan po yung simpleng edukasyon tungkol sa health. It's not about medicine. Ngayon, if you want to learn more, if you want to learn more about uh, your specific diseases, I would suggest, punta ho kayo sa YouTube channel natin, ha? Ito po yung YouTube. Paki-picturean nyo po right now, please. Okay. Bakit nyo, huwag matigas ang ulo, picture, huwag ako picturean nyo, yung ano, Facebook. Ay, yung YouTube. Bakit ko pinapipicturean sa inyo to? Bakit to? Kasi may kumopia po niyang channel na yan may gumawa ng ganyan. Ganyan na ganyan ng title, ganyan na ganyan ng itsura, nandyan din ang picture ko. O, hindi malamang, pag doon kayo pumasok, naloko na kayo. O, e, bakit siya gagawa ng peke? Ang layunin, manloko. Tama? Okay, bakit kayo pupunta rito? Para malaman nyo, alin ang legit, 552,000 subscribers. Pag hindi ganun karami, peke po yun. Pagpasok nyo ngayon dyan, makisuyo po ako, pakisubscribe. Okay? Sabi ng mga senior, ano yung subscribe? <laughs> Wala namang bayad yon, Libre yan sa Wi-Fi. Pag nasubscribe nyo na, eto na maganda. Iki-click nyo ngayon yung playlist. Pagka-click nyo ng playlist, pupunta ho kayo sa webinar series na playlist. Click nyo. Webinar series playlist. Yan. Pag naklik nyo po yan, ayan po yung apat na iba't ibang sakit na diniskas ko detalyado. Ulitin natin, yung health forum, basic. Detalyadong paliwanag, specific na sakit, ayan yon. So kung kayo ay may sakit sa puso at high blood, hypertension webinar. Kung kayo ay may diabetes, diabetes webinar. Kung kayo ay may sakit sa kidney, kidney disorder webinar. At kung kayo ay may bukol at cancer, cancer awareness webinar. Ang good news, kahit saan kayo nandun, pwede nyo panoorin yan. Bakit? YouTube yan eh. So, pwede na kayong hindi magpunta rito. Yeah. Okay ba yan? Okay. Oh, at ang pinakamaganda, pag napanood nyo yan, pakinggan nyo ha, maiintindihan nyo, ganun lang pala, kaya ako may sakit. Kasi ang pinakamahirap sa isang pasyente, yung hindi niya alam bakit siya may sakit at paano siya gagaling. Pero pag natutunan nyo, everything else will be simple. Okay? So, palakpakan natin ng Panginoon. Okay na. So, pasok na ho tayo sa last part. So malinaw sa pag-aaral natin sa Health Forum na ang trabaho ng mga doktor sa buhay ng pasyente ay bilang isang pakilakas po. So doctors can only guide you but not heal you. Clear? Clear? So ngayon no, magdo-drawing ako. Huwag niyo yung pagtatawanan ha, hindi ako magaling mag-drawing. Anong nakita niyo sa drawing ko? Salamat po sa inyo. Sa ibang probinsya, ang sagot nila diyan, kabute. <laughs> Puno yan. Di ba ang puno po ay nagkakaroon ng bunga? Pag mataas yung bunga gusto natin kunin, gumagamit tayo ng hagdan. Mukha bang hagdan yan? Panungkit. Malaglag ka pa eh. Sungkit. Sungkitin natin yung bunga na sungkit na. Kayo tatanungin ko, pwede ba bang magbunga o hindi na? Pwede na. Ulit. Pwede o hindi? Pwede. Bakit? Very good. Because the roots are still there. In English ko lang ha, pero tama yung sagot nyo sa Tagalog, ugat. Kaya ko lang in English, kasi marami tayong lingwahe sa Pilipinas. Sa Tagalog, ugat yan. Sino mga bisaya? Tapos kamay. Uy, daghan ka ayo. Oh. oh. ano? Ito, ugat sa Tagalog. Pang bisaya? Gamot. Oh, Di ba magkaiba? Ah, sa Tagalog, yung gamot, iniinom. Sa Visayas, tinatalim pala yun. Kaya pag nagpunta kayong Visayas, huwag kayong bibiling gamot. <laughs> Oo nga. Bigyan nila kayo ugat. <laughs> Pabiling gamot, sandali. <laughs> so, in English ko lang, roots. Because the roots are still there, may posibilidad na magbunga pa rin ang puno. Tama? Tama. Tama? Tama? Kahit putulin natin yung puno? Pwede, basta may ugat yan. Medyo matagal nga lang, pero pwede pang maging puno yan. At pag puno na siya, magbubunga siya. At pwede pa yata magdagdag ng bunga niyan. Mga kaibigan, dinaan ko lang po sa drawing. Yan po ay representation. Kaya ko yan ginanyan para kahit elementary maintindihan yung turo. Okay, representation yan ng inyong katawan. So, gusto niyo matutunan? Sagot? Yes. Yeah. yung katabi mo, gisingin mo. Siya makakain ha. Pagkakain na ha? <laughs> okay. Ready? Ang bunga it represents your sakit. 'Di ba ang sakit ay bunga ng kapabayaan? Bunga ng katigasan ng ulo? Bunga ng walang pagmamahal sa sarili? Oo. 'Di ba ang sakit bunga? So, ganyan na ganyan yung sakit nyo. Yung sakit mo bunga ng kapabayaan mo. Ang ibang Tagalog word ng bunga, resulta. So, kung sino ka ngayon, sh -sh -sh -sh, resulta ng kagagawan mo. Malinaw tayo doon? Ha? Wala na magdidinay deny doon, ha? Next. Yung panungkit, it represents gamot. Hop, hop, hop! Sa Tagalog. Yan yung iniinom. Sa Bisaya, yan, tambal. Sa Ilocano, Agas. Sa Bicolano, Bulong. Sa Kapampangan, Panulo. Sa mga taga-Tugigaraw, Uro. Sa mga Tsabakano o taga-Sambuanga, Medisina. Sa probinsya naman namin, ang tawag namin dyan, synthetic drugs. <laughs> Walang pakailaman ng probinsya. <laughs> Kanya-kanyang trip yan. <laughs> joke lang, joke lang. Yung panungkit, it represents operasyon. It represents chemotherapy, radiotherapy. It represents dialysis. It also represents insulin. So mga kaibigan, ipapa blow up ko sa monitor. Tingnan nyo yung monitor. Bakit? Lahat ng klase ng sakit na pwede nyo maisip, once dinala nyo sa ospital o mga doktor, yan lang po ang gagawin. Wala na po ako nakalimutan. Yung iba combination, yung iba standalone, pero kahit anong sakit may isip nyo, dalhin nyo sa ospital. Yan lang ang mga protocols. Okay? So, balik na tayo. Game. Gamit na tayo ng blue for the final, uh, for the conclusion. Malinaw na malinaw sa kwentuhan natin, ang trabaho ng sungkit, tinatanggal niya yung bukol. Yung, yung, bunga. Tama ba? Tama. Eh, yung ugat ng puno, matatanggal ba ng sungkit? Yes. At dahil nandun pa rin yung ugat, pwede pa rin siyang magbunga kahit ilang beses kayong mag Nungkit. Same goes now with your body. Okay, game ha? Gamot and synthetic drugs, listen, they are really invented. Inimbento yan. Na ang function, katulad ng trabaho ng sungkit. Ang kayang tanggalin yan, yung pangalan lang of your sakit. Eh, yung pinagmulan, bakit ka nagkasakit? Natanggal ba ng gamot? Kaya pala ang inyong sakit, paulit, Ah, kaya pala kay may maintenance. Now, lumili now. Yes. Which, which simply means gamot ay pangontrol, hindi pampagaling. Mataas presyon mo, eh di pa iinumin ka ng gamot, Vasodila vasodilators, beta blockers, katulad ng catapress, Losartan, Amlodipine, Nipedipine, calci -black, neo -black, halo Neoblock, mono Monoblock. <laughs> Pwede yan, basta may block. So pag uminom kayo nun, bababa yung presyon. Tama! Pag hindi ka uminom, so anong gagawin mo? Bababa. So kinokontrol. Ganon din po pag-diabetiko. Mataas ang sugar level mo, glucose. Pag mataas ang sugar, paiinumin, tutusukan ka ng insulin or pwede naman painumin, metformin, glucosamine, glycoside, levenclamide, yuglucon, glumet, glumat, insulin. So ang trabaho nila, pababae, pababain yung level ng insulin, eh, ng, ng, sugar. Eh paano pag hindi ka uminom nun? Ano mangyari? So anong gagawin mo? Bababa. Kinokontrol. Malinaw? Next. Operasyon. Ano trabaho ng operasyon? Tinatanggal po niyan yung bukol ay eh, yung pinagmulan, bakit ka nagkabukol? Natanggal ba ng operasyon? Yes. Kaya pala yung bukol, kahit ipa-opera nyo, bumabalik lang ulit. Pwedeng same location or spreads to another part of your body. Sample na natin. Mga babae, familiar ba kayo sa matres? Yes. Okay, yung kabila niyan, Merkules. <laughs> yung ibabaw niyan, okay. Webes. <laughs> okay, pag tinubuan ng bukol, sa matres, o ovario, to be specific. Ovario. Dalawa yung ovario, isang left, isang right. Tama. Pag isa lang ang tatanggalin, ang tawag sa procedure, hysterectomy. For your information, pag may nabasa kayong may tummy sa dulo, ha, ang ibig sabihin po niyan, surgical procedure. Okay. Nagkaroon ka ng appendicitis, anong gagawin? Appendectomy. Nagkaroon ka ng thyroid problem, anong gagawin? Thyroidectomy. Nagkaroon ka ng bukol, tatanggalin yung bukol, lampectomy. Nakita ng doktor, wala kang pera, sabi niya, don't talk to me. O, oh, di ba? Basta uh, may to me. De joke yun, joke yun. <laughs> palakpak, palakpak. Eh, wala ka naman pambayad. <laughs> alright, alright. Okay. So, tinubuan ng bukol. Pag isa lang na side, whichever side it is, ha? Natanggal ang isa, hysterectomy. Pag all of your reproductive organs needs to be surgically removed, it is called TABISO. Total abdominal bilateral. Isang pasyente lang to ha? Natanggalan na siya ng reproductive organs. After few months, even year or years, tutubuan siya na panibagong bukol sa suso. Siya rin yun ha? Isang pasyente lang. Ay, sa Tagalog pala suso. Asa yung mga bisaya? Ano sa bisaya to? Tutoy. Tut -tut -tut Tutoy? totoy, tutoy. Sa amin, ito tutoy. <laughs> o nga, sa Maynila, ito tutoy. Yan. So, I therefore conclude, ang tutoy, pag lumipat ka ng as lumilipat ang tutoy. <laughs> tutoy kasi dalawa, no? Pag isa lang, one toy. <laughs> Raulo rin. Raulo rin to, Game, game, game. Tinubuan ng bukol sa Breast. Yan. <laughs> Kanina ko inisip yung English. Breast. Okay. Pag ang tatanggalin yung bukol lang, ang tawag, lumpectomy. Pero kung yung buong breast ang kailangan ng ma-remove, ang tawag sa procedure, mastectomy. Okay. Isang pasyente lang yun ha. Wala na siyang matres, wala na rin siyang breast. After few months or even year or years, tutubuan ng panibagong bukol sa leeg. Siya rin yun. So, pag dinala sa ospital, tatanggalin na yung? <laughs> Along leeg! <laughs> Walang yaka kayo. Ganun, yung manok. Yung lang. Pero hindi ho ganun na ang pagkakasunod-sunod ha, ah? mga babae. Pwede mag ang bukol sa breast, afterwards ovary, afterwards thyroid. There's always also a possibility na mag siya as thyroid, and then breast, and then ovary. Bakit ho kaya? O oh, mga babae, interconnected and interrelated silang tatlo ang inyong thyroid glands, ductal and mammary glands, and your reproductive organs are all producers of hormones. One of the deepest reason bakit kayo may bukol ay dahil sa hormonal imbalance. Hindi balance yung hormone. Tanong, pag pina-opera nyo yung bukol, naitama ba ang hormonal imbalance? So, magkikreate ulit ng panibagong bukol. Kaya dito sa protocol o programang itinuturo ko sa inyo, imbis na ipa-opera bukol, habulin pa po nating matunaw via discipline. Pero dapat simultaneously habang tinutunaw, itama na rin natin yung hormonal imbalance. Kasi kung matutunaw at hindi pa rin tama yung hormonal imbalance, mag-create din yung panibagong bukol. Ganon din yun. Malinaw. So, sino yung may mga bukol? Task kamay, please. May mga bukol? So, ano gusto nyo? Opera o tunaw? Tunaw. Okay. May dala kayo kandila? Bibili daw. Ah! Bibili daw. Joke yun eh. Chemotherapy and radiotherapy. Ang trabaho ng chemotradiation, pumapatay po sila ng cancer cells. Correct. Okay. E yung pinagmulan, paano ka nabuhayan ng cancer cells in the first place? Natanggal ba ng kimo oh, kaya pala ang pasyente na may cancer, nagpa-opera, chemo, radiation, brachy, cobalt, immunotherapy, targeted therapy, hormonal therapy, oral chemotherapy, after few months, year or years, bumabalik din ang sakit na cancer. Kaya nga, sa ospital, may maririnig kayong terms na ginagamit na recurrence. Recur, pagbabalik. Relapse, tsaka remission. Bakit, Dok? alam na alam naming lahat, nandun pa rin ang pinagmulan. At dahil nandun ang pinagmulan, pwede magbunga ng panibagong kanser. Dok, ano ba ang pinagmulan ng kanser? Gusto nyo i-discuss natin? Panoorin nyo yung video sa YouTube. Ha, nandun yun eh. Detalyado, pero sige. Magbibigay ako ng shortcut version on. Okay. Kanina sa tinuturo natin si Alforo, ang buong katawan natin punong-puno ng cells. Agree? Sige, ibang sample. Ang tawag dito sa sa bulwagang ito, auditorium. Okay. Lahat tayong nasa loob ng auditorium na to, ang tawag sa atin, normal na tao. Walang umimik. Sabi ni iba, hindi ako sure. Ay, <laughs> may sakit kayo pero normal na tao kayo. Hindi kayo abnormal. Ulet, ulet, ulet. Lahat tayo sa loob ng auditorium, normal na tao naging abnormal ako. Ako lang mag-isa, ha? So, ang tawag ko sa akin bilang abnormal, rebelde. At dahil rebelde ako, hindi ako papayag mag-isa lang ako. Alam ka naman, wala akong kasama. So, ang gagawin ko, magre-recruit o manghihikayat ako ng ilan sa inyo na sumapi sa grupo ko. Tanong, may, ma may makukuha ko? Wala. Meron. meron. So, pag meron, may grupo na kami ng mga abnormal. Ako ngayon yung leader. <laughs> Tama ba? At dahil may organisasyon na kami ng mga abnormal, kailangan na namin na opisina. Eh, syempre sa kami magmi-meeting. Tama? Oo. Oh. Ngayon, pag may opisina na kami, alam nyo gagawin ko? Uutusan ko yung ibang rebelde na lumabas ng opisina. Bakit? Para maghikayat pa ng iba't dumaming yung grupo ko. Nag-gets nyo na? Dinaan ko lang sa ganong kwento, mas madali nyo ako maintindihan sa cancer. Ganyan na ganyan ang katawan natin. Yung auditorium, buong katawan punong-puno ng normal cell. May isang naging abnormal cell. Isa lang. Bakit may naging abnormal cell? Sasagot kayo, yung mga maagan dumating. Sasagot kayo, may basura ka sa katawan o wala? Yeah. Yung basura, kaya bang mag-create ng abnormalities? Yeah. Si Malinaw. Dahil sa toxins and waste, it can create abnormal cells. Punto por punto, yun lang yon, Malinaw yung isang abnormal cell ng hikayat ng iba, nakakuha, dumami na silang rebelde. Nagtayo ng opisina, yun yung bukol. Ang dali lang palang ipaliwanag ng cancer, pero wala nagpapaliwanag. Hello? Nga kaso, ang problema natin, yung bukol, kahit saan mo ilagay sa parte ng katawan, makakaistorbo, makakasagabal sa maayos na sistema ng pagkakalikha ng Panginoon sa ating katawan. Tandaan nyo, kinreate tayo ng Panginoon perfectly. Maayos na maayos ang sistema. Pinasok niya sa iba-iba, circulatory system, nervous system, respiratory system, reproductive. Kailangan walang sagabal yon, Tama? Tasaharangan mo ng bukol. Na Naintindihan niya? Masisira yung system. Sample na natin. Bukol, ilagay sa ulo, sa utak, sa gabal o hindi. Brain tumor, meningioma, glioblastoma. Brain cancer. Bukol ilagay sa liig, sa gabal hindi. Thyroid cancer, papillary cancer. Bukol ilagay sa dede, sa gabal hindi. Invasive ductal carcinoma, invasive mammary carcinoma, breast cancer. Ibukol e, ilagay sa baga, sa gabal hindi. Pulmonary cancer, o kaya tinatawag natin lang cancer. Bukol ilagay sa liver, sa gabal hindi hepatocellular carcinoma, liver cancer. bukol ilagay sa kidney, sa hindi. renal cell carcinoma, RCC, kidney cancer. bukol ilagay sa pancreas. sa gabal hindi. Pancreatic cancer, bukol ilagay sa bituka, sa gabal hindi. stomach or colon cancer, bukol ilagay sa putan. sa o sa hindi, sa yun. <laughs> Oh, rectal cancer, sigmoid cancer. Bukol nilagay sa itlog. <laughs> sa gabal, hindi. Tatlo na itlog mo. <laughs> Nakuha nyo? So, dahil sa gabal, kailangan patanggal. Tama ba? Bilisan natin ang istorya. Pinatanggal. Bakit kailangan ng kimo? Tingnan nyo. Ang tagal nyo lang. Galing kayo sa mga doktor nyo. Hindi nyo alam, ba't kayo kinikimo? Oo lang kayo. Na. Oo nga, no? Oo nga, no? Ang dali lang, inom lang ako. Jackson! Jackson, uh, magaling si Doc Atoy sa explanation, pero pagkatapos yan, bibili na kayo, mamahalin ang mga kamat. Pinaliwanag ko na kanina yan, hindi yan mamahalin kung mahal nila yung katawan nila. Mga comment sa ano, YouTube at Facebook. Okay, <coughs> game ha. Listen, eto na. Bakit kailangan ng chemo? Paalala lang. Nung operasyon, operasyon, tinanggal yung bukol. At saka yung mga cancer cells na nasa loob ng opisina nung panahon ng demolisyon. Gets nyo? Di ba may inuutosan yung leader na mga rebelde na lumabas sa opisina para manghikayat pa ng iba? Natanggal ba yon nung inopera? Si, So yun yung papatayin ng chemotherapy. Malinaw? So maganda sana ang layunin nito. Maganda ang layunin ng chemo at radiation. They can really kill cancer cells. Ang problema, ang ginagamit dyan, chemical. At dahil chemical ang pampatay ng cancer cells, hindi lang yung cancer cell ang pwede mapatay. Even the good cells and damage a certain organ. Kaya may tinatawag tayong side. Yo, naintindihan niya na? So, bilisan natin. Na-opera, Jason Paglabas ng ospital, buhay pa rin yung pasyente. Siyempre, matutuwa tayo. Ang tawag natin sa kanya, cancer? Cancer-free or cancer survivor. Tama. Huling tanong tungkol dyan, eh yung basura, natanggal ba? Yes. Hindi. So, yung basura, magkikreate na naman ng panibagong abnormal cell. Tama ba? Yung abnormal cell, manghihikayat ulit. Gagawa na ba ni bagong bukol? Paulit-ulit lang sa inyo. So, anong malinaw na malinaw dito? Ladies and gentlemen, any treatment without cleansing is nothing. Any treatment without discipline will be nothing. Kaya, huwag kayong papasok sa any treatment protocol kung hindi mo marunong magdisiplina sa sarili mo. Malinaw? May, na. May natutunan? May no. Dialysis. Meron ba rito? Di na dialysis? candidate for dialysis? Dinadialysis, candidate lang, boss? Ca okay. Asan po yung sash? Pag <laughs> candidate, may sash. Ilan po nila, bossing? 600. 600. Question, ihi pa ho kayo? Uh, regular. regular. Hindi namamanas? Okay. You don't need dialysis yet. As long as you can pee. You can urinate and uh, hindi walang water retention. There's a possibility. Okay, nagdadialysis ka na? Gano'ng katagal na? Ah, so, nakapistula ka o dito pa? Okay, gano'ng katagal na nagda-dialyze? Eight, Eight months. Ilang kreya mo ngayon? One nine. One nine? Ilan na hatak mo? Ilan na hatak sa'yo? Three. Tatlo. Tapos three times sa week ah? Ka? Kaya na, twice. O, dapat three na. One nine yun. Eh. Sige. Ilan taong ka na? Edad mo? Twenty-five? bata ka pa, mabilis pa marirepair. Meron pa? Matas. Meron, meron pa ako usap? <laughs> okay, discuss natin, mabilisan. Ang trabaho ng dialysis sa katawan ng pasyente, pinabababa niyan ang bilang ng creatinine sa loob ng katawan ng pasyente. Dok, kanina pa namin naririnig yung creatinine. Anong ibig sabihin niyan? Poison, toxins, waste within the blood. Tagalog, laso na nakahalo sa dugo. Eh bakit tumataas ang lason sa dugo? Ibig sabihin, mahina, weak, hindi nagpa-function ng maayos ang kanyang? Sa Tagalog ng kidney, bato. One of the main workload of kidney is blood filtration. Ibig sabihin, lahat ng dugo sa katawan natin dumadaan kay kidney. I-filter niya muna. Okay? Pag-filter, tagasala, yun. Pag-filter niya, tatanggalin niya yung mga toxins. Waste. Yung mga toxins, ilalagay niya sa isang supot. S-A-C, sac. Nandito yon. Yung supot na yon may laman tubig. Ilalagay doon yung mga toxins na sinasala ni kidney. So dahil uma, dahil nalalagyan ng mga toxins, umaangat yung level ng tubig. Pag umagat, umangat yung level ng tubig dito sa level na to, yan yung urge para umihi tayo. Malinaw? Pasensya na ako kayo. Yan ang pinakamahirap ipaliwanag sa medicine eh. Scientific eh. Pero naintindihan nyo naman? So, yung English ng pag-ihi, urination. Tama ba? Eh, yeah. e, yung pagdume, evacuation. <laughs> Para alam nyo na, ha? <laughs> okay. Dahil mahina yung kidney, mataas ang kreya. Tama ba? Delikado ba kung mataas ang kriya? Delikado. Ibig sabihin, maraming lason yung dugo. E ang dugo natin dumadaloy simula ulo hanggang talampakan. Tama ho ba? May dalang lason. So pwedeng ikamatay ng katawan. So imbis na mamatay ang katawan, ginawan po ng paraan. Nagkabit tayo ng tubo, hos, pistula, sa ugat. Bakit sa ugat? Sa ugat dumadaloy lahat ng dugo. Tama ba? E maraming lason. Ilalabas muna yung dugo. Ilalagay kay dialyzer. Ano ang trabaho ni dialyzer sa loob ng katawan ng tao? Uh, sa labas. Pansamantalang kidney. Pero outside the body. So yung dialyzer ang magfi-filter. Naintindihan? Pag na-filter na, malinis na, ibabalik na rin sa tubo. Papasok sa katawan dapat, pwede na mag-celebrate. Yay! Malinis na ulit dugo ko. Sagot kayo. Kumakain ba tayo araw-araw? Lumalanghap ng hangin. Umiinom. Umiinom? Ate G, ito, ito. Pakinggan nyo ha, live tayo. Boss, ilan ang gamot na ininom mo sa araw-araw? Sa bahay? Home medication, nilan? Apat lang? Ang gamot mo sa isang araw? Konti. Four synthetic drugs a day. O, ayan. Sige. etong lahat ng apat na to sa loob ng blue na pentel pen, may chemical o wala? Yung chemical nila, pag pumasok sa katawan, sino dapat sasala? Eh, hindi nga nagtatrabaho. So, yung pinalinis mong dugo kanina sa dialyzer, mamayang gabi, dahil dun sa apat na yun, marami na naman. Do you, do you understand now? So, pahinga ka lang ng dalawang araw, dialysis ulit. So, pero dito sa programa ko, anong ituturo natin? Tutulungan nating ma-repair pa si kidney ulit. Okay ba tayo ron? Edok, eh sabi sa ospital, hindi na raw nagagamot ang kidney. Narinig niyo na yan? Okay. Salamat sa Panginoon. To God be the glory. Hindi po sila nagsinungaling. Bakit? Pag sinabing gamot, synthetic drugs. Tama ba? Synthetic drugs. May chemical o wala? Chemical. O, oh, ngayon, paano mo gagamutin si kidney sa pamamagitan ng gamot? <coughs> Marerepair mo ba si kidney? Sa pamamagitan ng kemikal? Pwede oh, hindi magagamot talaga yan. E eh, dito sa programa natin, anong gagawin natin? i -re repair natin si kidney. Paano? Number one, kailangan malinis natin siya. si maraming marami na siya at mahina. Paano siya lilinis? Sa pamamagitan ng discipline, Kaya o hindi? Kaya. <coughs> Libre may bayad. Kaya. Libre ha? Kaya, disiplin. Kaya, kuya? Kaya. <laughs> Boss, kayo? Kaya Tataas pa ba creatinine? No. Pag, pag hindi na mataas creatinine, kailangan pa ba, ba ng dialysis? No. Ang tawag sa'yo, gumaling. So, totoo, ang pangako ni Lord na healing, pero hindi magic. Wala ka lang, hindi may iinumin ka lang. May gagawin talaga tayo proseso. Kaya ako, pinapaliwanag ko, detalyado yung proseso. Malinaw? insulin. Sino po mga nag-insulin? Meron ba? Ah, si Boss Okay. Ang trabaho ng insulin, pinabababa niya lang ang bilang ng glucose o blood sugar sa katawan ng pasyente. Eh, yung dahilan bakit tumatas ang glucose nila. Pakinggang mahige. Sira, mahina, nagmamalfunction ng kanyang pancreas. Ang pancreas kasi, kayang gumawa ng sariling insulin yan. Natural in Hormones yung insulin eh na ginagawa ko may healthy tayong pancreas. Ang galing ni Lord, no? Kinumpleto niya yung, yung mga organs natin, kumpleto yan eh. Hanggat malalakas sila, kaya nilang gawin lahat yan. Nang hindi tayo aasa. Okay. So mga kaibigan, pag ba nagtuturo ka ng insulin, marirepare si pancreas? Yeah. Hindi. Habang buhay na insulin. So ladies and gentlemen, let's finish the topic. Yung iba humihilig pa. Tabusin na natin ang kwentuhan. Ano ang trabaho ng doktor sa buhay na pasyente? Pangilakas? Sino dapat ang gagawa? Ah, hindi, hindi pwedeng kami. Ano to? Tropa-tropa? Ganon? Paano kung may, paano kung may absent? Sarili. Ulit, ulit. Ano trabaho ng doktor sa buhay na pasyente? Sino ang gagawa? Ano ang dapat niyong gawin sa punong pinag-usapan natin? Tanggalin ang? Pag natanggal ang ugat, kamusta puno? Patay. Kamusta pasyente? Uh -huh. <coughs> <coughs> Muntik na ako magmura. May sumigaw, patay. Hoy, <laughs> ayusin nyo. Mawala na akong follower lalo nyo. <laughs> Nagkamali, nakakahiyara sa mga galing abroad doon. Oh. Hindi, walang joke. Nahiya ako sa kanila. Kasi galing sila sa ibang bansa. Umuwi sila ng Pilipinas, siningit pa nila ang pag-atin ng health forum. Nakinig ang haba. Mahaba eh, di ba? Tapos yung pagdating sa dulo, ay patay din. <laughs> di ba nakakahiya yon. Hoy, ayusin nyo. Ugat ito ng sakit. Hindi ng pasyente. Ulit, pag natanggal ang ugat, yung puno, patay. Yung pasyente? Salamat sa Panginoon. May sakit pa, wala na. Pag wala ka ng sakit, pakinggan mo ako ha, pag wala ka ng sakit, kailangan mo pa bang bumili at uminom ng gamot? Yeah. Pag hindi ka na bumibili at uminom ng gamot, ano tawag sa'yo? Gumaling. Di ba totoo ang pangako ng Diyos na kagalingan? So ladies and gentlemen, pansamantala tatakpan ko yung puno sa view lang ninyo. Bakit o? Dati hanggang kanina, before you formally attend my health forum, alam nyo na may sakit kayo. At ginagamot o pinagagamot nyo yung mga sakit nyo. Tama! Pero wala ho yata talaga nagtuturo na may pinagmulan pa ang sakit. Dahil, with all of my faith in God, paniniwala ko to, kung matagal na talagang may nagtuturo na may pinagmulan ng sakit, merong susubok na tanggalin yung pinagmulan din. Hindi yung sakit lang. Kaya yan po, yung hipo sa akin ng Panginoon 15 years ago, why I become a missionary right now. And advocacy ako na mag-educate. Hinipo niya ako sa word niya, Hosea chapter 4 verse 6. Kaya naging ministry ko to eh. My people perish for lack of knowledge. Ang sangkatauhan napapahamak dahil lamang sa kakulangan ng kaalaman. Kaya, nangihinaya nga ho ako, alam nyo, Ba't ako nangihinayang? Eh, 15 years na nga ako sa, service ko eh. Tapos kayo ngayon, ngayon yung lang ako naririnig. Tama ba? Sayang kung napakinggan mo ko three, or oh, couple of years back, three years back, five years back. Sana wala ka sakit ngayon. Kasi yung health forum, hindi lang pang may sakit to eh. Mas magandang ang prevention to eh. Lalo na yung seven doctors. Pang, eh, pakinggan nyo lang yung seven doctors. Pagkawaan nyo lang sa anak nyo yung seven doctors, hindi sila magkakasakit. Ang problema, hindi na nila nagagampanan to tayo nung panahon natin, listen, listen. Tayo nung panahon natin, blessed na blessed tayo. Siguro alam niyo yung ibig sabihin ng panahon natin. Alam niyo Alam niyo yung magkakaedad tayo, di ba? Oh, hindi naman hindi naman lihim sa inyo edad ko. Alam niyo naman, di ba? Alam niyo na senior na ako. Oh, di ba? Hindi, may junior ako eh. <laughs> hindi, hindi ka naman sinabi citizen. <laughs> Ito naman, makaopo eh. So, nang kotongan to eh. Ka Alam niyo naman senior na ako. Sabi niya, opo. <laughs> Hindi ka pwede kakonsultahin. Hanap na iba mong ka na ibang doktor. Nakaka-hurt <laughs> ka. De, mayro lang. Okay. Bakit? Bakit ko sinabing nung panahon natin blessed na blessed tayo? During our times, totoo to ha, nakakapaglaro tayo sa kalsada. Do you recall those times? Yes. O ngayon, bakit tayo blessed? Kung nakakapaglaro tayo sa kalsada, ang mga laro natin, patintero, tumbang preso, agawang base, Chinese garter, piko, totoo, chato, jolen, tex. O, ngayon, bakit tayo blessed nung panahon na yon? Kasi during those times, totoong naaarawan tayo. So, nakakakot tayong vitamin D. Pinagpapawisan tayo, nakapag-exercise tayo. Tama? So, mas malakas ang immune system natin. Dahil pinagpapawisan tayo, malakas tayong uminom ng tubig. Tama? At dahil pagod tayo maghapon, pakinggan nyo ko ha, ang aga natin nagsisitulog. Nung panahon natin yon, Tama? Ngayon may sasagutin ka sa akin, magaling na magulang. Nanay, tatay, tingin sa mata ko, bakit yung mga anak at apo nyo sa loob na alang ng tahanan nyo, radiation ng gadgets at cellphone ng kaharap ilang oras araw-araw? Nanay, tatay, titig ka sa mata ko. Nag-iisip ka ba o nagtatangatangahang ka? Ang linaw-linaw nung nakasulat sa mga box noon, this product should only be given if the kid is already 12 years old above. Dahil kahit pa paano, may immune system na yung dose. My goodness, paliwanag mo nga. Oy, paliwanag mo sa matalino mong isipan. Tatlong taong gulang pa lang yung anak mo, nakahawak na ng cellphone. Hey, hey, hey! Hindi pa marunong mag-ABC. Nakahawak ng cellphone? Sasagutin mo ako, ha? Debate ba tayo kung gusto mo eh? What for? Hindi pa marunong mag-abakada? Naka-cellphone na? Nag-iisip ka ba? Ha? Hindi dahil kaya mong bumili. Ang tunay na dahilan kung ba't naka-cellphone yung ganyang gulang? Ha? Ang tatamad nyo na kasing magalaga ngayon. Sa ball? Sige. Tamad kayo magalaga ngayon. Patunayan pa natin. Mga nanay! Siyempre, kampi ko mga tatay. Tatay ako. <laughs> mga nanay, tingin sa mata ko. Yung totoo to, ha? When was the last time you really cooked a nutritious food for your children? When was the last o kasama ka na sa generation ngayon, pindot lang, delivery na yan. Asa na mapagmahal na ina. sapul sapul pool? Sa okay pool? Oh, nito na lang ha. May sasabihin ako sa inyo coming from my heart. If you are doing all of these things dahil dahil technology uh, stage na ngayon, may sasabihin ako sa inyo ha. Masakit to. You are killing your own kids. Kaya makikisuyo ako. Tingin, tingin, ako muna. Tingin, makikisuyo ako. Dahil you are killing your own kids, huwag kang iiyak ng malakas pag nasa kabaong na sila. Ha? Bakit ka iiyak? Kayo naglagay sa kabaong, tapos iiyak iya kayo? Alam niyo, pinakamasakit sa damdamin ng isang magulang. Gusto niyo marinig? ma ng anak. Ang anak. Hmm. Okay lang mamatay mauna ang magulang. Bakit? Una naman tayo pinanganak eh. Pero maunang mamatay ang anak kaysa magulang. Masakit sa damdamin ng magulang yan. Tama? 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 Tama. Hmm. Ba't tumihiya ka na malakas? Eh kayo naglalagay sa kanila. Ha? Huh? Wala na akong kausap. <laughs> hmm. Taas ang kamay ng mga ulirang magulang. Hmm. Wala na. <laughs> Wala na. Wala Lord. <laughs> Sa pool ba? Humihingi ho ako ng paumanin sa lahat na magulang na nakikinig ngayon at nasaktan ko, damdamin. Pero I'll take this opportunity. Yes. Salamat sa Panginoon, binigyan niya ako opportunity na libo-libong nakikinig na magulang ngayon. Bakit? Sa Facebook is 800 plus ang nanonood. Sa YouTube, kulang-kulang... Kulang-kulang isang libo rin. So, sa libo-libong nanonood na magulang ngayon, Happy ako sa ginagawa ko. Bakit? Dahil doon sa libong na, nakikinig at nasaktan, natouch, nasaktan doon sa sinabi ko kanina at totoong magbago, happy na ako nun. Bakit? Isa lang o dalawa ang nasaktan at natouch doon at totoong nagbago, ibig sabihin nun, may naililig ka sa kumbata. So yung ginagawa ko to. Kaya, congratulations sa mga magulang. Okay, kaya mga kaibigan, tingnan nyo ha. So, ang tinuturo ko, tanggalin yung ugat. Tama ho ba? Kaya kung mapapansin nyo, right now, pakinggan nyo ako ha. Wala akong kakompetensya. Wala akong kaaway. Kasi, kayo lahat ang nakinig eh. Kayo lahat ang nakinig. Buong health forum. Sagutin nyo ko ng buong katotohanan po. Please. May siniraan po ba akong doktor? May sinabi po ba ako against hospital? May sinabi ba akong masama laban pharmaceutical? Yeah. Tingnan nyo. So, hindi ko sila ka kakompetensya, hindi ko sila kaaway. Actually, kung talagang iintindihin nila at panonoorin ng buo, wag yung putol-putol. Kasi sa TikTok, putol-putol lang yun eh. Kinukuha yung video ko, isasalang sa TikTok. Yung iba, eh, hindi naman. Kasi hindi buo. Yeah. Hindi mo mauunawaan ang istorya pag hindi buo ang istorya. Correct? Yeah. Okay, ngayon. Dahil wala naman ako sinisiraan, pakinggan nyo ha, dapat nga, kung nabuo nila to, magpasalamat sila sa akin. Gusto nyo maranay ko bakit? Dinidisiplina ko yung mga pasyente nyo. <laughs> ako nagtuturo ng disiplina. So, hindi kami makaka... Kasi, isa lang doon sa tatlo makakompetensya mo. Walang joke, ha? Isa lang dito. Matagal na akong tigok. Oo, walang joke. Tama? Oo, ito limang libo. Patay mo yung dok atoy. <laughs> Hindi, walang joke, ha? Tama? tama? Pero ni minsan hindi ako, hindi man lang tumayo, balahibo ka sa takot. Gusto niyo marunin kung bakit? Sinabi ng Panginoon, if God is with us, who can be against us? <laughs> Tsaka wala naman akong kaaway, di ba? Ang pinapagalitan ko, yung mga pasyente. Tama? Uh -huh. Ngayon, kung nagagalit kayo sa si akin, sorry. <laughs> sorry na. <laughs> Ang sorry <tsuri> naman. Hindi, <laughs> alam ko hindi kayo nagagalit kasi ginigising ko lang ho kayo sa katotohanan. Okay, sige, tapusin natin. So, ginagamot nyo ngayon ang sakit nyo. Tama. Tama. Hindi ko pakikilaman yun. Ituloy nyo yung gamutin. Ang pakikilaman ko, tatanggalin natin yung pinagmulan. So, magkaiba. Okay, ngayon. Eh, Doc, ano ba ang pinagmulan na sakit namin? Analyze mo. Simpleng simple. Nagkaroon ka lang ng mahinang organ sa loob ng iyong katawan. Agree or disagree? At dahil mahina organ mo, sigurado bagsak ang inyong immune. Oh. For your information, ang immune system ang kaisa-isang doktor na nilikha po ng Diyos upang ilagay sa loob ng katawan natin. Alam niyo, ang galing ni Lord, no? Sipi mo nung kinreate niya tayo, hindi mo kailangan ng doktor, meron kang doktor sa loob ng katawan. Sino? Si immune system. Ang problema, Mahina siya sa loob ng katawan mo. Naghanap kayo ng doktor sa labas ng katawan nyo. Kami yun. Correct? Ngayon, gusto niyo marinig kung gaano ka-powerful pow ito? Simple lang. Post-COVID era. Ngayon yun. Tapos na yung era eh, ng COVID. Tama? Napansin nyo lahat ng commercial sa TV? Tungkol kay immune system. Boost your immune system. Take this as immune system booster. Pati, pati ang mga gatas, pang immune system na. Bakit to? Pakinggan. Kung gano'n siya ka-powerful, ha? Kung ang immune system mo ay malakas, kahit pumasok si COVID, kilala niyo ba si COVID? Siya ay isang uri ng virus. Kaya nga siya COVID, eh. Corona virus disease. Natagpuan 2019. Kaya COVID-19. Okay na, okay na. So, virus can never be seen by the naked eye. Pag nalanghap mo siya o pumasok sa bibig mo, sa, sa katawan mo, pagpasok niya at malakas yung immune system, sasabihin yung immune system, ikaw pala si COVID. Oh. oh. Walang joke. Isang uppercut, isang uppercut lang ng immune system, walang magagawang pamiminsala si COVID sa loob ng katawan. Ganon ka-potent ito. Ang problema, pag kayo magagalit, Check, check. Good morning. good morning! Walang palakpakan, wag video na lang. Ulit, ulit, ulit. Good morning po! Good morning. Hindi kayo nagtataka bakit good morning? Hapon na, di ba? Okay. De, ang, oo, yun. Tama ka, kuya. Marami rin ako kasing tulog. <laughs> Kagigising lang. Anyway, isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Good morning. Ang good morning po ay hindi bati ang negosyante. Ang good morning po ay biblical in principle. When we say good morning, it means new life, new hope, new beginning. Okay, sino po yung mga may sakit? Pakita sa kamay. Halata naman, halata. Okay, yung mga may sakit, gusto niyo po bang gumaling? Yes. Totoo yan? Yes. Galing yan sa heart mo? Yes. Oh, kung gusto mong gumaling, you need to start a new beginning. Bakit? Kasi kung patuloy mo lang gagawin yung usual mong ginawa dati, pagdating ng araw, yan ulit yung resulta. Tama ho ba? Kaya ang bati ko, good morning. Ang hina ng energy nila. Oo. O, oh, para sinong mamatay No? <laughs> May natutunan ho ba kayo sa forum? Yes! Importante bang makinig ng health forum? Yes! Liwanagin ko kasi, ako na ho magtutuloy. Payag kayo? Yes! o oh. Oo nga eh. Kanina, nung sa video, sagot kay sagot. Nung ako na sa... Okay. Na ano, ha? Wag ko kayo mag hindi ako star. Eclipse ako, eclipse. Okay, so, ang health forum po, kailangan ko lang pong maliwanagan ninyo, ha? Ang health forum po is an education about health. Kaya nga ang title niya, Health Forum. It is not about medicine. Kasi kung tungkol sa medisina ang topic ko, dapat po ang title niya, Medical Forum. Ngayon, bakit tungkol sa health ang aking itinuturo? Ang Tagalog pala ng health, kalusugan. Tama ba? Okay. Bakit tungkol sa health? Kasi naniniwala po ako ng malalim. Kaya mo lang kailangan ng medisina kasi sira ang iyong kalusugan. Pag naayos ang kalusugan, we don't need medicine. Agree or disagree? Kaya, yun yung topic ko. By the way, forum po siya. Hindi po siya seminar. Kaya sa forum naman, gusto ko interaction. Kanina video, okay lang na walang interaction. Ngayon, live na ako. Okay lang ba na ako na magtuloy? Yes. So, pag nagtanong po ako, sasagot kayo? Yes. Yung iba kasi. <laughs> okay. So, mga kaibigan, God is good? Yes. Totoo ba na God is good? Yes. Mahal na mahal ka ng Diyos. Bakit? Eh... Pinaparinig sa iyo ito eh. So, ang importante sa pinag-uusapan natin ay ito. Tingin ha, tingin. Alam nyo na may sakit po kayo. Tama. Ginagamot nyo yung sakit nyo. Correct. Pero ang hindi nyo natatanggal yung pinagmulan. Na kung saan, yun, naput, yun yung naputol na parte. Eh. Ang pinagmulan lang pala ng mga sakit, nagkaroon ka ng mahinang organ sa loob ng iyong katawan. Which simply means that these diseases are just a manifestation of a certain organ na mahina sa loob. Ngayon, pag mahina ang organ, babagsang ang very good. Okay. Susulat ko lang ha. At yan yung dinidiscuss niya na si immune system, siya po yung powerful na doctor inside our body. Kaso nga lang, wala talaga kayong pakailang dyan before. So, sa madaling salita, Si Dok Atoy, huwag kayo magugulat at magagalit, ha? Wala po akong pakialam sa sakit niyo. Bakit, Dok? Kaya kami nagpunta, may sakit kami. Kasi marami na pong nakialam ng sakit niyo. <laughs> Ayoko na sumahusaho. <laughs> Totoo naman, ina inaasikaso na yan ng mga doktor niyo. Tama! Ginagamot na yan sa ospital. Tama! So marami na nag-aasikaso niyan. Ang gusto ko sanang turuan kayo, para tang tanggalin yung pinagmulan. Dito ako sa ilalim. Sa madaling salita, hindi ko kompetensya yung mga doktor at ospital. Katuwang nila ako. Saan ko sila tinutulungan? Tinutulungan ko sila na ma-educate ang pasyente na hindi sila gagaling kung hindi sila marunong magdisiplina. Ayaw nila akong kausap. Balik mo nga sa video. Ayoko na talaga. <laughs> Bala kayo dyan. Bala kayo dyan. <laughs> So, dok, paano po lalakas ang aming organ? Number one, via? Tinuro ba yan kanina? Ano yung discipline? Yan yung? Oh, ano-ano yung seven doctors na yan? Sige nga. Ayan, labo-labo, labo-labo. <laughs> Halo-halo na. Ang seven doctors, daan ko lang na mabilisan. Dr. Air. Inhale, exhale every morning. Kaya hindi? Libre may bayad? Okay, number two, Dr. Sunshine. Kailangan natin ng natural vitamin D. Tama ba? Napakaswerte natin. Hindi tayo nawalan yan. Alam nyo, sa ibang bansa, sabi ko nga, di ba? Sa ibang bansa, may apat na season. sa so, meron silang, ano, ano ba apat? Winter, spring, summer, and fall. O, di ba? Apat sa kanila tayo, tatlo lang ang season natin. Salamat. Hindi nawawala yung araw. Alam nyo ba na tatlo yung season natin? Huwag kayong magalit. Tatlo ho, tag-ulan, tag-araw, Tag hirap <laughs> Hindi nga tayo nakarecover dyan. <laughs> okay. So, ngayon, na number three, Dr. Water. Naliligo yung panlabas, dapat naliligo rin yung panloob. Correct? Yeah. Oo. Ang good news, yung panloob pwede nang hindi sabunin. Tama ba? Number four, dito kay sumublay. Dr. Exercise tamad na tamad kayo magpapawis. Nakalimutan natin that sweating is a detoxification process of the integumentary system. Dok, anong ibig sabihin nun? Nagdi-detox naman ako. Dumudumi ako. Umiihi ako. Di ba detox Tama. E papaano po yung toxins? Anong Tagalog ng toxins? Lason, basura. Tama ba? Paano yung mga toxins ng inyong skin, tissue, muscles, ligaments, and joints. Lumalabas lang yon through pawis. Hello? Yes. Tapos nagtataka kayo, mayroon kayong arthritis. <laughs> Hindi naman ako mahilig sa mani. O, di ba? Yung iba, gabi lang ako kumakain ng mani. Oh, Mali nga po. Hindi ho, pwedeng kumain ng mani, wag lang sa gabi. Yes, kasi nahihirapan kayong i-digest itunaw. Kaya dapat ang pagkain ng mani hanggang hapon lang. <clears throat> Kahit anong mani Alam nyo, hindi ko lang kay tumatawa sa mani. Ano bang mani nasa isip nyo? Okay, number... Ay, teka lang. <coughs> Parang may hindi na-discuss. Dok, yung doctor exercise, paano pala yung mga bedridden patients? Baka ho kasi, ang nanonood ho kasi sa atin ngayon, sa Facebook, dalawang libong mahigit. Palakpakan naman natin. <clears throat> nanonood yun ng live, ha? At sa YouTube naman po, kulang-kulang 1,000. At sa Zoom, naku, lahat ng branches natin. Okay. Maliban sa inyong nanonood dito, meron din ho sa labas. So, napakaraming nanonood ngayon. Baka may mga bedridden patients. O kayo, baka may alaga kayo. Dok, paano yung doctor exercise pag bedridden patients? Hindi na nila kayo mag-exercise. Tama ho ba? So, may isang suggest ako sa inyo. Hindi po pwedeng laging nakahiga po ang bedridden patients. Bakit? Magkakaroon po yan ng bed sore. Pag tinamaan po yan ng bed sore, magdadagdag pa kayo ng pighati o pain sa kanya. Ang sakit nun, sobra. So, kailangan, pag bedridden ang patients, araw-araw to, ha? Kailangan po sina side view. Para ho, mahanginan. Kahit 30 minutes to 1 hour lang. Isang side, and then on the other side. Pero kung totoong pagod na pagod na kayo at sawang-sawa na kayong mag-alaga, itaog nyo siya. <laughs> Pagbalik mo, wala na siya. <laughs> joke lang, joke. Ayan, ginigising ko lang kayo. May mga nanonood na pwede walang yaton, doktor na to. Joke lang yan. Okay, ngayon. Dok, paano magpapapawis o mag-exercise yan? Eh, bedridden nga. Ito po yung advice ko iupo niyo po siya sa kinahihimlayan niya. Nakahimlay na lang yon. <laughs> okay, nakaupo na. Pag nakaupo na, patayin ang electric fan, sarado pintuan at bintana, pati air conditioning, patayin. And then, yung pasyente po ay kumutan. Whoop! Hanggang leeg lang. <laughs> ang kumot. <laughs> Pag ginawa niyo po sa kanya yon, papawisan ba siya o hindi? Whoop! Sa bedridden patient lang yan. Huwag ako. Advance ako mag-isip. Naiisip ko yung nasa isip nyo. Sabi nila, pwede pala yun. <laughs> Katamaran pa rin. Ngayon, papawisan ba siya? Exercise na yun. So that's doctor exercise. Number five, doctor diet. Naku, ano ba yung diet na yun? Mali tayo ng perception sa Pilipinas. Akala natin, pag sinabing diet o dieta, pampapayat. Hindi ho. Ang itinuturo po sa siyensya or sa science, balance diet. Yan lang naman eh. Aminin na natin, hindi na tama ang nutrients sa mga pagkain na kinakain natin ngayon. Totoo po ba? Sa mga naglalabasa na ng ngayon? Totoo? So, kaya po dito sa guidelines, by the way, lahat po kayo, bibigyan ko tagi isang kopya na ito, libre, walang bayad. Alright? Pati buo yung mga nanonood, kung napanood nyo yung buong health forum, kasi sila rito, no choice. Kailangan nilang buuin. <laughs> Kayo, pwede nyo akong patayin. <laughs> Dito hindi nila ako kayang patayin. Okay. Ah, wag ako kang Ay, pati pala, may, may mga pasyente pa pala sa second floor. Pasensya na po kayo ha Diyan na namin kayo inilagay Hindi po kasi ako pumapayag Kahit magpumilit kayo, magalit man kayo Na sisiksik kayo dito kahit nakatayo Hindi po, gusto ko po komportable kayo Kaya diyan muna kayo sa second floor Marami rin po kasing tao sa second floor Kasi puno na po dito So nanonood na lang sila sa isang malaking LED Pasensya na po kayo Diyan namin kayo inilagay uh, Kaya ho kayo nandyan, alam niyo bakit? Late kayo oh yan <laughs> sila maaga. Okay, game. Ngayon, lahat po kayo magkakaroon nito. Tama ba? Tama? Dito sa guidelines, yung rightmost part niya, nilista ko po dito yung tamang nutrients na kailangan ng katawan mo. Depende sa organ na mahina sa'yo. So, well detailed po ito. Naku naman, pag hindi mo pa sinunod, alam mo na mangyayari. hindi <laughs> mm, ka nagagaling. <laughs> Alright? Number five yon, Dr. Diet. Number six. Five, six. Okay, number six. Dr. Sleep. Tinuro ba kanina? Yeah. Anong oras ang tamang tulog? Yun. Yeah. Yeah. Kaya hindi? Eh. Yeah. Totoo yan, ha? Oo, doon lang kasi. Iba ho ang tulog sa umaga, ibang tulog sa gabi. Doon lang talaga nagre-repair yung cells, ha? So, may nagtanong sa akin, eh, Dok, paano yung mga panggabing trabaho? Lalong-lalo na yung mga nasa BPO. Alam niyo ba yung BPO? Hindi, pinsan niyo ng BPI. <coughs> Call center nga yata Okay, bakit? Kaya po sila uh, mas malaki ang sahod. Walang joke. Hazard pay ang tawag doon. Eh, Dok, paano yung magre-resign sila? Simple lang. Kung may sakit na sila, yes, dapat talaga mag-request sila ng pang-umaga sila. Pero kung wala pa naman sila sakit, go lang. Pag may sakit na, o, oh, di <laughs> ganon din uwi yan nun. Paulit-ulit lang yan. And number seven, last but not the least, Dr. Energy. Mm. Dok, saan kami kukuha ng Dr. Energy? Sa Meralco. <clears> Hindi, <throat> ang ibig sabihin natin ng Dr. Energy, positive mindset, positive attitude, positive outlook. Kaya makikisuyo ako, di ba ho, magkakaroon kayo neto, tagi-isa? Okay sana po make sure na buong pamilya mo, lalong-lalo na yung kasama mo sa bahay, sa tahanan nyo, makapanood din ng forum. Kahit YouTube lang or Facebook. Why? Kasi para maintindihan nila kung ano yung gagawin mo. I I've been into this mission for 15 years now. Sawang-sawa na ho ako, naranasan ko na lahat yan. Lahat ng klase ng bashings, lahat ng klase ng bashers, na-receive ko na. Lalo't lalo na, hindi naman nakapakinig ng buong forum sasabihin sa inyo niyan, isipin mo ha, kamag-anak mo, kapamilya mo, nagpapaniwala ka dyan sa arbularyo niyan. Huwag hmm. ganun tawag sa akin. Kayo ho nakapakinig sa akin ng buo, paglaban niya naman ako. Sabi niyo, hindi siya arbularyo. Ano siya? Arboleda. <laughs> okay, tama kasi hindi naman nila naintindihan eh. Kayo naintindihan niyo? Tsaka pangalawa, eto ha, titignan ko lang ako may minor. May minor ba rito? Wala, dito? Wala, dito may minor. May narinig akong minor. Asan ho? Okay. May bata. Ilan taon na po siya? Magdadalawa? Okay. Dito ho, may minor? Ay, ano? Ilan taon na po siya? 11, 13. Sinanay, minor? Minority floor leader. Dito ho. Yan, ilang taon na po siya? Eight. Dito po, wala? Dito? Wala naman. Okay, so karamihan o oh majority, 92% most likely, na, <coughs> nang umaten ngayon, adults na po kayo. Tama? May sarili na ho kayong utak. Tama ba? Hindi, pati naman yung bata may sariling utak yan eh. Pero ibig sabihin, gumagana naman yung utak nyo. Okay, hindi. <coughs> Baala ka sa buhay mo. Hindi, bakit to? Yun yung tinuturo ko, simple lang ha, pakinggan nyo ho ako maigay. Kung nakita nyo hong mali, huwag nyo gagawin. Mali nga eh. Pero kung nakita mo naman na tama, it's still up to you if you want to do it. Hindi kayo dapat nabubudol. Kaya minsan nakaka-hurt ng feelings na may nabubudol. No? Eh, ayan, kayo ho magsasabi, mali ba yung tinuturo? Huwag sundin. Mali eh. Tama? Pero kung tama naman at kapakipakinabang, why not? So, nililinaw ko lang. Kailangan mo mapanood ng buo para maintindihan. Kasi, ano bang tawag dito? Uh, problema po namin ngayon, napakaraming nagdakaw ng mga videos ko. At dahil nina, pati po boses ko. Ganong kalupit ang teknolohiya. Tapos, mag-i-endorse ng produkto na kayong nandito ngayon, wala kayong maririnig sa buong seminar ko na produkto. Wala. So, nakakapagtaka, paano nagawa yon? Eto, masaklap. Bakit ako affected? Simple lang. Hindi dahil gusto kong kunin yung credit. No. Ang akin ay information drive about health. The problem is, nag-endorse sila ng produkto. Akala ng tao, ako yung nag-endorse. Binili ngayon yung produkto. What if hindi akma yung produkto sa kalagayan ng pasyente. E di na pahama. Naintindihan ha? Sige, kaya, ewan ko, kapatid, kung sino man yung gumagawa niya, makonsensya ka naman. Buhay ang pinag-uusapan. Buhay. Buhay. Diyos ko, ikaw para lang kumita. Mahiya ka. Mahiya ka. Tandaan mo, ang hindi, ang, ang, ang ano yan, ang gawang hindi tama, hindi pinagpapala. Ay, nako, ewan ko sa'yo. Nakaka-ano ho eh, nakaka na. Mahigit tatlong libo na kaso na huya. Eh, wala kaming magawa. Ano yan eh? In, anong tawag sa kanya? social media ba? Sagutin niyo naman ako. Ay, sa bagay. Sa bagay, mas matatanda pa kayo sa akin. Hindi nila, alam social media? <laughs> Okay, so, yun po yung uh, guideline. Pag binigyan ko kayo, make sure para masuportahan ho kayo kung ano yung gagawin nyo. Kasi nangyayari po ito kaya ko sinishare sa inyo ngayon. Sinunod ito, may bawal dun sa pasyente. May specific na bawal eh. Tapos ang niluluto sa bahay dahil walang pakialam yung mga bawal sa pasyente. Dok, eh hindi naman siya kakain. Kami naman eh. Kaso inisip mo ba yung nararamdaman ng pasyente? maiiinggit siya. Paborito niya to dati. Bawal na siya ngayon. <laughs> <laughs> Ang sarap na. Natutokso pa. Totoo ba? Totoo? nakaka -ano yun? Nakaka-depression. Okay. So, yan po yung seven doctors of discipline. Seven doctors of discipline. Tingnan natin. Pag mahina yung organ mo, ginawa mo ito, yung mahina mong organ, malilinis ba? Malilinis. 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 Ngayon, Itong seven doctors of discipline, libre may bayad? Kaya o hindi? Kaya. Tignan nyo? Kaya. Libre. Ba't din nyo ginagawa? So, dito, dito ko na ididiin yung punto ko ngayon. Kapatid, <clears throat> gusto mo bang gumaling? Yes. Follow the seven. If you can't discipline yourselves, maniwala ka sa akin, maghanap ka na ng ibang doktor mo. Huwag ka na sa akin. Bakit unang-unang -unan, libre po ako walang bayad? So tapos hindi mo ako masunod. 'Di ba? mo naman sayangin 'yung oras ko. Doon ka sa doktor na kayo mo sundin. Sa madaling salita, if you cannot discipline yourselves, please, huwag ka nang magpagamot. Why you'll be wasting money. Hindi ka nagagaling. Makokontrol lang 'yung nararamdaman mong hindi maganda, pero hindi ka na gagaling. Clear? Dahil na naman akong kausap. <laughs> Ganyan talaga pag eh. Pag malinis na yung organ, Dok, ano pa ang dapat gawin? Ano ang kailangan ng organs para manumbalik ang lakas? Malinis na. Kailangan na lang lumakas. Kailangan ba nila ng nutrisyon? <coughs> Or kailangan nila ng chemicals? Sagot? Check. Eh bakit puro chemical na gamot ang araw-araw niyong iniinom ngayon? Hmm? Ayun, may sumagot doon. Yan yung nereseta ng doktor ko. <laughs> may lilinawin lang ako ah. Hindi ko po ito inilabas para mag-create ng confusion sa utak mo. Nilabas ko po ito para once and for all, maliwanagan na po kayo. Ladies and gentlemen, these chemicals that we are talking about, that we are calling right now as synthetic drugs are really invented and intended to control your diseases. Tatagalogin ko para sa inyo. Mga kababayan ko, nais kong malaman nyo <clears throat> na, <laughs> na itong kemikal na pinag-uusapan natin ngayon na kung tawagin po sa Tagalog ay gamot. Ayan. Ay totoong inimbento na ang intensyon at layunin makontrol yung sakit na meron kayo. So, ang trabaho niya, pangontrol. Malinaw? Sample lang ko kayo para ma-prove ko ito. Ha? Sino po ang mga umaten ngayon na may sakit na diabetes? Tas kamay. Sige po, huwag kayong mahiya. Kaya kayo nagpunta rito para matulong ako. Wow! Dami. Okay. So... Most likely, yung mga nagtas ng kamay, either nagtuturok ng insulin or umiinom ng medication. Tama ba? Ngayon, <clears throat> kamustahin natin sila. Kamusta po ang diabetes nyo? Still, wow, English. The, the usual na sagot sa akin na naririnig ko, ito po, controlled. Tama mali. Tama? How come nobody can answer us ng, eto, magaling na ako? Why? Because they know for a fact na they are still under medication. In which, because of this medication, kinokontrol nito na mag-shoot up yung blood sugar o glucose. Look at this. Once they stop taking this medication, the possibility of this blood sugar to shoot up will always be there. na gets nyo? So, malinaw na malinaw. Tingin, tingin, tingin. Inimbento ito, pangontrol nito. By the way, anong sabi ko? Wala akong pakialam sa sakit nyo. na gets nyo? So, hindi ito yung topic ko. Ang topic ko, yung organ na mahina. So, tapos na ako dyan. So, ano ang kailangan ng organ na mahina? <clears throat> Nutrients o chemical? Nutrients. So, natin to. At ano ang pinagbasihan ng inyong lingkod para mabigyan kayo ng nutritional guidelines? Linawin ko lang. Ang matatanggap nyo, paulit-ulit to, kahit sa video nakita ko eh. Paulit-ulit. Ang matatanggap po ninyo, ang tawag po dito, hindi reseta. Malinaw? Kasi maraming senior eh, kailangan ako magpaulit-ulit. Bakit nga? Eh kasi yung mga senior, yan yung makulit. Huwag <laughs> kayong magalit sa akin, totoo yan. O sasabihin nun, asan ba yung reseta ni Dok? Ha, tohi. <laughs> Naka-attend yun, ha? Ang tawag nila rito, reseta. Ang reseta, listahan ng gamot. Wala akong nilistang gamot. Ang nilista ko, nutrition. So ang tawag dito, nutritional guidelines. Yung iba naman, pupunta na dyan. Bibili na ako ng gamot ni Dok gamot pa din. Bakit ganyan ng tayong Pinoy? Kulang kasi tayo sa tamang edukasyon. <coughs> Pag nakita natin na yan ay tableta o kapsula, ang tawag nyo agad gamot. Anak ng kalabaw. Tama ba? So, hindi po ito gamot. Anong tawag dito? Nutritional, Nutritional Guideline. Salamat. Tandaan nyo, ha? tatandaan ko rin mga mukha nyo. <coughs> so, ano ang ng inyong lingkod para makagawa ako niyan? Ladies and gentlemen, to formally close and conclude today's self-forum, tatapusin ko po ito sa salita pa rin ng Diyos. Revelations 22 to Ezekiel 4712 Listen, the Lord says, Tinanim ko ang mga halaman at mga puno upang ang mga dahon at mga bunga nito ang magsisilbing kagalingan sa lahat daman ng buong nasyon. Kapatid, tingin, sino po nagsalita nito? Ulit, sino? Ang Panginoon. Hindi po si Doc Atoy, ha? Wag na wag nyo akong imimiscote. Sabi nyo, sabi ni Doc Atoy. Hindi po. Panginoon po nagsalita niyan. Kaya nga po kung mapapansin nyo, sinulat ko ho dyan, pagtanggal na pagtanggal nung takip, nakasulat na. Tama ba? Bakit? Nilagay ko po yan dyan para at least kung pipicturan nyo o manonood ulit kayo ng video, irereplay replay lang ninyo, makikita nyo may nakasulat talaga. Bakit? Kailangan po kasi natin ng references. At bakit kailangan ng references? Kasi may kasabihan ng mga tao, to see is to believe. Tama ba? Tama ba? Pero alam niyo ba na yung kasabihan ng tao na yan, kabaliktaran ng salita ng Diyos? Hala! Yung pinaniniwalaan niyo, kabaliktaran ng salita ng Diyos. Bakit? Ano ang sabi ng tao? To see is to believe. Ang sabi ng Panginoon, believe and you will see. Tagalog, ang sabi ng Panginoon, Maniwala ka at ipakikita ko sa'yo So ano ang una? Maniwala Hindi, ang tao kailangan makita kong una May gumaling na ba dyan? <laughs> Tama ba? Tama. Kaya uunahan ko na ha Kailangan ko itong idiin eh Pasensya na po kayo Baka sabihin nyo ang haba-haba-haba-haba-haba-haba-haba ng forum Yes Talaga pong hinabaan namin For you to understand well kasi naniniwala ako, huwag kayong mainip, huwag kayong titingin sarilo. Kasi ang isang taong tumitingin sarilo, naiinip. Tingin kayo. <laughs> o, oh, tingnan nyo ha. Um, sa labing limang taon, experience ko to, baka ho kasi may naimbita rito, napilitan lang sumama. Oo, mm -hmm. totoo yan, nakulitan lang sa nagimbita o pinilit ng kamag-anak na dati ko ng pasyente o pinilit ng kamag-anak na follower ko na taga-ibang bansa. Balita ko pala may galing ibang bansa rito. Asan po? Nandito. Ayan. Asan po kayo galing, ma'am? Bahrain. Di ba ang tamang pronunciation, Bahrain? Oo. Oh, tama. Di ba Bahrain? All right. Pero Bahrain yun. Kasi nagbabaha eh. Kasi dahil sa rain, di ba? Magulo yung utak ko, pasensya ka naman. <laughs> okay, ganito. Bakit ko kinakausap yung mga may duda? Okay, kung may duda ka, huwag mag-alala, I'll still give you the guideline. Why? Because you attended eh. Tandaan nyo, basta umatend ng buo, pwede hong magkaroon neto. Pero makikisuyo ako. Kung may duda ka, huwag mong susundin yung nakasulat dito. Huwag mong bibilin, huwag mong iinumin. Why? Hindi po siya tatalab. Ha? Walang joke. Walang, eh, anong may sumpa? <laughs> Kira ulo ka, ah. <laughs> hindi, hindi tatalab. Hindi tatalab. Totoo yun. Bakit? Aba, nagdududa lang nga ang isipan mo. Ikaw pa? Yung katawan mo pa? Tatlo po ang basis nung sinasabi ko. Ayaw. At least, honest ako. Ayaw kitang pagastusin. Eh. Ha? Nagiging tapat lang ako. Kung may duda, don't do it. Why? It, it will never take effect. Tatlo po ang basis natin. Number one, biblically, galing sa salita ng Diyos. Number two, scientifically, pinag-aralan sa siyensya, and number three, pin-practice sa medisina, medically practiced. Isa-isay natin, number one, biblically, sabi ng Panginoon, what you think is who you are. Kung paano ka mag-isip, yan ka. Number two, scientifically, ang tawag namin dun sa psychology, psychosomatic, whatever your brain believes, body will achieve. And number three, medically practice, Ang tawag namin dun, placebo. Placebo tumatalab lang kasi naniwala ang isipan. E di sablay ka rin sa tatlo, paano tatalab? Isi isipin mo, hindi na naniniwala yung utak mo, paano pagagana sa katawan mo? Oh, at least, so, kung may duda ka, huwag mong gagawin. Malinaw? Hindi po pwede. Okay. Ngayon, for, bibigyan lang kita ng konting benefit of the doubt. Para lang po, mabasa nyo. Pagkakataon na to eh. Okay? Sana po, basahin nyo, nakasulat po sa salita ng Diyos ang eksaktong word na sinabi ng Panginoon, healing. Yan yung exact word niya. Hindi po lunas, hindi relief, hindi remedy, hindi control, hindi therapeutic, hindi treatment. Ang eksaktong word ng Panginoon, healing. Kaya pala, wala tayong mapanood na commercials. Sa TV man yan, social media, radio, jaryo, magazine, wala tayong marinig, mabasa, mapanood na kayang gamitin ang salitang healing. Ang sinasabi lang po lagi sa commercials, therapeutic. Tama ba? Relief and remedy, control. Kasi ang healing sa Panginoon lang po pwedeng manggaling. Amen? amen. Gusto ko marinig ng malakas ang amen. Amen? Amen. Alright. Ngayon, Lord, nangako ka po pala ng kagalingan. Totoo. Bakit? Mahal na mahal tayo ng Panginoon. Agree or disagree? Agree. Totoo ba? Yes. Alam mo ba na mahal na mahal ka ng Diyos? Yes. Patutunayan ko, saglit na saglit lang. Tapos na naman kasi. may, may iyak. Huwag mo takpan yung bibigyan ni Makakay nga. Lalong <laughs> <laughs> iiyak yan. Alika, dali mo rito. Turok akong dengbak Boxer. Alika. Ay, hindi na pala uso yun. Hala, lalo na Okay, ganito. Kuya Bandi, pakialagaan muna. Sige na, padidehin mo muna. Breastfeed. ano ba yung sasabihin ko? Mahal na no, mahal tayo ng Panginoon. Amen? Amen. Patutunayan ko. Game. Sino po rito yung mga pasyente? Tasang kamay, please, mga may sakit. O, oh, napansin nyo, buminis na ng konti. <coughs> game. Naniniwala ako na may rason kung ba't kayo umatin ngayon. Meron ba? Wala. Okay. Hindi, hindi ka na... Thank you, boss. Hindi ka ba napilitan lang? <coughs> okay, game. Yung mga pasyente na umatin ngayon na nagtasang kamay, may dahilan kung bakit ka umaten ngayon, kung ba't ka nandito. Gusto kong marinig yan from you. Ano ang dahilan ba't ho kayo nandito ngayon? Kasi gusto mong? Amen. Hindi nyo napansin? Because nakinig ka ng buong health forum, unison na yung sagot nyo. Yung iba kasi, bago magpunta rito, magpapagamot ako kay Doc. Samahan mo ako, magpapacheck up ako. Tama? Pero ngayon, na iba na. Nakita niyo yung sagot nyo? Ang tunay na rason ba't ka nandito, gusto mong gumaling. gumaling. Amen. Pero ang inyong lingkod, si atoy. may alam ako na mas malalim na dahilan ba't nandito ka. Gusto mong marinig galing mismo sa bibig ko, live? Yeah. Are you sure? Yeah. Do you think you're ready? Yeah. Totoo po? Yeah. Sige, pero sinasabi ko yun, pag nakapikit ka lang. <laughs> o, oh, 10 seconds lang naman. Okay lang ba? Yeah. O, oh, sige. Pikit ka and my timer starts now. Naniniwala ako ng malalim that the real reason why you are here today, simply because the Lord God still has a purpose for your life. Sige po, mulat na po, dilat na. Huwag na kayo matulog. Kapatid, yun ang katotohanan. Iisa-isahin ko pa kayo kung gusto nyo. Ang tunay na rason kung ba't ka nandito ngayon, may purpose pa ang Panginoon sa buhay mo. Hindi yun yung katotohanan yun. Bakit? Kasi kung wala na, ba't naman dito ka pa sa akin dinala? Ang dami-daming ospital na malapit lang sa bahay nyo. Ang dami-daming magagaling na doktor, espesyalista, dalubhasa, kilala, pamoso. Ano naman ang sinabi ko dun sa mga yon? Pero bakit dito ka dinala ni Lord? Listen, kasi gusto niya, mapakinggan mo naman daw yung salita niya. Kasi kahit sa ospital ka magpunta, kahit sa ospital ka magpunta, hindi mo maririnig ang salita niya. At ito sana ang gusto niya. Ngayong narinig mo na, sana sundin mo naman daw siya. Ang dami niyo ng sinunod na salita ng tao, baka naman ito na yung oras para sundin mo naman ang salita ng Diyos. Anak, mahal na mahal kita. Gusto kitang pagalingin. Bakit ayaw mong sumunod sa akin? Wala na akong kausap. <laughs> Sino na touch? Tasang kamay. Niyakap ka lang ni Lord. Si, kaya kung ako sa inyo mga kaibigan, tigilan nyo na yung drama. Lalong-lalo lalo na yung itong mga matatandang to. <laughs> Hindi, wala. Hindi, wag mo mag Hindi, wag kayo magalit nga. Totoo ho yun. Experience ko ho yan eh. Yung mga matatanda na yan po yung madadrama. Oo nga. Experience kay sa nanay ko mismo. Oo, ang nanay ko, pagka may sakit yun, sabihin, huwag niya na akong ipagamot. Matanda na naman ako. O, hindi, hindi ko pinagamot. <laughs> Aba, masunuring anak ako. Ang sabi ng Panginoon, sumulod ka sa iyong mga magulang. O, oh. oh, tama ho ba? O, oh, sinunod ko si Lord. O. Oh. Tapos nung may masakit sa kanya, sabi sa akin, bili mo akong gamot. <laughs> o, oh, di ba drama? Ito ba, ito ba drama ng mga, mga matatanda? Huwag niyo na akong ipagamot. Matanda na naman ako. Wala na naman akong silbi sa pamilya. Nanay, tatay, lolo't lola, Makinig ka, ha? Hanggat binibiyayaan ka ng Panginoon na magising kada umaga, may silbi ka pa. Kaya ka binibigyan ni Lord ng panibagong araw kasi inspirasyon ka pa ng pamilya habang kasama ka nila. Kaya tigilan niyo yung drama. Kaya pag may sakit to kayo, wag na wag manonood sa TV ng drama. Hindi ako nagjo-joke naapektuhan ng buhay niyo niyan. Yes! Tingnan nyo, alam niyo ng artista, yung kontrabida, galit na galit ka. Pag nakita ko yung hayop na yan, sasampaling ko yan. <laughs> alam! Hindi, <laughs> hindi, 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 oh, real talk. Pero alam mong artista lang yon. Bakit maraming galit kay Romy Diaz? <laughs> Totoo, di ba? Pero in real life, napakabait ng tao. Mga ganon, naintindihan niya ako? So may natutunan ba? Naramdaman mo ba kung gano'ng kakamahal ng Diyos? Sabi niya, anak, gusto kitang gumaling. O, pa. tingnan mo ha. God is all-knowing. God is all-knowing. Bakit to? Tingnan niyo maigi. Sinabi ng Panginoon, eto mga salita niya rito, hindi pa tao ninuno natin. Therefore, hindi pa tayo tao. Which means, hindi pa tayo tao nakita na ng Panginoon na mangyayari itong generation natin ngayon. na foresee niya na to. Sabi niya, naku, yung aking mga anak, tayo yun. Darating ang panahon. Sa pagkakamali at pagkukulang sa katawan, tatamaan ng karamdaman. Tama? Pero ang sabi niya, wag kang mag-alala, anak. May ihahanda akong kagalingan. So, pinangako ng Diyos kagalingan. Ang, ang problema, bakit hindi natin ginagawa? Hello? Malinaw? Ngayon, tatanungin natin, Lord, You promises us healing. Nangako po, ikaw talaga ng kagalingan. Saan at paano po namin makukuha? Basahin niyo yung kabuuan. Naku, ang daling intindihin. Ang sabi ng Panginoon, ang kagalingan, makukuha sa mga bunga at dahon ng nilikha niyang puno at halaman. May narinig ba kayong kemikal? Kaya pala yung mga ninuno natin humaba ng gusto mga buhay nila. Naririkol nyo? Tumanda sila na wala halos mga sakit o karamdaman. Tama? Tama? Bakit kaya? Bakit? Kasi hindi pa masyadong uso kemikal nung araw. Toto? May tatanong ko sa inyo. Bakit dati wala namang gamot para sa kolesterol? Gusto nyo marunay ko bakit? Kasi active ang mga tao noon. Anong active? Magalaw. May exercise mapawis. Ngayon gusto nyo laging nakaupo. Gusto nyo malamig. Ayaw nyo marawan. Sayang likas papaya. <laughs> Sayang ang glutathione. <laughs> Nagpapaturo ako. ko. <laughs> Nagigets niyo ako? See? Ganun po. So, pinangako ni Lord yung healing. Saan daw natin makukuha? Oh, tingnan nyo. Dati, hindi pa uso kemikal, umaba ang buhay ng tao. Noong nauso kemikal, umiksi na buhay ng tao. May nagtanong sa akin, legit question. Sabi niyang ganun, Dok, bakit ba kasi nauso pa yung mga kemikal na yan? Ang sagot ko, kayo po kasi may gusto niyan. Hindi, <laughs> walang joke ha. Totoo naman eh. Gusto nyo lahat mabilisan. Ayaw nyo ng proseso. Totoo? Mm, tingnan nyo. Patunayan natin yan. Ayaw, mo nang ma ayaw nyo ng proseso, gusto nyo mabilisan. Anong pinausok? Instant foods. Come on! Everything is instant. Kasi ako, pag narinig ko yung word na food sa Tagalog, mga pagkain, ibig sabihin nun, yung nanay ko, mamamalingke. Yung pinamalengke niya, lilinisin. Yung nilinis niya, lulutuin. Nung niluto niya, tsaka ako palang pwedeng kainin. Ayun yung pagkain. Tama. Yeah. Eh ngayon, anak, nagugutom ka? Opo. Tada! <laughs> Kain na. <laughs> Hello? Are you it? Kanina sinabi niyo, ayoko na ulitin. Pero mas masakit pagka live eh. Mga nanay. When was the last time you really cooked a nutritious food for your children? Wow, kahapon. Sino yun? Huwag pala, paggagawang ko po kayo ng monumento, promise. Isasama ko kayo, kayo doon sa luneta. De, congratulate. Salamat po. Ha? Totoo yun, di ba? Tignan nyo, bakit mga bata ngayon, lalo na mga baby, hindi na natin mapakain ng gulay. Sinong mga magulang dito na magpakain ng gulay sa anak? Kikita kayo ni Lord, wag kayo magsisinungaling. Taas ang kamay. Mga magulang na nahihirapan magpakain ng gulay sa anak. Okay. Pinaliwanag ko ba kanina kung bakit? Diniscuss ko kanina? Bakit? Kasi pinatikim nyo ng matamis nang wala pa siyang limang taong gulang. At the early years of the kids, masyadong importante ang taste buds. Pag natikman nila, magsisignal yon sa utak nila, dahil matamis, masarap. So, ang laging thinking ng brain niya, masarap, masarap, pag matamis. Pag binigyan mo na matabang, hindi masarap, ayaw ko yan. Are you getting it? Galing, no? Mm, see? So, pag hindi mo na mapakain ng gulay, bakit matabang? See? Okay, malinaw na tayo, ha? Okay, ngayon, mga kaibigan, tignan natin. Balik, balik, balikan natin to. Wag na natin na uh, yung mabilis-mabilis na yan. Game. Itong health forum ko, alam nyo kung sino mahirap papaniwalain? Sino? Yung sobrang tatalino. Hmm. baliktad di ba? Dapat, di ba, pag sobrang talino mo, mas malawak pang unawa mo? Baliktad sa panahon ngayon kung sino pa yung matatalino sila pa negatibo. Binabanatan ako niyan. Ano sila sabi sa akin? Bakit? May clinical trials ba yan? Bakit? May scientific explanation ba yan? Burden ko po yan four years ago. That's why I'm sharing it with you. Eh, during that time, pag tinatanong nila ako gano'n, during that time, so, ano pa ako noon? Anong tawag doon? Pilosopo. Ay, hanggang ngayon <laughs> naman pala. Oo. So, ang sagot ko sa kanila, ganito lang kasimple. Pag-pilosopo rin. Ang hirap sa'yo, Naniniwala ka sa siyensya, pero hindi ka naniniwala sa salita ng Diyos. Paalala lang, kako, walang siyensya kung walang Diyos. Amen? Amen? Hindi pa ako tapos. Sabi ko, believe na believe ka sa nililikha ng scientist, pero wala kang kabilib-bilib sa lumikha sa scientist. Hindi pa ako tapos. <laughs> Piloso po nga ako yun. Sabi ko, o sige, kamusta? Napagaling ka na ba ng syensya mo? Ang sagot? Hindi pa. Paano ko nalaman? Umatensya ng health forum. <laughs> Tama ba? Aba, kahit isa isa-isahin ko kayo rito, yun din ang sagot, eh. Alam mo ba kung ka nandito? Kasi hindi ko pa napagaling ng siyensya mo. Kasi kung napagaling ka na ng siyensya, ba't naman pupunta ka pa dito? Hello? Are you getting it? Yes. So, nung tinanong ko siya, kamusta? Napagaling ka na ba ng siyensya mo? Napansin ko, nag-humble down siya. Yung muko na siya. Nakonsensya naman ako. So, ang sabi ko sa kanya, siyensya ka na. <laughs> hindi ka napagaling ng siyensya mo. So, That's why I prayed to the Lord, Lord, give me that wisdom to answer those kinds of questions. And the Lord replied, simply lang, anak. Yung salita ko, ipasok mo sa science na pinaniniwalaan nila. So that's what I did. So ladies and gentlemen, the whole health forum, dalawa po ang basis. Number one, galing sa salita ng Diyos na napaka-importante. Amen? Yes. Dahil siya talaga ang number one. Put God first. Tama? Yes. And number two, scientifically, pinag-aralan sa siyensya. So, anin man dito pinaniniwalaan nyo, pasok po kayo sa health forum. Ngayon, paliwanag na natin. Ano ang scientific explanation bakit nasabi ng Panginoon na nakakagalingan daw at buhat? Tingin. Number one, ladies and gentlemen, good news bukas po ang internet, pwede kayo mag-research. Hindi, <laughs> <laughs> ibig sabihin, open. Tama ba? Yeah. Anyone can do their own research. Meron lang akong topic na gusto ko ipa-research sa inyo. Pakicheck mo nga ang history. History and origin of medicine. Yan. Magugulat kayo, nakalagay doon, ang history and origin of medicine ay ugat, dahon, halaman at bunga. Dahil nung panahon ng araw, ito lang ang mga ginagamit tuwing may sakit ang tao. Ngayon, paano na uso ang medicine? Dahil hindi pwedeng i-mass production ito. Mauubos ang kalikasan. Nagets niyo na? Here comes science. Hey, paano pag may sakit ang maraming tao, mauubos ang kalikasan? We need to do something about it. So, anong ginawa natin? Maghanap tayo ng chemical na katulad na magiging reaction ng katawan dito. Katulad. So, doon pinanganak ang science. Ang-ang-ang medicine. Naintindihan nyo na? O, ngayon, ito na, ito na. Ang kaibahan, this is natural, this is chemical. Ang chemical, pwedeng pagdating ng panahon, magdulot ng side effect sa katawan kasi hindi siya natural. That's the origin. Number two, second explanation. Basahin natin yung kabuuan. Paano nasabi ng Panginoon na ang dahon at bunga? Tingin. Mga kaibigan, kayo makakasagot. Alam na alam nyo sagot. Ano ang nilalaman ng mga dahon at bunga? Ano ang laman? Ang laman ba nila ay chemical? O nutrition? Ang talino talaga ni Lord, di ba? Nutrition ang kailangan ng mga organ nyo na nanghihina ngayon. Kaso nga lang mga kapatid, aminin mo na oh. Dati hanggang kanina before you attended my forum, sa loob mismo ng tahanan nyo, mas marami kayong naipapasok na chemical. Kogonte ang nutrition. Totoo o hindi? Ngayong graduate na po kayo ng Health Forum, hinahamon kita. In English, I am challenging you. Will you accept my challenge? Yes. Tingnan nyo, mahigit 400 kayong umatin ngayon. Ang sumagot, 44. <laughs> Padadala ko kayo sa Maguindanao. <laughs> sa Maguindanao ba yun? Hindi ko alam saan yun. Saan ba yung sa 44 pare? Stay! Uh, <laughs> itong assistant ko, Okay, hindi. Tinatanggap oh, mo ba ang aking challenge? Yes. Ano muna yung challenge mo, Dok? Simula ngayon. I mean it. Ngayon. Hindi bukas. Hindi next week. Hindi next month. Starting today. Kapatid, ikaw naman sana ang maging mabuting ehemplo sa tahanan mo. Sa'yo magsisimula yan. Kaya o Hindi. Anong gagawin namin do? Simula ngayon, maliban sa disiplina, mas marami ka namang dapat na ipinapasok na nutrisyon, magbabawas naman tayo ng chemical. Kaya o hindi? Kaya. Hey guys, mga yun. Hindi ko sinabing zero chemical. Ang sabi ko, bawas. Kaya o hindi? Kaya. Ngayon, kung totoong kakayanin mo, disiplina at magpapasok ng maraming chemical, kesa, ay, maraming nutrisyon kesa chemical, o, tanongin ko, ikaw mismo, yung mahina mong organ, pag ginampanan mo yon, pwede bang manumbalik ang lakas? Yes. Pag lumakas ang mga organ, will they be functional? Yes. If they are now functional, lalakas ba ang resistensya o immune system? Yes. Pag lumakas ang immune system, mabubuhay yung doktor. May sakit ka pa? Pag wala ka ng sakit, kailangan pa ng gamot? Pag wala ka ng gamot, ano tawag sa iyo? Gumaling. gumaling. ba? Diba? Totoo ang pangako ng Diyos na kaya niyang ibigay ang kagalingan. So, ladies and gentlemen, that's the completeness of the health forum. Sa narinig at nakita niyo po ngayong pagpapaliwanag, pwede bang gumaling o hindi? Ulit-ulit, pwede. pwede o hindi? Pwede. Pero wala pong magic, ha? Hindi pwede may iinumin ka lang, tapos intay mo. Ayun ah. Te teka lang, teka lang. <laughs> Hindi pa tumatala ba? <laughs> so ang kagalingan, walang magic. Wala? Wala? Ang kagalingan, katulad ng nakasulat sa mag. Anong tawag dito? Sa Tagalog. oh mali. Yan din ang pagkakaintindi ko hanggang limang buwan ago. Limang buwan ago. Five months ago. Nag-mission ako sa Cotabato. Isa sa pinakamatandang lalaki ron lumapit sa akin right after the forum just to correct me. Tatay, nanay, maraming... Uh, tatay, maraming salamat po sa pagkocorrect. Ito, ginagamit ko na yung tama. Ang tasa po, ang English, teacup, teacup. Yun yung tasa. Yun yung maliit. Tama. Hindi ito tasa, magtong mag. Ang Tagalog ng mag, posuelo. Wag na kayong kumontra, in-research na namin. Eh, kayong mag-research. Puswelo. Kasi akala ko dati, Pusuelo is Spanish. Spanish? Hindi, Tagalog din siya. Tagalog. Okay, so. Okay. So, ito, kaya, bakit nga pala tayo may mag? Ito po yung health forum mag na kung saan nakalista sa dulo, ito, ito, sa ligod, yung last part ng health forum na sinasabi ko, yung quote ko. Ito, pwede nyo ako i-quote. Ako talaga nagsabi nito. Na Okay, ngayon, bakit ako may ganitong mag? Souvenir ko po ito sa mga umaatin ng personal ng Health Forum. Ayan. Okay? Sa mga may gusto lang naman. Sino may gusto ng uh, souvenir? Ayan. Binebenta po namin to. Um, <laughs> <laughs> Teka lang. <ito>. sa <laughs> Sabi ko, sabi ko sa so may gusto lang naman, di ba? Ay, teka lang ha. Ay, ay, may liliwanagin ako. Iba yung itinyo. nyo eh. Sabi na iba, ay, pinagkakitaan pa kami ni Doc. Linawin ko, missionary doctor po ako. Hindi po ako tumatanggap kahit nga po donasyon sa lahat ng services na ginagawa ko. Si, so, yan po yung sinumpaan kong tungkulin sa Panginoon. At uh, kung nanonood kayo recently, simula ng January, binabanggit ko to sa live. Ah, uh, 12 years ago, I had a patient na isang uh, politician. I will never, never mention the name. Uh, hindi niya lang kung lalaki o babae. Ha. At kung ano ang katayuan niya, estado niya. Pero may lumapit sa akin, uh, na termin terminally ill, stage 4 cancer. And uh, just like you, umaten siya ng health forum. After attending, nabigyan ko ng guidelines. Sinunod niya lahat ng guidelines. To God all be the glory, in 7 months time, 6 to 7 months time, nag po siya. At hindi ako nag-confirm, hindi po ang inyong lingkod ang nag-confirm na negative siya, kundi yung ospital na kung siya nagpapa-check up. Okay? Ngayon, sa sobrang tuwa niya, bilang gratitude, in, after one week numalaman na negative siya, in, eh, niregaluhan niyo po ako ng brand new Toyota Vios. That was 12 years ago. Pero dahil ayoko po na mabahiran ang aking pagmimisyon, the next day, I returned it. Sinoli ko, with all due respect, salamat po, pero ayoko po kasi na yung pagmimisyon ko mabahiran ng kahit na ano. Dahil naniniwala ko, kung tatanggapin ko yon, magiging president po yon Pwede, yes, magiging, pwedeng magkasunod. Or, so, that's what I did. So, miskising ko, hindi ko, Manghingi nga ako, nahihiya ako eh. Yun pa akong tumanggap. So, yan po. Kaya hindi ko po ito ginawa para pagkakitaan. Linawin ko lang. Kaya po tayo may, may fund raising drive because ang inyong lingkod po ay napagkatiwalaan ng Panginoon na magkaroon ng foundation. Yan po yung zeal, 12 foundation. Diniscuss po yan kanina ni Boss Vic. Hindi po kayo nakikinig. Oo, oh, nakita ko naman. Oo. Oh, oh. so, wala. O, ganda niyo. Ay, ano yun? <laughs> 'yung ayung foundation narinig niyo yung term na ginamit ko pinagkatiwalaan ng Panginoon and gusto ko 'tong i-share sa inyo latest ko itong quote eh ladies and gentlemen i want you to know and realize everything that we have right now everything is never ours never ours including this body and life never ours wala lahat ng meron tayo hindi atin dahil kung meron kang pag-aari, pwede mo yang isama sa hukay mo. Miski nyo, hindi mo maisasama. Dahil maiiwan yan sa lupa. So everything we have right now, pinagkatiwala lang sa atin ng Panginoon. Kung ikaw ay mapagkakatiwalaan, mahabang panahon niyang ipapagkatiwala yan sa iyo. Tama? Ha? Okay, ngayon. Bakit may foundation? Ito po. Isa-isahin ko na kayo ha. Ikaw mismo, kapatid, kung meron kang kakilala, kaibigan, kamag-anak, lalo na, na may sakit, pero wala po talagang kapasidad magpagamot. Wala. Pasulatin nyo lang po sa foundation. Okay? May screening committee, definitely. Hindi lang pwedeng lahat. Oo. oo. May screening committee. Pag napili po, bilang beneficiary yung pasyente na yun, sasagutin po ng foundation yung buong treatment program ng pasyente. O, linawin ko, buo. Hindi one week lang ang sagot, hindi one month, hindi one year. Simula nung mag-start siya ng treatment hanggang... Ano ng bang buhay? Ano magaling na? Sagot ko pa? <laughs> Daig pa niya ng anak ko. <laughs> Simula, umpisa ng treatment hanggang gumaling po yung pasyente, sagot po ng foundation yung treatment program niya. Ayan. At at ang doktor po na nagmo-monitor sa kanya, walang iba kundi ang inyong lingkod. Ayan. So, dahil nahihiya akong manghingi na manghingi ng donasyon, nag-isip na lang ako. Ayoko ng donasyon, gusto ko fundraising. So, lumabas po yung mga fundraising namin. Ganon din po sa mga manonood natin sa Facebook, ha? Pwedeng-pwede kayong maging part ng ating pagmimisyon kung kayo ay na-blessed. If you are blessed, dahil dito, o talagang blessed na blessed ka ng Panginoon, it's time for you to be a blessing also. Pwede kayo mag-donate ng stars. Yeah, may stars po kasi. Mamaya, mamaya discuss kayo. Okay, dito na tayo. Game. Katulad ng sinasabi ni Dokatoy, ang kagalingan, walang magic. Wala? Ang kagalingan, may proseso. Meron? Meron. May disiplina. Meron. May pagbabago. Meron. At higit sa lahat, pagbabalik loob sa Panginoon. By Doc Atoy Arboleda. Kaya, mga kaibigan, uh, if I may request, sana po, bigyan nyo ng oras mamaya. Pag uwi nyo, ha? Make this. Be a part of your, mamaya, bago kayo matulog. Basahin nyo po. Second Chronicles chapter 7, verse 14. I'll repeat. Second Chronicles chapter 7, verse 14. The Lord says, I'll recite it in English and Tagalog. Ha? Huh? The Lord says, If my people, kung ang sangkatauhan, <coughs> excuse me, who were called by my name, na tinawag ko sa aking pangalan, will humble themselves down, ay magpapakumbaba, <coughs> excuse me, <coughs> <coughs> Nagagalit ho yung demonyo. Palagay ko may umutin ditong kampo. <laughs> kung sino ka man, huwag kang lalapit sa akin. <laughs> Will humble the... Paulit? Yung buong head rin? Good morning! <laughs> Second Chronicles 7.14. I'll recite it again in English and Tagalog. If my people, kung ang sangkatauhan, who were called by my name, na tinawag ko sa aking pangalan, will humble themselves down, ay magpapakumbaba, seek my face and pray, hahanapin ako at mananalangin, and turn from their wicked ways, at tatalikdan ang kanilang mga maling gawain. I the Lord, akong Panginoon, will hear from heaven, pakikigkan sila mula kalangitan, forgive their sins, patatawarin ang mga kasalanan, and heal their land, at ipagkakaloob ang kagalingan sa buong lupain. Yan, palakpakan naman natin ang Panginoon. To God all be the glory. Kaya napakaganda na may kahit paano may souvenir kang ganto. Tama ba? Kasi reminder mo 'to na nag-attend ka sa akin. Uy, sabi ni Dok Atoy, para gumaling, dapat may disiplina. Tama? Tapos ang laman niya, Alfonso. Asya, <laughs> ah, chat! <shat! laughs> Tawagin ko muna si Boss Big. Magpapaalam lang ho kami sa mga manonood natin, ha? Sandali lang. At uh, Boss Big, magpapasalamat din tayo sa mga nag-donate ng stars. Yes, yan. Hello? Ino-on yan. Oo. Oh sound. Yun. Alright. Maraming salamat po sa lahat na nag-donate ng stars. At dito po si Bert Domalanta, Julie Guzman, Lawrence Iliano, Mark Joseph, Melissa Fernandez, Miranda Mary, Marfe Esmania, Ormilio Vincent, Joy at Diamante Rodelio. At tayo po ay nakalikom ng 867 stars. Thank you. Oh, yun ha? 867 stars. Thank you. So, okay, siguro sabi niyo, ang dami nun, 800 ah. Buong live po yun, yun po yung stars na nakolekta namin na nag-donate. Pero hindi po yun pera ha, stars yun. Ang conversion nun in uh, Philippine money is, uh, halimbawa may nag-donate ng 35 na stars. 35 ba? Ah? Ang katumbas nun sa piso, 17 pesos. So parang kalahati lang. So kung nakakolekta kami ng 867, yung kalahati niya, mga 400 pesos yung naipo namin sa mga manonood natin sa FB. Palakpakan natin, Panginoon. Sabi nung iba, ay, ang liit lang, 400. Naku, pagka po may foundation, wala pong maliit na halaga. Tandaan nyo, kahit gano'ng kaliit yan, pag pinagsama-sama natin yan, may buhay pa tayong pwedeng madugtungan. Tama ho ba? Yan. Kaya maraming salamat sa mga uh, nag-bless sa atin ngayon. At uh, habang habang live po kami, pwede pa kayong humabol na mag-donate ng stars. Tanongin ko lang, sa mga nandito po sa umaten ng personal, pati dyan sa second floor, sino po ang nanonood sa amin sa Facebook? Wow! Ang yeah, dami. Hallelujah. Good. Okay, sige po. Nag-donate na kayo stars? <laughs> <laughs> Nanood lang sila. O, ngayon, uh -huh. alam niyo na kung ba't ko <laughs> Okay? <laughs> naman tayo. Nakakalungkot naman. Wala man lang Whiskey sa tumatama. Hindi. Ano ho yan? Ah, wag ho kayo magalala. Intindi ko ho yan. Kasi karaniwan sa mga manonood sa amin, syempre seniors. Hmm. O, ngayon ko senior, hindi nga maraming mag-share yan. Stars pa. <laughs> Ayan. Eh, pero sige o. Huwag na nyo intindihin yung stars. Kung gusto niyo lang naman. Pagkahinipo ka lang ni Lord, share your blessing. Ngayon. Ah, uh, ang pinanonood niyo palagi ko yung Martes ni schedule at saka web ah uh, Martes at Sabado. Sabado. Yung katulad ng Health Forum ngayon. Ang kaibahan lang live kayo nakapanood niyan. Tama ba? Okay, ngayon. Sino naman po yung nanonood sa amin sa Facebook o kaya YouTube pag Miyerkules? Hala. Sa dalawa, tatlo. Ayan, apat. Sa salamat. Meron kaming uh, programa pag Miyerkules bukas. Ala, yes, ala ng hapon sa YouTube at Facebook mag ako. Okay lang mo ba? Meron po kaming programa. Every Wednesday naman po yon. Ang title po is Health Forum with Dok Atoy BZHF Presents Alam, alam Nyo Ba? ba? Yeah. Sa Alam Nyo Ba? Nagtuturo po kami ng basic health hacks. Anong ibig sabihin nun, Dok? Mga tips na pwede mong gawin kahit ikaw lang mag-isa sa bahay. Libre, walang bayad. Pero malaki may tutulong sa kalusugan. Gusto niyo yung sample? Okay, sample. Sample. Yung... Okay, ito ha. Alam nyo ba, yung kasi title nun eh, alam nyo ba na ang arthritis, rayuma, gouty arthritis, joint pains and muscle pains, sa sobrang sakit niyan, kailangan mong inuman ng pain reliever. Alam nyo ba na kaya mo rin gumawa ng natural pain reliever sa bahay mo kahit ikaw lang mag-isa? Ang pangalan niya, celery juice. Ooh ah oh, di ba nagulat kayo? Hindi oh. kasi kayo nunood. <laughs> okay. Paano gagawin ang celery juice? Kumuha ng 100 ml na water at isang stalk ng celery. Alright? Ano yan? Celery. Malitol, nakakahiya ka. <laughs> Parang di ka nakakaita ng celery. Tapos, i-juicer -ju or i-blender natin silang dalawa. Pare ko ay blender Ang alin? Yung dalawa. Angga. Sige, blender. Go! Ho. Boom! <laughs> <laughs> Motor yan! Hindi start ko pa yung blender. Ah, you know, oh, blender, blender. yan. Basta sinauna Oh, sige, ito blender. Eh, ayusin mo yung totoo kasi. Game. <clears throat> okay. Blender ho. Bwee. At pagkatapos Bwee. Bwee. Pinatay ko eh. For safety. Pag may Hercules, totoong may hawak kami blender, ito ay props lang. At pagkatapos yung pong i-blender, hindi pa po siya ready to drink. Buo-buo pa yun. Sasalain pa po natin siya. Tol, pakisala. Ang alin. Yung nga. <laughs> <laughs> Nanda, lipat Go. Tapat mo, tapat mo. Plum, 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 plum. Yan. Yung natural liquid, yun na po, ang natural pain reliever. Pwede niyang ipainom sa kapitbahay nyo. Eh, eh, Bakit sa kapitbahay? Sa yung may arthritis, nagmagandang loob lang ako. Okay. At natutunan niyo yan, dito lang sa... Alam niyo ba? Alam pa ka naman. Ah. Ayan, oy, isa pa, isa O total, okay. ano eh. Ah, dito na ngayon sila. lang sila nagising, kanina tulog yung mga yan. Habi, eh. <laughs> uy, tapos na, tapos na. Ito, <laughs> alam niyo ba, na dati, pag matasang asid sa loob ng katawan natin, dalawa lang ang pangalan na sakit. Yan po ang hyperacidity at ulcer. Ang ulcer ay ang pagkagasgas o pagkabutas ng bituka dahil sa taas ng asid. Ang tamang pronunciation po, ulcer. Pero sa Pilipinas, ang tawag nyo ulcer. Sabihin nyo nga po, ulcer. ulcer. Hindi po bagay, balik kayo sa ulcer. <laughs> da Dati, dalawa lang po yung sakit. Nadagdagan ang pag ng pag-aaral ng siyensya, nadagdagan din po ang ating sakit. <laughs> Totoo po yun. Dati, hyperacidity at ulcer, nadagdagan ng pag-aaral, pinanganap ang reflux disease. Acid reflux, mm -hmm. GERD o GERD, at syempre ang heartburn. Mm -hmm. Pero lahat ng yan, <laughs> ay pagtaas lang ng asin sa katawan. Yeah. At syempre, relasyonahan ka na ng antacid. Alam mo ba na kayo mong gumawa nang natural antacid sa bahay? Gusto mong matutunan? Yes. Yeah. Halika kapatid, tuturoan kita dito sa, alam nyo ba, diba, kumuha ng 200 ml na tubig. Tubig! Kailangan ang tubig nakalagay sa health forum mag. <laughs> Kailangan makinig maigi. Dapat dito lang nakalagay ang tubig. Bakit? Pag hindi dito nakalagay, walang talab. <laughs> Buduli. Okay. Tubig, 200 ml, lalagyan natin ng 1 tablespoon of apple cider vinegar. Mm -hmm. Oop! Mali tayo ng pananaw sa Pilipinas. Vinegar, suka, maasim, asidig. Ang apple cider po, hindi asidig. 1 tablespoon. At lalagyan po natin ng half teaspoon ng Himalayan salt. Kailangan ang tatak ng Himalayan salt yung ganito. Ano yan? health forum. Yan. Yeah. Bakit? Pag hindi ito yung tatak, hindi tatalab talaga. <laughs> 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 hindi ho, oh, joke lang. Kahit ano, kahit ano. Ulit, 200 ml water, 1 tablespoon apple cider, half teaspoon of Himalayan salt. Idilute maigi. Pag tunaw na tunaw na yung asin, yun na po yun. Ready na yun. Inumin na. Hindi. Itatapon sa kanal. <laughs> Bakit itatapon? Mabaho. Nakakasig muna. Okay. Hindi. Iinumin po yun every morning. Walang laman ng chan. Yeah. Pero dapat to, magmumumog muna So pagkagising sa umaga, mumumog mo na Bakit mo nilunog? Umiilag eh Wala naman naman eh Tatapon po yun <clears throat> Pagkatapos po nyo magmumog Yun na po, inumin nyo na po yung tinimpla nyo Gawin nyo po yun every morning For 14 days to 28 days Magugulat po kayo You are no longer hyperacidic at nalaman mo yan dito lang sa... Alam nyo ba? Alam ba naman? Okay ba? Okay? Yes. So, no, kayo bukas. Ala, una. Kakaiba na naman, no? Maganda yung topic natin yes, bukas, ah. no? Okay, at eh, suma, suma. last. na to, last. Sana ho, umatin kayo bago mag-Christmas uh, season. Sana nag-enjoy kayo. Bakit? O oh, ito, summer, may enjoy nyo pa to. Alam nyo ba na hindi ang balat ng lechon ang nakaka-high blood? Mm. Ah, gulat kayo, ano? Eh, ano? Yung buto ng lechon. Ano yun? Buto <laughs> ng lechon. Buto? Oo. paano nangyari buto? Ako yung ko? naimbitahan sa isang handaan. Oh. Pagdating ko, nakita ko yung lechon. may lechon. Puro buto na lang. Ano nangyari sa'yo? Na-high blood ako to! <laughs> <laughs> Nakaka-high blood siya. At natutunan niya yan dito lang sa... Alam niyo ba? Alam ba? Alright! Okay. Uh, eh, okay. yan po. Sana po tangiligin nyo pag miyerkules po. At pari Yes. before we totally uh, conclude, I just would like to thank uh, yes. ito po live, ha? Live. Nagpapasalamat po ako dahil nung nakaraang Sunday, I was invited po to a grand success conference headed by Boss RDR or Raymond De Los Reyes. Yes. At uh, kasama po natin dyan sila, Chinky yung mga milyonaryo ng mga negosyante. I was invited to perform, not held forum but to discuss na wala ang kayamanan mapapabayaan ng kalusugan. Na ang tanging kayamanan talaga ay ang kalusugan. So maraming salamat. It's a very very successful event. Uh, ang dumalo po ay 1400 na mga umatid sa sana ganap yan. So sa Winford or... Resort and Casino Hotel. Kaya maraming salamat. Binigyan niyo ako ng pagkakataon makapagsalita sa harap ng napakaraming negosyante. Dahil tandaan, kahit marami ka ng pera, pag bumigay yan, masasaid pa yan. Kaya al alaga ng kalusugan. So, yes. mga kaibigan, sa mga nais po na tumulong sa aming pagmimisyon at advokasya ng pagbibigay edukasyon patungkol sa kalusugan, pwedeng-pwede nyo pong tangkiligin ang mga souvenir item namin. Ito po ay fundraising drive for our foundation. So, ito, ito po yung mga item. Pili na kayo para mga order kayo. Again, mga kaibigan, ito po ang ating health forum jacket. Ang jacket na napakomportable na inyong may suotin sa pang-araw-araw. Lalong-lalo na po sa panahong tagulan or taglamig. Ang jacket ito ay hoodie na pwede nyong gamitin. Ito po ay napaka-komportable at available po ito sa ating health forum. sa Ito nga, uh, souvenir item, fundraising prize na pwede nyong bilhin dito lang po sa health forum. So, tangpilihin na po ang ating health forum jacket. Eh, hindi naman po papahuli ang ating next item na ating napaka-trendy na HF T-shirt. Fits your passion. Ano sa Zeal to Heal Foundation and Health Forum, isa po itong fundraising drive na pwede niyong masuot pang araw-araw. Available lang po dyan dito rin sa Health Forum. And next item naman, ang ating pong napakaganda at dalawang klaseng mug na pwede nyong maging souvenir din. Isa po ang lahat ng ating mga logos ng ating company. At yung isa naman po ay laging may taga katagang binabanggit ni Doc Atoy. May proseso, may disiplina, may pagbabago, pagbabalik loob sa Panginoon. Yan na po ating health forum mag na pwede niyong maging souvenir. Ito rin po ang isa nating item na pwede nyo pong magagamit sa pang-araw-araw dahil sa panahon ngayon lingid sa ating kaalaman na ang ating uh, environment ay punong-puno na po ng radiation. Hindi po tayo makakaiwas dahil sa advanced technology. Kaya po na dito ang ating Scalar Energy Energy Saver Chip Advanced Technology na Anti-Radiation Sticker ang anti-radiation sticker ay pwede po natin kabit sa anumang gadget na meron tayo. Lalong-lalo na yung ating pang-araw-araw na ginagamit na cellphone. Okay, ang cellphone po ay napaka Importante, pero ito po ay masyado tayong exposed. Sa tagal ng pakikipag-usap natin, nagiinit ang cellphone. Kaya para maiwasan ang uh, radiation na pwede natin ma-encounter, kabitan ko ito ng ating anti-radiation sticker. Next naman po para sa ating uh, kapakanan sa kalusugan, ito po ang aming ina-advise sa inyo. A salt for a better life. Ang Health Forum Himalayan Salt ito po ay ina-advise namin dahil napakaganda ng salt na ito. Bukod sa meron siyang vitamins and minerals, ang kanyang sodium content ay mas mababa kesa sa rock salt and iodized salt. So ito po ay para sa inyong kumitihan, pampalasa sa pagkain, gamitin ang Health Forum Himalayan Salt. Available po yan dito sa ating Health Forum. Ladies and gentlemen, hindi rin po papahuli ang ating Guapax, the Far Infrared Transdermal Pain Relief Patch. This is for external use. Pwede pong gamitin natin sa pang-araw-araw kung tayo ay merong pananakit sa ating katawan, muscle pain, joint pain, or anumang lamig na meron tayong sa katawan gamitin lang or itapa lang ang guwapats this is made of guava leaf alam po natin na ito ay merong anti-inflammatory properties na makakatulong po para mabawasan ang kasakitan sa ating katawan so sa guwapats itapa lang tanggal ang pananakit ng katawan at sa ating mga kababayan na marami pong iniinom na mga vitamins, mga supplements, or medicine na kailangan nyo pong inumin araw-araw at kung kayo'y umaalis na hindi na kayo magkakaroon pa ng problema sa pagdala ng anumang botelya sa pang araw-araw, meron po tayong Health Forum Supplements and Medicine Organizer ito na po ang kasagutan para hindi maging hassle sa bawat isa ang pag-inom ng inyong mga supplements, vitamins, or medicine. Ito po ay may pitong sisidlan na pwede niyong ilagay from Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, and even Sunday. Yeah, very handy at hindi nyo makakalimutan inumin ang inyong mga supplements, and medicine. Ito na po ang kasagutan, ang ating Health Forum Supplements Organizer. Okay, sa mga nais nice po na umorder, sa mga manonood natin sa Facebook, YouTube, at TikTok, nakalimutan ko ba tiyan? Yes, TikTok. Meron na po pala tayong TikTok, ha? Sino may TikTok? Konti lang. Follow niyo yung TikTok. Yung mga matatanda kasi walang TikTok yan. Ano, meron sila? Tik-tik, ang alam niyan, tik-tik. <laughs> Ano ba yun? Dario. Nagbabasa ka nun? Nung araw, oo. Oh. Ano ang istorya nun? Huwag ka nung magulit siya. <laughs> Ayan, sa mga nais nice pong umorder ng ating mga uh, fundraising drive na souvenir item, ito po yung numero sa inyong monitor. Uh, pwede nyo pong tawagan for your orders. Agong... Ang ating mga numero po ay... Tawag ah, lang po kayo sa ating smart number, sa ating... Uh... Nasaan na yun? 0919-855-865-9072 At globe number 0995-833-0556. Paala na lang po, yung numerong yan ay hindi po for consultation. Specific lang po yan para po sa Zildil Foundation sa inyong mga fundraising uh, campaign na yes. items yes. namin. Ha? Apo. At ito, bibigyan ko lang din, ha? hindi kayo masyadong nakinig sa commercial kanina. Sa mga umatend po ngayon, umatend ha, Sino po ang may, may pain, may masakit? Yan, konti lang. Kasi bibigyan ko ho neto. Okay. Sino may mga pain? Nadagdagan, nadagdagan. Okay. Kanina, nung bibigyan, no, nung to. hindi ko sinabi bibigyan, konti lang eh. Nung bibigyan, nagkaroon na rin siya ng pain na. Sige, mo na. Hindi. Tayong mga Pinoy, pakinggan nyo, importante kasi to eh. Kaalaman din to eh. Tayong mga Pinoy, nasanay tayo na pag may masakit sa katawan natin, bumibili tayo ng kulay puti na pantapal. O, oh, ba? Diba? Yun na yung ano natin. Eh. anong brand yung brother? Isa Mitsu. Yun. Okay. Totoo po yun. Magaling po yun dahil pain reliever talaga siya. Okay? Nakaka, nakakatulong. Topical application lang eh. So, nag-isip ako na fundraising drive namin na itapat ko doon. Natural and organic. Ito naman po yung guapatch. Ang content po nito ingredients, guava, ginger, damong maria, chain fern, sunflower, wild licorice, wild celery, and borneol. Siguro nagtataka kayo ba't ang dami? Well, sinusuportahan ko po ang ating DOH dahil itong mga binanggit dito ay na-approve nila bilang herbal medicine. Halamang gamot. Bakit sila na-approve? Dahil sa kanilang anti-inflammatory property. At yun yung gusto kong ituro sa inyo. Huwag mo kalimutan, ituro nyo sa mga anak nyo para hindi kayo laging nagpapanik. Pag nagpapanik kasi, lalong lumalala yung sitwasyon. Pagka may pain, ah oh, no, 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 Kaya may pain kasi may inflammation. Tagalog. Kaya may masakit kasi may namamaga. Yun lang yun. Wala nang iba. Pag natanggal ang pamamaga, mawawala din yung sakit. Tama ba? So, ito po yung sinasuggest ko, guapatch. So, itatapa lang po ito kung saan yung masakit. Lalong-lalo lalo na yung sinasabi ng Pinoy na lamig-lamig sa likod. Wala hong sakit na lamig. Meron ho kami sa medisina, neuromuscular inflammation. Ano yung Nerve o kaya muscle na namamaga. Pero sa, sa Pilipinas, sa tawag natin lamig. So, may maga lang. So, ito po ang maganda. Ang okay dito, easy open, napakadaling buksan. At pagbukas sa pagbukas nyo, naku, malalanghap po kaagad yung scent niya. Hmm? Sarap nung amoy. Ano? Amoy sinigang pare. Bakit sinigang? Sa bayabas, tol. Oh, lang. sarap. So, ito po yan. oh, yan. Ayan yung isang patch. Hawa ka mo, tol. Natanggal. Yan. At usually, nahihirapan tayo magtanggal sa gilid. So, ang ginawa namin, yung gitna po, nilagyan namin ng tanggalan. Para madali lang. So, ipapatest ko po ito sa inyo para maramdaman nyo. Sino ulit yung may mga pain? Ako, Lalo logi dumami. na tayo. Oh. so, lahat po kayo, pabibigyan natin. Para matest nyo lang, ha? Boss, mm -hmm. akong... Ay, paalala lang pala. Baka kung may kapitbahay kayong chismosa. O, bakit? Ibilin nyo nito. Ano kinalaman niya? Hindi mo matutulungan nyo sila. ano kinalaman niya? Magang-maga ng usuno. <laughs> Sige. ito oh, pa ho yung isa, yung ating uh, anti-radiation sticker. Ayan, ako, ako, baliwanag okay. Yan. Okay. Ito, ang tawag dito, anti-radiation sticker and energy saver chip. Okay, pakinggan natin. Ah, uh, mga magulang, kasama ko ha? Dilema natin ngayon ang ating mga anak dahil hindi natin sila maawat sa paggamit ng cellphone, gadget, laptop, computers. Totoo o hindi? Totoo. Hindi nga natin mabawasan yung oras ng paggamit nila kahit anong sabi natin. Ano nangyayari? Nagkakatalo tuloy tayo, nagkakaroon tayo ng sama ng loob. Tama? Pero tandaan bilang mga magulang, meron po tayong responsibilidad na sila ay maproteksyonan. Guys, listen carefully. Cellphone, gadget, laptop, computers, PC, monitor, freezer, refrigerator, and microwave oven, lahat po yan nag -e emit ng EMF. Ano yung EMF? Electromagnetic Frequency, also known as radiation. For you to realize this matter, pakinggan nyo, yung mga kaidaran ko at matanda pa sa atin, sa akin, tingnan nyo, dati pag nagpa-x-ray tayo, x-ray, nagpapahinga tayo ng anim na buwan bago tayo pwede ulit magpa-x-ray. Naalala nyo yung panahon na yan? Okay, bakit kaya? Kasi tinamaan tayo ng radiation, bumagsak ang immune system, magpapahinga na six months para makarecover yung immune system. Imagine, Six months to recover. Tama ba? Due to radiation. Ngayon, imagine niyo ito sa sabihin ko. Ngayong panahon na to, araw-araw ang kaharap nyo, radiation. Nagtataka kayo bakit maraming may sakit ngayon? Nagtataka kayo bakit maraming mahina ang resistensya ngayon? Dahil dyan sa radiation. So, protectionan nyo po. Gamitan nyo po ng anti-radiation sticker. Naghanap talaga kami ni Boss Big Ito po ay Japan Technology. So, ididikit lang po sa cellphone. Ayan. Sa likod naman, sa likod. Ayan. O kaya sa gadget, kung ano yung mga binanggit ko kanina. Lalong-lalo lalo na itong mga kababaihan. Manghiram nga tayo. Ma'am, hiramin ko nga yung bag mo. Ayan. Tsaka ito. yan. Oh. No? Oo. Sasoli ko, ito. ha? Huwag mong tanggap. Ang bigat naman ito. Puro bariya. Biro lang. Okay, dalawang... Wow! Maliki na tayo. Dalawang klaseng bag. Isang sling bag, isang shoulder and handbag yata tawag diyan Ang sling bag, alam ko, ganito ang pagsuot niyan. Ganito ba? Ganito, pag nasa loob kayo, pag nasa labas, dito yan. Totoo? Okay, ngayon. Ma'am, asan cellphone mo? Ah, nandito. May radiation wala? Meron. Tingnan mo ako sa nakatapat. Sa puson. O ngayon, kung nakatapat sa puson, ano ba ang nasa loob ng puson? Nandiyan ang ovary, nandiyan ang uterus, nandiyan ang cervix. Eh, anong ginagawa ng mga yon? Eh, bakit nyo? Eh, anong problema kung may nakatapat na cellphone? May radiation ba yan? Meron? So, anong ginagawa ng organ dito? Gumagawa sila ng hormones. At dahil tinapataw na ng radiation, nagkakaroon ngayon ng hormonal imbalance. Number one. Number two, gamitin naman natin yung shoulder bag. Wow, coach. Ay, hindi. Wow, MK. Ayan. Yeah. Naalaala mo kaya? Hindi. <laughs> Kala nyo, ah. Ito po ang shoulder bag dito, gamit. Pag sa loob, pag sa labas, ganyan din yata yan. Ah, dyan. Saan naman humalapit yung radiation? Sa breast. Ano naman ang meron sa breast ng babae? Ductal and mammary glands. O ngayon, sila po ay gumagawa rin ng hormones. At dahil sa radiation, nagkikreate din siya ng hormonal imbalance. Ito po, walang joke. Katulad ng binanggit ko, open naman po ang internet. You can conduct your own research about it. I-search po ninyo ano ang pinakamaraming sakit ng kababaihan sa buong mundo. Hindi sa Pilipinas, buong mundo. Hindi po totoo. Ang pinakamaraming sakit ng kababaihan sa buong mundo, bukol. Pwedeng sa leeg, pwedeng sa breast, pwedeng sa reproductive organ. Tanong, bakit may buhol either dun sa tatlo? Ang ugat, hormonal imbalance. Bakit nagkaroon ng hormonal imbalance? Number one culprit right now, radiation. So, proteksyonan nyo po yung inyong sarili. Gamitan nyo ng anti-radiation sticker. Ngayon, kung talagang ayaw nyo at napakakuripot ninyo, Anong gagawin? O, hindi ilayo mo lang yung sa katawan mo. Paano? Ah, ganyan. Ganyan? Oo, oh, yan. Yeah. <laughs> Lakad. Layo ang pahangin. Maraming salamat, yeah. ma'am. Maraming salamat, yeah. ha? Yan. Yeah. Yeah. So, protection na nyo. Hindi lamang po mga kababaihan, ha? Pati mga lalaki, wawarning ako kayo. Ha? Huh? Oo, oh, mga lalaki. Bakit? Huwag nyo gawiin na yung cellphone nyo nakalagay sa bulsa. Bakit naman? Malapit kay Junjun dyan. Yan. Ah, ay, Junjun. Nandito, dyan. Mm, tulok? ha. <laughs> <laughs> Wala. Hindi, may talk sa isip ko. Buti ako, tulog lang. Uh -huh. May kilala ko, patay na. <laughs> Pero buhay siya? Oo. Oh, uh -huh. Kinakausap niya, nakikita ko lagi. Uh, anong Assist sabi? Assistant ko yun eh. Uh -huh. Anong sabi? Oo, oh, sabi niya, Ba't ganun Junjun? Kinakausap. Oo. Oh. Sabay tayong pinanganak na unang na matay. <laughs> <laughs> Baka may sakit, Junjun. Jun. <laughs> Hindi ko nakuha pang ginagawa sino siya, ha? Uh -huh. Sino Nakikita niyo siya dyan. <laughs> Teka lang. Ito, patunayan ko, mga lalaki. Subukan nyo ngayon, ngayong oras na ito, ilagay nyo yung cellphone niya. Tapos? Ano tayo? Experiment. Lagay nyo. Hanggang mamayang gabi, hanggang pag-uwi nyo. Lako. O, mamayang gabi, mapapansin nyo kagad. Ano? Yung itlog nyo kulubot. Tama yan, kuya. Tama daw. Kaya, gamitan mo ninyo. Ayan, sige. So, yung mga souvenir item natin, kung gusto nyo lang naman, ha? Wala hong walang commitment. If you really wanted to help our foundation, available po sa gilid ng ating uh, stage mamaya. Uh, pero, pero bumili kayo. Oh, Magpapaalam na tayo. Magkita yes. kita tayo bukas. Bukas ay merong... Alam nyo ba? Alam nyo ba? Alauna ng hapon, YouTube. At syempre, lahat ng nanood ngayon, kailangan na po namin mag-close dahil iisa-isain pa po namin sila at para mabigyan ng guidelines. Pero tandaan, ang inyong nasaksiyan na health forum, ang tawag po dyan ay edukasyon. Ngunit tandaan na ang edukasyon kung walang aplikasyon, wala din pong graduation. <laughs> Kaya magkita-kita tayo bukas. Diyan lang kayo. At dito lang kami. Stay healthy. And be happy. And to, to God, God be the glory. Bye-bye!